Vanessa's POV Hinaaplos ni Clarence ang pisiko na marinig kong muling pagbukas ang pintuan ng bahay at iniluwa ang mga iyak, iyak na sinanay at tatay. Anak! Diyos ko, ikaw nga! Kaagad na wika nito. Hindi ko naman maiwasan ang pagguhit na masayang iti sa labi ko kasabay ng pag-uunahan sa pagpatak ng luha sa aking mga mata. Nay! Tay! Sambit ko at kaagad silang sinalubong. Kagad kong hinalikan sa pisngi at niyakap ni nanay na magpangabot kami. Di ko na mapigilan pa ang mapaiyak. Kung alam lang nila kung gano'n ko ngayon kasaya. Salamat sa Diyos at nagwambong dalawin kami anak. Miss na miss ka na namin. Sagot ni nanay at ramdam ko sa boses nito na umiiyak na rin. Di naman ako nakasagot. Kung alam lang din nila kung gano'n ko sila na miss ng sobra. Nay, sobrang na miss ko rin po kayo. Masayang masaya ako ngayon dahil muli tayong nagkita. Sagot ko at kumalas sa pagkakayakap sa kanya at si tatay naman ang binalingan. Hinawakan ko ang kamay nito habang nakangiti. Vanessa anak, salamat na laging maayos ng buhay mo sa Maynila. Kahit papaano, paano, nabawasan ng kahit kaunti ang pag-aalala ang nararamdaman namin sa iyo. May nahong wika ni tatay. Hindi ko na napigilan pang ang aking sarili. Napayakap na ako dito. Tay, salamat po. Dahil naging maayos ang kalagayan nyo dito habang wala ako. Mahal na mahal ko po kayo ni nanay, pati na rin ang mga kapatid ko. Sagot ko at kumalas na sa pagkakayakap sa kanya. Binalingan ko ng tingin si Clarence para formal na ipakilala sa aking mga magulang. Siya nga po pala, nay, tay, si Clarence nga pala, kapatid ni ate Juliana at kasintahan ko po. Pakilala ko at agad namang lumapit si Clarence sa amin. Una nitong hinawakan ng kamay ni tatay at nagmano. Sumunod naman ang kay nanay. Diyos ko, ito na ba yung bunsong anak ni na Madam Frida at Sir Malik? Gulat na tanong ni nanay. Kaagad akong napatango. At may relasyon kayong dalawa? Muling tanong ni nanay. Bakas ang pagkagulat sa mukha nito, kaya hindi ko naman maiwasang magtaka. Opo, unang kita ko palang po sa anak ninyo. Minahal ko na siya ng sobra. Huwag po kayo mag-alala. Nagbabalak na din po akong pakasaransiya sa simbahan. Si Clarence na ang sumagod. Pero, Ayos lang ba sa mga magulang mo, iho? Pasensya ka na. Hindi nabanggit sa amin ni Juliana ang tungkol dito. Nung dumalaw siya dito sa amin, ang nabanggit na lang nag-aaral daw si Vanessa at maayos naman ang kalagay niya sa mansyon. Pero hindi niya nabanggit na... Hindi na naituloy pa ang sasabihin ni nanay nang muli akong sumagot. Nay, hindi niya talaga sasabihin yun dahil hindi naman po sila nakatira sa mansyon. Hindi rin po ko si mga marites sa pamilya ni na Clarence. Sagot ko na may halong biro sa toro ng boses. Pinunasan ko na rin ang luha sa aking pisngi. Napangiti naman si Clarence sabay-akbay sa akin. Huwag po kayo mag-anala. Hindi ko po lolo koin si Vanessa kung yan ang iniisip ninyo. Sumama po ako dito para formal na hingin ang kamay ng anak ninyo. Mahal na mahal ko po siya at siya lang ang gusto kong makasama habang buhay. Isa pa po, alam nila mami at daddy ang tungkol sa relasyon namin at sila ang mas uno magagalit kapag sasaktan ko po ang anak ninyo. Eh, mas mahal nga po yata ni mami si Vanessa compared sa akin eh. Mahabang sagot ni eh, Clarence. Di ko naman maiwasang mapangiti dahil sa mga katagang narinig dito. Napakasarap pakinggan ng mga sinabi nito ngayon lang. Nagkatingin na naman sila nanay at tatay bago tumango. Ano pa nga bang magagawa namin? ''Pasensya ka na, Clarence. Hindi lang talaga namin maiwasang magulat. Mahirap lang kami at mayaman kayo. Hindi maalis amin na mag-alala.'' Sagot ni Nanay. ''Huwag po kayo mag-alala. Hindi po mangyayaring kinatatakutan niyo, Nay. Mahal ko si Vanessa at ipaglalaban ko siya kahit kanino.'' Seryosong sagot ni Clarence. Nakikinanay at tatay na rin to sa mga magulang ko na siyang lalo kong kinatuwa. ''Salamat naman kung ganon, Clarence.'' masaya kami para sa anak namin. Hindi lang namin akalain na mangyayari ang ganito. Hindi rin namin akalain na dalagang dalaga na pala talaga ang Vanessa namin. May pinapakilala ng boyfriend ni eh. At hindi basta-bastang lalaki, kay gandang lalaki. Nakangiting sagot naman ni tatay. Nagkatawa na naman kami ni Clarence. Siya nga pala, sino-sino ba yung mga kalalakihan sa labas? Halos lahat ng kapitbahay natin dito sa bahay natin nakatingin ni. Eh. Nagtataka silang lahat kung ang aming mga bisita ngayon. Tanong ni Nanay. Mga bodyguard ni Clarence, Nay. Alam niyo naman po, hindi siya po pwedeng umalis nang walang kasakasamang magpabantay sa kanya. Ako na ang sumagot. Pasenso na po kayo, Nay. Gusto lang din kasing masiguro nila mami at daddy na ligtas kaming makarating ni Vanessa sa lugar na to. Huwag na lang po sanang pansinin ang mga kasama ko. Mababait po ang mga yan. At wala po kayo magiging problema sa kanila. Nakangiting sagot naman ni Clarence. Napatango naman silang dalawa. Tanda ng pagsangayon. Teka lang, kumain na ba kayo? Sandali lang at ipaghahanda muna namin kayo ng pagkain. Teka lang, gusto niya ba ng kakanin na lang muna? Aldrin, bumalik ka nga muna sa palengke. Padagdagan mo yung mga karning binili natin sa sukoy natin. Pati na rin ang mga isda. Daan mo din ang mga bata sa palaruan para naman may tutulong sa akin dito sa paganda ng mga pagkain? mahabang wika ni nanay kay tatay. Sa dami ng sinabi nito, hindi ako sure kung natandaan lahat ni tatay yun eh. Nay, relax lang. Hindi niyo po kailangang mataranta ng ganyan. Malapit lang po bang palengke dito? Sasama kami ni Vanessa doon. Awat na ni Clarence. Umiling naman si nanay. Naku, wag na anak. Kaya na ng tatay Liam mo ang mga iniutos ko sa kanya. Ang mabuti pa magpahinga na lang muna kayo habang iniintay ang pagkain. Pasensya na kayo, titila kami nakapaghanda. Ko alam ko lang na darating kayo kagabi pa sana ako nagpaluto ng mga pagkain. Sagot ni nanay. Nay, ayos lang po kami. Hindi kami napagod sa biyahe. Naka-chopper kami kaya ang kami kaming nakarating dito. Sige na po, sasama na kami kay tatay sa palengke. May kotse sa labas at pwede namin gamitin para makarating kaagad kami. Nakangiting sagot muli ni Clarence. Wala nang nagawa pa si nanay kundi ang pumayag na lang. Alam ko nahihiya lang to kay Clarence, kaya parang natataranta to ngayon. Pagkalabas namin ng bahay, kagad kong napansin ang mga kapitbahay namin na nakadungaw sa kanika nilang bintana. Kagad naman akong hinawakan ni Clarence sa kamay, ganiya patungo sa isa sa mga sasakyang gamit namin. Malapit lang naman ang palengke dito anak, pwede din nating lakarin. Uy ka tatay, bakas ang pag-aalangan sa mukha nito habang nakatitig sa kotse mas maigi na pong magkotse tayo, Tay. Hindi po ba maraming pinapabili si na nanay ng na mga karne at mga isda? Baka masyado mabigat kapag manumano nating buhatin pa uwi. Eh, sagot ko. Walang nagawa si tatay kundi pumayag na rin. Pinagbuksan muna ako ng pintuan ni Clarence at pinapaso sa loob. Kinausap ito ang kanyang isa sa mga bodyguard bago na rin siya tuluyang naupo sa tabi ko. Si tatay naman pumesto na sa tabi ng driver. Sigurado ba kayong hindi kayo napagod sa biyahe? Waling wika ni tatay nang umusad na ang sasakyan. Kagan naman sumagot si Clarence. Ayos ng putay, isa pa, bala ko rin talagang mag sa lugar na to mamaya, kasama si Vanessa. Babalik din po kami kaagad bukas ng Maynila, dahil may pasok si Vanessa sa school sa Monday. Talagang sumaglit lang po kami dito sa probinsya, para naman magkita kayo at makilala ko rin kayo. Sagot ni Clarence. Pinisil-pisil pa nito ang palad ko. Habang nagsasalita, kaya naman di ko maiwasang mapangiti. Kung ganun pala, dapat sulitin yung araw habang nandito kayo sa probinsya? Masaya kami at nagawa niyo kaming dalawin sa kabila ng pagiging abalan ninyo sa Maynila? Sagot naman ni tatay. Wala pang sampung minuto, narating namin ang palengke ang tinutukoy ni nanay. Hawak kami kaming bubaba ni Clarence ng kotse at sumunod kay tatay hanggang makapasok sa loob. Sure ka ba na ayos ng sa'yo na pupunta sa ganitong lugar? Hindi ka pa man din sanay. Uwi ka ko kay Clarence habang naglalakan. Di nakaligtas sa paningin ko ang palakaw na pagtitig sa amin ng aming daraanan. Alam kong kahit papaano, natatandaan ako na ilan sa mga kababayan namin. Maliit lang ang lugar na ito at halos lahat magkakakilala. Yun nga lang, iilan lang ang nakakaintindi sa sitwasyon ng pamilya namin. Kaya iilan lang din ang mga kaibigan ni nanay at tatay noon. Hindi ko lang alam kung nagbago na nga bang sitwasyon namin ngayon. Liam, si Vanessa ba yun? Nakawin na pala siya galing Manila. Natigal sa paglalakad si tatay na may biglang nagtanong dito. Nabaling naman ang atensyon namin ni Clarence sa babaeng nagtanong. Ay oo, kakarating lang nila. Gustong sumama kaya pagbibigyan ko na? Sagot ni tatay at tinuloy na ang paglalakad. Kagad naman kaming napasarod ni Clarence dito hanggang sa nakarating kami sa isa sa mga pwesto ng meat shop. Pilit namin iniignora ang mga titig na pinupukol sa amin ng aking mga kababayan. Isang nakangiting mukha ng medyo maitan na babae at lalaki ang mabungad sa amin. Kagad nilang binati si tatay kakilala namin sila noon pa, si Aling Marina at Mang Gregor. Kaagad sinabi ni tatay ko ano ang kanyang pakay. Bumili ng maraming karne at kaagad itong tinulungan ni Clarence na bitbitin ang mga yon. Natuwa naman ako dahil hindi ko nakakitaan ng kahit anumang pandidiri sa mukha nito habang nandito kami sa loob ng palengke. Alam kong sa tanang buhay nito, never tong nakakaapak sa ganitong klasing lugar. Sir, ako na po magbibitbit dadalhin ko na po sa kotse. Di na ako nagulat pa na may biglang lumapit sa amin. Isa sa mga bodyguards na kasama ni Clarence. Kinuha nito sa kamay ng kanyang amo ang mga bitbit -bit nitong plastic. Sunod itong kinuha ang mga bitbit -bit ni tatay, kaya naman kaagad nila itong ibinigay. Si Vanessa na ba yan, Liam? Abat ang gandang bata talaga. Narinig ko pang wika ni Aling Marina. Nakangiti itong nagpapalipat-lipat ng tingin sa aming dalawa ni Clarence. Ay oo, oo, kakarating lang nila kanina, sinorpesa kami, gusto raw kaming makilala ng nobyo niya. Proud na sagot ni tatay, sabay sulyap sa aming dalawa ni Clarence. Bagay silang dalawa, ang gwapo rin ang kasama ng anak mo, mukhang mayaman. Sagot ulit nito, tipid ang itilang ang binigay ko kay Aling Marina, at umalis na rin kami sa pwesto nila. Mabalik na kayo ng kotse anak, papunta na po ako sa isdaan, maputik na na at baka madumihan lang kayo baling sa amin ni tatay. Tiringnan ko muna si Clarence bago tumango. Sige po, pasusunodin ko na lang po sa inyo ang isa sa mga tao ko para may tumulong sa inyo sa pagbibitbit sa mga pinamili niyo po. Si Clarence na ang sumagod. Muli ko tong tinitigan at di ko maiwasan na makaramdam ng awa dito nang mapansin kong tagaktak na ng pawis ang noon ito. Hindi nga ito sanay sa ganitong lugar. Abay, ikaw ang bahala. Siya nga pala, Vanessa, Dumaan kayo sa Dancheta. Tindahan ng mga kanin yon, Mamili kayo ng mga gusto ninyong kainin ni Clarence. At ipapala ko kayo kumakain ng agahan. Huwi ka ni tatay sa amin bago ito tumalikod. Alam ko ang peso ng bilihan ng kakainin na yon. Kaya kagad kong hinila si Clarence papunta doon. Vanessa, ikaw nga. Uy, kamusta ka na? Palabas kami ng palengke at tinatahak ng daan patungo sa bilihan ng kakanin na no may biglang tumawag sa pangalan ko. Wala sa sariling napalingon ako. Kita kong isa ko pang kababata, si Eliza. Nakangiti itong naglalakad papalapit sa akin. May karga itong sanggol. Hindi ko din to naging kaibigan pero ang ko ito. Eliza, kamusta? Tanong ko. Ayos lang. Grabe mo kang sosyalin ka na ngayon ha. Sino kasama mo? Direkta nitong tanong. Hindi pa rin to nagbabago. Pakialamera pa rin. Sa napapaligiran pala kami ng mga marites. Kaya wala akong choice kundi ipakilala si Clarence dito. Para matigil na mga pamanilang kwento tungkol sa akin na lumaganap sa lugar na ito. Bigla ko kasing naalala ang mga sinabi sa akin ni Naglanda at Dory noong nagkita kami. Asawa ko, si Clarence. Sagot ko at agad kong naramdaman ang pag-akbay sa akin ni Clarence. Kita ko ang pagkagulat sa mga mata ni Eliza. Matabes ko tong ngunitian. Tuloy ang nagpaalam sa kanya. Di ko maiwasang mapasulyab sa mga nadaraanan naming mga pwesto. Halos lahat yata ay nakatitig sa amin. Di rin nakaligtas sa mga mata ko ang paghangang pinupukol ng mga kababaihan habang nakatitig kay Clarence. Sorry na lang sila. Pag-aari ko na ang puso ng lalaking ito. Maingit sila sa akin hanggat gusto nila dahil parang basura ang turing ng karamihan sa kanila sa amin noon. Ganito ba talaga ang mga tao dito sa inyo, Sunshine? Grabe ko makatingin. Bulong sa akin ni Clarence. Napansin niya rin pala yun? Huwag mo na lang pansinin. Napapugian lang yan sila sa'yo. Tingnan mong itsura ng mga kababaihan. Parang gusto nang tumulo ng mga laway. Masyado ka kasing gwapo para pumunta sa lugar na to eh. Pagbibiru kong sagot. Narinig ko pa ang mahina nitong pagtawa. Bago ako hinapit sa bewang at diretsyo kaming naglakad papunta sa shop na sinasabi ni tatay na bilihan ng mga kakanin. Mumili ang mga ito ng maraming kakanin. Hindi lang naman kami ang kakain, kundi pati na rin ang mga kasamang tauhan ni Clarence. Pagkatapos namin mamili ng pagkain, numiretsyo kami ng kotse. Parehong tagaktak ang pawis namin ni Clarence nang pumasok kami sa loob. Grabe! Ang init pala dito sa inyo, sunshine. Angal pa rito sa akin. Kumuha ng tesyo at ito na mismong nagpunas ng pawis sa noo ko. Simple and gesture pero nakakataba ng puso. Di naman nagtagal ang aming paghihintay kay tatay. Agad tong lumabas sa loob ng palengke kasamang dalawa sa mga bodyguard ni Clarence. Pagkasakay nito, agad na kaming umuwi ng bahay. Agad ako nakaramdam ng tuwa na makita kong ilan sa mga kapatid ko sa labas ng bahay. Mukhang inaabangan nila ang pagbalik namin dahil agad gumuhit ang kanilang ngiti sa labi nang mapansin nila ang pagdating ng sasakyan. Ate! Pagkababa ko pa lamang ng kotse, agad na akong sinilubong ng mga kapatid ko. Unahan sila sa paglapit sa akin. Isa-isang nagsipagyakap. Ate, ikaw na nga. Ang ganda-ganda mo ng lalo. Kaagad na bulalas ni Melissa. Twelve years old at pang-apat sa aming magkakapatid. Di ko naman maiwasang matawa sa aming magkakapatid, ito ang pinakamadaldal sa lahat. Matagal nang maganda si ate. Kahit naman di pa siya ganun kaputi noon, maganda na siya. Nakalabing sabit naman ni Bettina. Ang panglima sa aming magkakapatid. Alam ko naman yun, pero mas maganda siya ngayon. Kita mo nga ang kinis niya at ang puti, tapos ang bango pa. Muling sagot ni Melissa. Ayaw talagang patalo. Bago pa magkain ito ng dalawa, magit na ako. Oh, tama na yan. Baka kung sana na naman mapunta ang usapan na yan. Siya nga pala, maghelaw muna kayo sa kuya Clarence niyo May pasulubong pa naman siyang dala para sa inyo. Nakangiti kong sagot at binilingan si Clarence sa na nakatayo sa tabi ko. Kita ang tuwa sa mata nito habang nakatingin sa mga makukulit kong kapatid. Diyo mo siya ate? Muling talong ni Melissa. Si Clarence na ang sumagot dito. Nope, asawa na ako ng ate mo. Sagot ni Clarence at agad akong hinulikan sa bisngi. Kaagad namang nanlaki ang mga mata ng kapatid ko. Pabirong nakurot ko naman si Clarence sa kanyang tagiliran. Pilyo talaga to. Pati mga kapatid ko gusto pa yata ang pagtripan. Ang dami pa namang mga marites na nakatingin sa gawin namin. Ay, ang sweet nila. Kinikilig na wika ni Melissa. Sabay napatakip sa bibig nito. Habang nagpapalipat-lipat ang tingin sa pagitan naming dalawa ni Clarence. Halaka, Lagot ka ate, nag-asawa ka na pala. Sabi ni nanay kanina, boyfriend lang eh. Sabat naman ni betina. Sabay pa kaming natawa ni Clarence dahil sa naging reaksyon nito. Samantalang iba ka pa mga kapatid, nagsipasok na sa loob ng kotse. Bakit? ay mo ba ako maging asawa ng ate mo? Mabait naman ako at pogi pa. Nagbibirong sagot ni Clarence. Muli akong natawa Di sa hinagap ko, hindi ko akalain. Makikipag-usap ko ng ganito sa makukulit kong kapatid. Gusto na lang, kasi totoo naman talagang pogi kayo eh. Tsaka sabi ni nanay kanina, mabait daw po kayo. Kuya na lang itatawag namin sa inyo, ha? May ingit talaga nitong mga kaibigan ko dahil may kuya na akong pogi. Si Melissa na naman ang sumagot. Natawa naman si Clarence dahil sa sinabi nito. Simple yung salitang lumabas sa bibig ng kapatid ko, pero tuwang-tuwa ito. Nakikinit ako na mukhang magiging mabuting ama to ng mga anak namin kapag nagkataon. Di ko naman maiwasan na ipilig ang ulo ko dahil sa naisip ko. Ano ba itong tumatakbo sa isip ko? Kakaumpisa pa lang naming dalawa ni Clarence sa aming relasyon, eh napunta na kaagad sa pagkakaroon ng anak ng imahinasyon ko. Nakakaya kapag malaman ni Clarence to di pa nga ako nakakaapak sa college eh. Kung ano nang tumatakbo sa isip ko. Tama na muna yan, Melissa. Tigilan mo muna yung ate at kuya mo. Huwag ka muna mangulit at tulungan mo si kuya ang hilito mo. Magbalat ng gulay sa kusina. Narinig kong sabay ni nanay kay Melissa na nooy eh, palagay ka agad ang loob kay Clarence. Nagawa na nga nitong makipagkulitan sa kuya niya. Sa bagay, sa aming lahat ito lang hindi mahiyain. Vanessa anak, Dalin mo na dito sa loob si Clarence. Sasana na lang muna kayo kumain dahil masyado pang magulong kusina. Ako naman ang binalingan ng tingin ni nanay, kaya agad din akong tumalima. Nakaramdam din ako ng gutom at isa pa, kanina pa ako natatakam sa mga kakanin na binili namin. Katulad ng sinabi ni nanay, sa na kami pumesto ni Clarence. Sa sobrang dami ng mga biniling lulutuhing pagkain ni tatay, kanina, mukhang kailangan ni nanay na makakatulong doon. Yung mga bodyguard naman, binigyan na din namin ng mga kakain. Napansin ko rin kanina si Angelito. Inaasikaso niya ang mga ito. May napansin din akong mga tasa na may lamang kape kanina, kaya nasisiguro kong hindi naman sila magugutuman dito sa amin. Ang iniisip ko lang ngayon kung kaya bang kumain ang kakanin ni Clarence. Never pa kasi ako nakakita ng ganitong pagkain sa manson, kaya hindi ko alam kung mapapakain ko to ngayon. Dahil hanggang ngayon, hindi pa nag-uumpis magluto sa nanay. Nasa proseso pa lang sila ng paghihiwa. Gusto mo bang maghanap tayo ng ibang pagkain sa labas? Tanong ko kay Clarence sa baylapag ng black coffee sa kanyang harap. Naglagay din ako ng isang pitcher ng malamig na tubig. Ang mga kakanin naman nakapatong na sa center table at may dalawang platito na rin nakalagay. Suman, biko at palitaw ang nabili namin kanina. Yun na lang kasi ang available dun sa store. Hindi ko talaga sure kung magugustuhan to ni Clarence. Mukhang masarap naman. Don't worry. Nakakain na ako ng ganitong pagkain ng bata pa ako. Wika nito habang nakatitig sa suman. Nagulat pa ako nang kumuha to ng isang piraso. Binalatan at diretsong sinubo. Sure ka? Tanong ko. Kagad tong tumango. Yup. Palagi inuutusan no ni Ate Juliana ang dati naming cook na gumawa ng ganito sa manson. Pero nung nag na dahil sa katandaan, nainto na rin ang pagkain namin ng ganto hanggang nakalimutan na namin. Sagot nito at kumagat muli ng suman. Kinuha ang tasa na may kape, sa mimsim ng kaunti. Natutuwang sinabayan ko rin tong kumain. Mabuti na lang at di naman pala maarte tong mahal ko. Kahit na pinanganak tong nakahigas sa lapi, nagawa pa rin itong makibagay sa kung anumang meron sa kanyang paligid. Gusto ko siyang ipagmalaki sa lahat. Paubos na ang kape nang biglang lumapit sa amin si Angelito. Tinanong pa to ni Clarence kung nakakain na ba to, pero agad tong tumango. Ate, nasa labas si Mayor? Wika nito. Hindi ko naman maiwasan na magulat. Paano nandito ang mayor namin? Anong kailangan nito? Ha? Bakit daw? Tanong ko. Hindi ko po alam eh. Kausap po ni tatay ngayon sa labas? Sagot ni Angelito. Napatitig ako kay Clarence nang tumayo ito. Hinawakan ako sa kamay at sabay kaming lumabas ng bahay. Pagkalabas namin agad tumampad sa paningin ko ang mayor nga ng lugar namin. May mga kasama to habang kausap ni tatay. Ang mga bodyguard naman ni Clarence tahimik nang nakamasid. nang mapansin ni Mayor ang paglabas namin ni Clarence dito sa loob ng bahay. Agad gumuhit ang ite sa labi nito. Mabilis kaming sinalubong sabay lahat ng kanyang kamay. Mr. Clarence Velasco, bunsong anak na magaling na business tycoon na si Malik Velasco, kinagagala kong maging bisita kayo sa lugar namin. Nakangiti nitong wika. Kagad namang tinanggap ni Clarence sa pakipagkamay nito. Thank you po. Sinamahan ko lang yung wife ko na bumisita dito. Kinagagala ko rin po kayo makilala. Nakangiti ang sagot naman ni Clarence. Ikaw na ba si Vanessa? Abay kay gandang bata. Nakangiting wika naman na babaeng katabi nito. Ito yung asawa ni Mayor at malang kilala ko nito. Salamat po ma'am. Nakangiti kong sagot. Nagulat pa ako at ako sa kamay sabay nakipagbeso sa akin. Nahihiyaman pero nagpatianod na lamang ako. Hindi pa pala kay nagsabay ng kapatid mo, si Mrs. Juliana Velasco Sandoval at Cairo Sandoval? Kausap ko sila kagabi at sinabi nilang BBC taraw sila ngayon para i-finalize ang pagbili sa isang resort na napupusuan ni Mrs. Sandoval noong nakaraang pagbisita nila dito. Nakangiting waling wika ng mayor. Kaagad kami nagkatiin na ni Clarence. Wala kasi kaming ideya tungkol dito. Isa pa walang nababanggit si ate Juliana tungkol sa balak itong pagpunta dito sa lugar namin. Kung alam ko lang sana nagsabay na lang kami. Mukhang wala ding alam si Clarence dahil kaagad kong napansin ang pagkagulat sa mukha nito. Well, masyadong busy ang pamilya namin. Di nabanggit ni ate ang balak niyang mag-asawa. paman we are willing to support naman kung anong gusto nila. Mahilig talaga sa nature ang kapatid kong yon. Sagot naman ni Clarence. Kung may time pa kayo, Mr. Velasco, iimbitahan sana namin kayo sa bahay namin. Muling wika ni Mayor. Tumingin muna sa akin si Clarence bago sumagot. ''Kakarating lang po namin. I think gusto ng wife kong sulitin ang time sa pamilya ngayong araw. But don't worry, kapag may time kami, kami na mismo ang dadalo sa bahay ninyo. Masaya ako sa may pagtanggap mo sa amin sa lugar na to, Mayor.'' Nakangiting sagot ni Clarence. ''Mr. Velasco, mas natutuwa kami sa inyong presensya sa lugar namin. Bihira lang makarating sa lugar namin ang mga taong kagayang ninyo na tinitingala sa lipunan.'' Kapag may kailangan ka pa para mas tala maging komportable ang pagstay niyo sa lugar namin, huwag kang maghiyang magsabi sa amin, Mr. Velasco. Muling sagot ni Mayor. Ngayon ko lang napatunayan na kapag mapera ka pala, igagalang ka ng kahit sino. Napatunayan ko palagi yan sa tuwing kasama ko si Clarence. Natigil ang pag-uusap ni Mayor at Clarence nang may humintong sasakyan sa harap ng bahay. Kaagad na lumabas si Kuya Cairo, kasunod ni Ate Juliana. Napabitaw ako sa pagkakahawak ni Clarence at masaya silang sinulubong. Ate Juliana! Nakangiti kong wika. Kaagad ako nitong niyakap nung magkaharap na kami. Grabe! Kung alam ko lang napupunta rin kayo dito, sumabay na lang sana kayo sa amin. Nakangiti nitong wika. Di po kasi namin alam ate Kay mayor lang po namin na naman napupunta din kayo ngayon. Nakangiti kong sagot. Iniwan na kami ni Kuya Cairo at lumapit ito sa nag-uusap na si Clarence at Mayor. Oo, kailangan eh. May bibilin kaming beach resort malapit dito. Samahan niyo kami mamaya para tingnan ulit bago namin bayaran. Nakangiti nitong sagot. Kagad naman akong tumango. Talaga po? Naku, excited na ako. Teka lang po pala, hindi po ba kasama sa si Julian? Tanong ko. Kagad tong umiling. Hindi na muna. Inaatake palagi ng morning sickness at ayaw kong sayate pa siya magsusuka. Nakangiti nitong sagot. Yate pa lang sila kanila. Kung ganon, mas nauna pala silang umalis ng Maynila compared sa amin ni Clarence. Mas mabilis makakanating kapag chopper ang sasakyan. Ate, alam niyo po, kanina ko lang naman na pupunta pala kayo dito palagi. Ang daya niyo po, di niyo malang nababanggit sa akin. Maya-maya iwi ka ako dito. Sa mahigit isang taon kong pagtira ng Manson at nakakasama sila tuwing weekend, naging palagay na ang ko sa kanya. Sa kanya ako pinaka-close kumpara sa ibang mga kapatid ni Clarence. Sinadya ko talagang hindi pa alam sa iyo dahil kong sasama ka. Alam kong malaki ang pagkagusto sa iyo ni Clarence at ay pumayag ng lokong yon na umaalis ka ng mansyon at di siya kasama. Natatawa nito ang sagot. Hindi ko naman mapigilan ang matawa. Salamat po ate Juliana ha. Sa dami ng naitulong mo kanila na hindi ko po alam kung paano kayo pasasalamatan. Pag-iiba ko ng usapan. Anong ako? Hindi mo ba alam galing kay Clarence sa mga kapirahang pinapadala ko dito sa pamilya mo? Sagot nito. Di ko maiwasang magulat. Galing kay Clarence lahat ng ginasa sa pagpapagawa ng bahay niyo, Vanessa. Ako lang inuutos niya mag-asikasa sa lahat dahil masyado siyang busy. Di niya ba nabanggit sa'yo? Nagtataka nito ang tanong kaagad akong tumango. Nagulat naman si Ate Juliana at napakagat pa to sa kanyang labi. Kaagad kong napansin ang pagguhit ng guilt sa mga mata nito. Naku, sorry. lagot ako nito sa kapatid ko. Akala ko talaga, alam mo na eh. Muling wika nito. Di ko maiwasang mapasulap kay Clarence. Pagkatapos kung malaman mula kay Ate Juliana ang tungkol sa pagbibigay nito ng tulong pinansyal sa aking pamilya, parang may kung anong bagay na biglang humaplos sa puso ko. Sa isipin kahit pamilya ko, hindi nito nakalimutan na bigyan ng tulong sa paraang alam nito. Huwag ka magagalit sa kanya, ha? Gusto ko lang naman siguro niyang bigyan ng surprise kaya hindi niya nababanggit sa yon tungkol dito. Clarence loved surprises kahit noon pa. Mahal na mahal ka lang talaga ng kapatid ko kaya gusto niya rin bigyan ng magandang buhay ang pamilya mo. At hindi lang yun. Alam mo bang nagpagwarin siya ng limang classrooms dito sa lugar ninyo? Dahil naaawa siya sa mga estudyante na walang maayos na silid aranan? Of course! Lahat ng iyon ako ang nag-asikaso at alam to ng buo naming pamilya. Mahabang wika ni Ate Juliana. Parang gusto kong maluha sa mga kinukwento nito. Hindi po. Walang dahilan para magalit ako sa kanya. Masyadong malaki ang nagawa niyang tulong. Hindi lang para sa amin kundi sa ibang mga bata dito. Kaya walang dahilang magalit ako. Kung alam niyo lang po, gusto ko siyang ipagmalaki kahit kanino. Napakabuti ng puso niya ate. Sagot ko, sabay ng pagpatak ng luha sa aking mga mata. Di naman niyo nakaligtas sa kanina pang pasulap-sulap sa amin na si Clarence. Nagpaalam to sa mga kausap at lumapit sa amin. Ano na naman yan ate? Bakit mo pinapaiyak ang mahal ko? kaagad na tanong nito. Sinipat muna ako ng tingin bago tinitigan ng akna niyang ate Juliana. Hmm? Ewan ko sa'yo. Kasalanan mo yan. Hiling mo kasi magsekreto eh. Kinuwento mo na kasi sa kanya kung anong totoo. Di ko kasalanan kung magagalit sa'yo yan. Pabirong sagot ni ate Juliana. Hinalikan muna nito sa pisngi ang kapatid. Tirapik ang balikat bago lumapit sa mga kausap ni Kuya Cairo na sila mayor at ang asawa nito. What's wrong? Pinagalitan ka ba ng kapatid kong yon? Tanong nito at masuyo akong tinitigan. Kagad na kong umiling. Ang daya mo? Di mo man lang nabanggit sa akin, ikaw palang nagpagawa ng bahay at nagbibigay ng pera kina nanay at tatay? Sagot ko. Agad gumuhit ang mga ngiti sa labi nito. Kita mo na kung gaano kadaldal ang kapatid kong yan. Walang sekret-sekreto sa kanya. Sagot nito. Inawakan ako sa mga kamay. Masuyo akong tinitigan. Di ko ba nabanggit sa'yo? Dahil alam kong tatanggi ka. Alam ko kaya ka nag-aaral ng maayos ngayon dahil gusto mo silang mabigyan ng magandang buhay. Ako na ang kusa nagbibigay ng lahat ng yon dahil gusto ko na talagang maging asawa ka. Di na ako papayag na pagtrabahoan mo pang perang bibigay mo sa pamilya mo dahil kaya ko ibigay lahat ng yon, Vanessa. Nakangiti nitong sagot sa akin. Wala na akong pakialam pa kung may mga matang nakatutok sa amin. Ako na ang kusang yumayakap dito dahil sa sobrang tuwa na nararamdaman ng puso ko. Thank you. Alam kong hindi sapat ang salitang yan para ipakita sa'yo na labis kong na-appreciate lahat ng ginagawa mo sa akin. Kaya lang, yan lang ang masasabi ko ngayon. Sagot ko kasabay ng pagyugyog ng balikat ko dahil di ko na napigilan pa ang pag-iyak. Hey, bakit ka umiiyak ngayon? Sunshine, hindi tong ina-expect ko mula sa'yo malambing na sagot nito sa akin. Eh kasi ikaw eh, gusto mo talaga akong paiyakin? Grabe naman tong surprise mo sa akin, ang laki ng halaga. Baka isipin ng iba dyan, pinipirahan lang kita eh. Sagot ko. Malakas itong natawa. Tinitigan ako sa muka at pinindot ang ilong ko. Sa gwapo kong to, yan pa talagang akala mong iisipin ng tao sa'yo? Hindi ba pwedeng masyado lang akong pogi, kaya ka na-inlove sa akin ng todo? Tanong nito. Ako naman ang napangiti. Siyempre naman, yan talagang dahilan. Ang gwapo mo kaya at saka maasikaso pa. Alam ko rin naman marami na inggit sa akin. Ngayon dahil nabiyag ko ng puso ng pinakagwapong lalaki sa mundo. Sagot ko. Di nakaligtas sa pandaling ko. Ang mahina nitong pagtawa. Kaya naman napakalas ako sa pagkakayakap na dito. Tinitigan ko siya hanggang sa kanyang mga mata. At di ko maiwasang mapangiti. Nang mapansin ko kung gano'n to kasaya ngayon. Tandaan mo, sunshine. Lahat na makapagpapasaya sa'yo, handa akong ibigay. Makita ko lang na palagi kang nakangiti. Ang labi na yan. Sagot nito, at ito pa nga mismo, ang nagpahid ng ilang buti ng luha sa aking pisngi. I love you, Clarence. Sagot ko. And I love you too, Vanessa ko. ngiti ngiti din itong sagot. Hinawakan ulit ako sa kamay at talitigan sa mga mata. Ganito ba talaga dito sa inyo? Ang dami mga matang nanonood. Gusto sana kitang halikan sa lips eh. Nakangiti nitong sagot sabay pa simpleng lumingalinga. Di ko napigilang matawa. Yes, ganito talaga sa probinsya namin. Kapag may bagong mukha silang nakikita, hindi yan sila titigal kakaisip sa kanika nilang bintana, sumisilip. Sagot ko. Kung ganon, pasok muna tayo sa loob ng bahay ninyo. Gusto kong matikman ulit ang labi mo, sunshine paglalambing na sagot nito. Muli akong natawa. Eh, hindi rin pwede sa loob ng bahay. Nagkarat ang mga kapatid ko doon. Sagot ko. Eh di sa kwarto. Sige na. Please. Pagbigyan mo na ako. Nagniling ang mga mata nitong wika. Hmm? Hindi rin pwede doon eh. Baka kung ano pang iisipin na sa atin. Tinatawag ka nilang Kuya Cairo. Oh. Wika ako dito sa tingin sa gawe nila Kuya Cairo. Nakaupo na silang dalawa ni Mayor kasama si tatay habang nag-uusap. May lamesa na rin sa kanilang harapan. Di na nila kasama si na Juliana at ang asawa ni Mayor kaya naisip ko baka pumasok na sila sa loob ng bahay para puntahan si nanay. Well, ano pa nga ba ko kung di ang magtiis? Pero mag ka dahil kapag magkaroon ng chance na masolo kita, lagot ka sa akin. Sagot nito. Nilitian ko lamang ito at sabay na kaming naglakad pabalik. Dumiretso si Clarence kina Kuya Cairo at tagpas siya naman akong dumiretso sa loob ng bahay para makausap si Ate Juliana. Valerie, grabe. Isa talaga to sa binabalik-balikan ko sa lugar na to. Ang sarap talaga ng ganitong klasing pagkain. Naalala ko pa, ito yung pinakauna ko natikmang pagkain pagkarating pa lang namin ni Mami sa lugar na ito noon. Hanggang ngayon, hinahanap-hanap ko pa rin ang lasa nito. Narinig kong wika ni Ate Juliana. Pagkapasok ko palang sa loob ng kusina. Nakaupo silang tatlo sa harap ng mesa. Kasama na nila? Ang asawa ni Mayor na si Mrs. Monique Gurospe. Mukhang saray naman si nanay sa kanyang mga kaharap dahil relax lang din naman tong nakikipag-usap sa dalawang bisita. Naku, gustoin ko bang padalahan ka sa Metro Manila pero napakahirap. Baka sa daan pa lang isira na ang mga yan. Baka masira pang chan mo, Bella, kapag ipilit pa natin. Nakangiting sagot naman ni nanay. Nagpa lapitan sila para makijoy na rin. Kagad akong nginitian ni ate Juliana at pinaupo ko nito sa kanyang tabi. Kay ganda talaga ni Vanessa. Di na ako nagtatakang nabihan puso ng bunso ninyo, Bella. Sagot naman ni Mrs. Monique. Magandang nanay eh. Halos ay ng pakawalan ng kapatid ko yan. Unang pagkikita pa lang nila noon sa manson. Ang easy go lucky kong kapatid biglang nagtino at nagseryoso sa buhay. Kaya laking pasasalamat ng buong pamilya na dumating sa buhay namin si Vanessa dahil di namin alam noon kung paano patitinoon si Clarence. Puro barkada at ay ang inaatupag. Nakangiting mahabang wika ni Ate Juliana. Mukhang ako ang magiging topic nila ngayon kaya nagbasya ako magpaalam na muna sa kanila. Hindi ko alam pero bigla ako nakaramdam ng antok. Siguro dahil maaga kaming gumising kaninang umaga. Napasulyap pa ako sa orasan at di ko maiwasan na magulat. Halos mag alas dosa na rin pala ng tanghali. Nay, pahinga na po muna ako. Paalam ko, sabay tayo. Tumayo rin si nanay at nagpaalam sa mga kausap para samahan ako sa taas ng bahay at ituro ko sa kwarto ko po pwedeng magpahinga. Pagkabukas pa lang ng isa sa mga pintuan ng kwarto, dito sa taas, agad nang hinarap ako ni nanay at ginitian. Hinaplos itong pisngi ko bago nagwika. Thank you sa lahat ng ito, anak. Natupad na ang pangarap mo para sa amin at masaya kami ng tatay mong masaya ka sa Pin ni Clarence. Nakangiti nitong wika. Nay, tanging nasagot ko na lamang at napayakap na rin dito. Nasurpresa din po ako ngayong araw, Nay. Hindi ko rin po akalain ganito ang madadatan ko dito sa bahay natin. Sagot ko, nabait kang bata Vanessa, kaya ka binigyan ng ganto kalaking biyaya ng Panginoon. Hanggang dami ng tatay mong iyong kaligayahan, huwag mo na kaming isipin pa, dahil maayos ang buhay namin. Ito ang pinagpapasalamat sa iyo, at sa pamilyang kumapkop sa iyo, sa asawa mo na si Clarence, na hindi nagsasawang alamin kung anong pangailangan namin dito sa probinsya. Nahihiya din kaming tanggapin ang lahat ng tulong nila, anak. Pero mapilit sila, lalo ng ang ate Juliana mo. Pakisabi kina Madam Frida at Sir Malik, salamat ka mo, ha? Mahabang wika nito habang hinahaplos ang likod ko. Nakangiti akong kumala sa pagkakayakap dito, sabay tango. Hayaan niyo po, Nay. Sasabihin ko sa kanila at personal din ako magpapasalamat sa kanila dahil sa ginawa nilang to sa pamilya natin. Sagot ko. Kagad tong tumango at nilibot ang tingin sa paligid. Sa'yo talagang ang kwarto na to. Dito natutulong minsan si Melissa at huwag kang mag-alala. Palagi niya itong nililinisan. Alam mo naman siguro sa lahat ng mga kapatid niya, ikaw ang paborito niya? Nakangiting wika ni nanay. Di ko maiwasang matawa. Ginala ko ang tingin sa paligid. Ang laki na talaga na ipinagbago ng lahat. Ang ganda na rin ng bahay namin. May kama na rin kami. Hindi ka tulad noon, nasa napag lang kami natutulog at tabi-tabi pa. Sige na anak, pahinga ka na muna dyan at ako na muna bahala sa mga besita. Paalam na wika ni nanay. Hinalikan pa ako sa pisngay bago tuloy ang iniwan dito sa kwarto. Kagad naman akong lumapit sa kama. Naupo at muling inlibot ang tingin sa paligid. Hindi nagtagal, nagpasya na akong mahiga na muna para umidlip kahit sandali lang. Hinihila na talaga ako ng antok. Vanessa Spiovi Di ko na namalayan para na napahimbing na pala ang tulog ko. Naalimpungata na lang ako na may biglang nahiga sa tabi ko kaya agad akong napadilat. Napansin ko ang malamlam na ilaw na nagmula sa lampshade sa gilid ng kama kaya napabangon ako. Ang bala kong pag-edlip lang sana na uwi pala sa mahimbing na pagtulog. Tumingin ako sa bintana ng salamin at kagad kong napansin na madilim na nga sa labas. Kung ganun, napahaba talaga ang tulog ko. Nararamdaman ko na rin ang pagkalam ng aking sikmura. Hindi pa pala ako nakakain ng lunch. Nilingon ko pa kung sinong biglang tumabi sa akin at agad na sa malubong sa paningin ko ang mukha ni Clarence. Napakapit na ito kaya naman di ko mapigilang magtaka. Ang bilis namang natulog nito. Wala pang ilang minuto nang maramdaman ko ang pagtabi nito eh. Clarence, pabulong kong wika. Kung talagang tulog na ito, ayoko na sanang istorbohin pa. Pero nang mapansin ko na amoy alak ito, di ko napigilan pang sarili kong tapikin to sa kanyang mukha. Unti-unti naman tong dumilad. Uminom ka na naman? Tanong ko. Tumitig ito sa akin at muling pumikit. Marahan akong napabuntong hininga at tuloy ng buwaba ng kama. Mukhang nalasing na naman ito at kailan ko siyang palitan ng damit at punasan. Kaya lang nasa kotse pa yata ang mga gamit namin. Di pa ito naipasok simula nang dumating kami kaninang umaga. Sandali lang, papakuha ko muna mga gamit natin para mapunasan kita at makapagpalit ka din ng damit. Bulong kong wika dito. Kinumutan ko muna ito bago ko lumabas ng kwarto. Pababa na ako ng hagdan ng agad kong napansin si nanay. Kausap pa rin ito si ate Juliana. Mukhang nakalis ng asawa ng mayor. Sabay pa silang tumitig sa akin habang papalapit ako sa kanila. Good evening po. Bati ko sa kanilang dalawa. Sabay naman silang tumango. Kamusta anak? Di ka na namin ginising dahil mukhang sarap ng tulog mo kanina. Kaagad nawika ni nanay. Pilit akong umiti bago sumagot. Oo nga po, hindi ko po talaga na malayo ng oras. Bala ko sanang umidlip lang kaya lang napasarapan tulog ko. Lalabas lang po muna ako nay. Kukulin ko lang ang mga gamit na dalan namin dahil kailangan kong punasan si Clarence. Nalasing po yata siya. Sagot ko dito, takmang lalabas na ng bahay na magsarita ito. Iakyat na ng mga bodyguard ninyo ang mga gamit na dalan ninyo. Nilipat kasi nila ang kotse dahil medyo dumadami ang tao sa harap ng bahay. Nakisaya na rin kasi ang mga kapitbahay natin. Sagot ni nanay. Natigilan naman ako. Di nga nakaligtas sa paninig ko na nagkakainay na sa labas. Mukhang naawe sa party-party ang lahat. Kaya siguro nalasing si Clarence. Sa kakamadali ko kanina, hindi ko napansin ang mga gamit namin. Naiakyat na pala. Sa bagay, tuloy-tuloy kasing tinahak ang hagdan pagkalabas ng kwarto. Masyado kasi akong nataranta sa isiping nalasing na naman ang lalaking mahal ko. Galon po ba? Pasensya na po, nataranta po kasi ako eh. Baka sumuka na naman ang sumuka si Clarence. Sabi ko, bawal na siyang uminom eh. Sagot ko naman. Di naman nakaligtas sa paningin ko ang pagguhit ng ngiti sa labi ni Ate Juliana bago sumagot. Hey, relax ka lang. Normal lang sa isang laseng ang magsuka. Ayaw nga sanang uminom ni Clarence kaya lang dahil kisama siya sa mga bisita. Hayaan mo na lang muna. Malakas si Clarence at sanay malasing ang taong yon, Nakangiti yung sagot. Pilit akong umiti at tagpaalam na sa kanila. Wala akong time makipag-usap ngayon. Uunahin ko munang asikasoy ng mahal ko at baka kung maapano na naman. Kasalanan ko rin naman eh. Di ko siya nabantayan. Kung bakit naman kasi napasarapan tulog ko eh. Muli akong umakit ng second floor. Napakamot pa ako ng aking ulo na mapansin ko ang mga dalan naming bags malapit sa pintuan ng pa naming kwarto. Di man lang nahagip ng mga mata ko kanina dahil sa pagmamadali ko. Kagad kong nilapitan ng mga bags at isa-isang hinila papasok sa loob ng kwarto. Kagad ako naghalungkat sa loob nito at nang makita kong dala naming damit pantulog, kagad kong inilabas. Kumuha din ako ng face towel at muling lumabas ng kwarto. Nagmamadali ako. Sa pagbaba ng hagdan at muling nagtanong kay nanay, Nay, may mainit na tubig po ba tayo? Kaagad kong tanong. Kaagad naman din tong tumango. Oo naman, teka, gusto mo bang magkape? Tanong na to. Umiling ako. Pupunasan ko po si Clarence para po maginhawaan. Sagot ko. Tumango naman ito at nagpaalam muna kay Ate Juliana na may iwan muna dito sa sala dahil sa daw ako sa kusina para tulungan makakuha ng mainit tubig. Nagagilap din to ng malinis na palanggana at ito din ang naglagay ng pinaghalong mainit at malamig na tubig. Ayos na siguro yan? punasan mo kagad ka siya at pagkatapos, bumaba ka rito para naman makakain ka na rin ng hapunan. Wika nito sa akin. Tumangu lamang ako at mabilis tumalikod. Bit-bit ang maleta lang planggana na may lamang maligamgam na tubig. Hindi ko na pinansin pa si ate Juliana at diretsyo na akong umakit ng hagdan. Masyado nag-aalala kay Clarence. Napakaswerte talaga ng kapatid ko. Dinig ko pang wika ni ate Juliana kay nanay pero hindi ko na pinansin pa ang gusto ko lang naman sa ngayon, mapunasan si Clarence para kahit papaano, mawala ng kaunti ang pagkalasing nito. Kaagad akong bumalik ng kwarto at nilapitan si Clarence. Una kong pinunasan ang buka nito. Umungol pa ito kaya... Hindi na ako nagdalawang isip pang kausapin to. Bakit ka na naman kasi naglasing? Tingnan mo tuloy, ikaw na naman ang mahihirapan niya ni. Eh. Wika ko. Pinagigihan ko ang pagpupunas dito nang bigla nitong hawakan ng aking kamay. Unti-unting dumilat sa ngiti. Hey, relax. Hindi ako lasing. Inaantok lang talaga ako. Nakangiti nitong wika. Nagulat naman ako. Tinitigan ko pa ang nakangiti labi at namumungay nitong mga mata. Sure ka? Hindi ka lasing? Tanong ko. Yes. O minum lang ako ng konti bilang pakikisama sa mga kababayan mo. Nakangiti nitong sagot. Hinila pa ako kaya napahiga ako sa ibabaw nito. Narinig ko pa ang mahina nitong pagtawa bago ko nipos. Matulog muna tayo, sunshine. Kahit mga isang oras lang. Bulong nito sa akin. Ay mo bang magbihis ng kahit pantulog man lang? Para naman maginhawaan ka, tanong ko dito. Natatamad na akong maghalongkat sa mga gamit na dala natin. Yung mga pasalubong din natin, hindi pa natin na ibibigay kina at tatay pati na rin sa mga kapatid mo. Sagot nito. Huwag mong isipin ang bagay na yan. Pwede naman natin ibigay ang mga yan bukas ng umaga. Masyado silang abala ngayon. Hindi ko rin alam kung nasa ng mga kapatid ko. Baka tulog na rin sila. Siya nga pala nakaredy ng pantulog mo. Sige na, magbihis ka na muna. Marami na tong suot-suot mo eh. Baka mamaya mga tika pa. Sagot ko. Umalis na ako sa pagkakadagan sa ibabaw nito. Kaya naman dahan-dahan na naupo ng kama. Kaagad ko namang nilapag sa tabi nito ang kanyang damit na ipapalit sa kanyang suot. Ako na rin mismo ang ng t-shirt na suot-suot nito. Nagulat pa ako nang bigla ako nitong yakapin. Hmm, ang sweet talaga ng sunshine ko. Napaka maalalahanin pa. Kaya mahal na mahal kita eh. Mahina nitong wika. Sakto lang na nananig ng dalawa kong tenga. Agad ako napangiti. Akala ko ba inaanto ka na? Bitaw na para mapalitan na kita ng damit? Sagot ko. Ayoko. Parang gusto kong ganitong klase ng posisyon eh. Sagot nito. Di ko na mapigilan pa ang matawa. Alam kong nagkukunwari lamang tong hindi lasing. Ayaw lang siguro talaga nitong mag-alala ako sa kanya. Ako na ang kusang bumitaw sa pagkakayakap dito. Gusto ko pa sana itong punasan bago isuot ang t-shirt nito. Pero nagbago ng isip ko. Mukhang antok na antok na talaga ito. Kaya naman kailan ko ng bilisan ang aking kilos. Tapos ko nang isuot ang t-shirt nito na mapansin ko ang suot nito sa pangibabang bahagi ng katawan. Nakamaong pants pala ito at mukhang mahirap po ba rin yon? Ko ako lang. Kaya mo ba talagang bihisan ako mag-isa? Nanunod Joe itong tanong. Iniiwas ko ang tingin dito bago sa sumagot. Oo naman, nag-aalangan kong sagot. Aaminin ko, madali lang tong palitan ng damit sa pang na bahagi ng katawan. Pero sa pangibabang bahagi, hindi ko alam. Kaya ko ba siyang palitan ng underwear? Kaya ko bang titigan ng kanyang alaga? Ay, ewan ko lang. Nagulat pa ako nang tumayo si Clarence. Kasunod noon, ang paghubad nito sa kanyang suot na pantalon. Isinunod nito ang kanyang brief, kaya hindi ko mapigilang mapatulala na masilayan ko ng alaga nito. Halos lumabas na ang ugat niyon. Naparunok pa ako na makailang ulit habang di ko maiwasang titigan niyon. Grabe ang taong to, wala man lang ritual-ritual, talagang naghubad siya sa harap kong walang pasabi. Di ko tuloy malaman ang gagawin ko, lalo pa nang tumitig sa akin ang namumungay nitong mga mata. Relax, sunshine, pwede mong titigan pero hindi ka dapat matakot, natatawan nitong wika. Napakurap muna ako na makailang ulit bago sumagot. Sira, nagulat lang ako, ito na yung pamalit mo, bilisan mo na para makatulog ka na ulit, sagot ko. Muli itong natawa. Mataman na kong tinitigan at lumapit sa akin. Parang ayoko nang matulog, sunshine. Parang nawala ng antok ko. Lalo pa na nakita kita. Parang may ibang gusto na akong gawin. Malambing nitong sagot at tinitigan ako sa mga mata. Inawa ka akin aking kamay. Giniya patungo sa kaniyang pagkalalaki. Parang biglang nagsitayuan ng balahibo ko sa buong katawan. Pilit na pinapahawakan sa akin ni Clarence, ang kanyang junior. Sinunod ko naman ang kanyang gusto. Hinaplos ko iyon pero nararamdaman ko lalo itong tumigas. Parang dumobli pa lalong laki. Ganyan nga. Hawakan mo, sunshine. Haplosin mo. Galit na galit na siya, diba? Bulong na wika nito sa akin. Tinitigan ko to sa kanyang mga mata kasabay ng pagtango. Muling gumuhit ang masayang ngiti sa labi nito. Kitang-kita ko na sa kistap ng mga mata nito ang matinding pagnanasa. Ilang saglit lang naramdaman ko na lamang ang pagsayad ng labi nito sa labi ko. Maingat ang ginagawa nitong paghalik sa akin. Parang nananan siya. Hindi ko mapigil mapapikit sa baybitaw sa galit nitong alaga at pinagsiklop ko ang braso ko sa kanyang leeg. Mainit kong tinugon ang kanyang halik. Kanina pa ako gigil sa iyo eh. Mahina nitong wika. Mabilis nitong hinubal ang pangitaas kong damit. Nadarang na rin ako sa init na aking nararamdaman, kaya nagpaubaya na rin ako. Gusto ko rin naman ang ginagawa niyang tung sa akin, at wala ng dahilan pa para mag inerte Naging abala kami sa susunod na sandali, na na lang namin parehong nasa ibabaw na kami ng kama. Walang saprot at parehong pinagsasaluhan ng init ng pagmamahalan. I love you, sunshine. I love you so much. Bulong nito habang walang humpay na pagtaas baba sa ibabaw ko. Kita ko ang sa mukha nito. Kaya naman hindi ko na napigilan pang haplosin ang pisi nito. I love you too, Clarence. Mahal na mahal kita. Sagot ko. Di na to sumagot pa at nag-concentrate na lang sa kanyang ginagawa hanggang sabay naming narating ang rurok ng kaligayahan. Pareho kaming habol ng hininga nang humiga ito sa tabi ko. Agad nitong hinilang kumot para itakip sa aming kahubdan. Akala ko ba inaanto ka? Mayamay ay tanong ko dito. Muli kong narinig ang mahina nitong pagtawa. Biglang nawala eh. Nakakapanginit kasi ang simpleng pagdikit ng kamay ko sa balat ko. Sagot nito at tumagilid pa harap sa akin. Mahigpit akong niyakap. Naramdaman ko pa ang paghalik nito sa tuktok ng ilong ko. Why so beautiful, sunshine? Talong nito. Napahagikik ako. Siguro dahil love mo ko kaya ganon. Ako naman ang magtatanong. Why so handsome, my love, Clarence? Sambit ko. Muli itong natawa. Nasa lahi na namin yan. Isa pa, beautiful ang mahal ko. Kaya dapat pogi din ako. Sagot nito. Hinalikan pa ako nito sa pisngi kaya lalo ko nakaramdam ng kilig. Teka lang, maghapon ka nga palang tulog sunshine. Hindi ka pa kumakain maya maya. Talong nito. Kita ko ang pag-aalala sa kanyang muka. Hayaan mo na. Di pa naman ako gutom. Pagkakaila kong sagot pero ang totoo, mukhang kinakainan ng large intestine ng small intestine ko. Nope, hindi pwede ang ganyan. Halika na, magbihis na muna tayo. Sasamaan na kita sa ibaba para makakain ka. Uwi ka nito. Ayaw mo na bang matulog? Akala ko ba inaantok ka? Tanong ko. Umiling ito. Nawala ng antok ko na masilain ko ang ganda mo. Uwi ka nito at kaagad ng bumangon. Hinila pa ako nito kaya wala na akong choice kundi magpatialon na lang gutom na gutom na rin talaga ako. Nagbiis lang kami at magkahawak ang kamay na lumabas ng kwarto at agad buo ba ng hagdan. Nagulat pa si nanay at ate Juliana nang mapansin kaming dalawa ni Clarence na magkasama. Akala ko ba lasing ka? Kaagad tanong ni ate Juliana nang makalapit kami. mo muna to ni Clarence bago sinagot. Sa sobrang ganda ng asawa ko eh, biglang nawala ang tama ng alak sa sistema ko. Sagot nito kagad namang nagkatinginan si nanay at ate Juliana at sabay pang tumawa. Nahihiyaman sa mga pinagsasabi ni Clarence ngayon sa harap ni nanay at ate Juliana, wala na ako nagawa pa kundi ngumbitin na lamang. Kailangan ko talaga sigurong masanay sa kanya. Alam ko naman kung gano'n niya ako kamahal kaya nasasabi niya ang mga katagang ito sa harap ng mga taong malalapit sa akin. Dapat talaga magpakasal na kayo sa simbahan ni eh. Wika ni Ate Juliana. Nakangiti itong nakatingin sa amin ni Clarence. Yan ang susunod naming pagpaplanuhan ate. Hindi pa namin parehong maasikasan tungkol dyan. Alam niyo naman po itong mahal ko. Halos ayaw lumiban sa klase niya. Nakangiti namang sagot ni Clarence. Totoo naman kasi talaga ang sinasabi nito. Alam ko maraming oras ang dapat naming gugulin sa pagpaplano ng kasal. Wala pa akong oras tungkol doon. Mas priority ko ngayon ng aking pag-aaral. Dahil gusto kong ipagmalaki ako ni Clarence sa kahit kanino. Lalo na ngayon na hindi lingad sa kaalaman ko kung ano ang klase na estado ng buhay ang ginagalawan niya sa lipunan. Sa panahon ngayon, iba na nakatapos sa pag-aaral. Hindi ako pinanganak na mayaman tulad ni Clarence at gusto kong kahit papaano may ibang ipagmamalaki ako sa ibang tao na kahit papaano makatapos ako sa aking pag-aaral. Kapag nangyari yon sigurado ko ako na ang mangyayaya sa kanya para magpakasal kami sa simbahan. Sapat na sa akin yung may pinangahawakan kaming papel na mag-asawa. Na nagpakasal na kami sa batas ng bansa. Malaki ang tiwala ko kay Clarence at alam ko, hindi niya ako sasaktan. Kahit ano pang mangyari, pareho na kaming nakatali sa isa't isa. Di galang pagsasama namin dahil may pinanamahan kaming marriage contract. At ang importante, buong puso akong tinanggap ng mga Velasco lalong-lalo lalo, na ni Tita Frida at Ito Malik. Isingit ninyo sa schedule ninyo. Iba pa rin ang maibasbas ng simbahan ng pagkasama ninyo, lalong titibay ang pagmamahalan ninyong dalawa. Sagot naman ni Nanay. Ibig niyo pong sabihin, Nay, pupayag na po kayo maging asawa ko na si Vanessa? Excited na tanong ni Clarence. Muli nagkatinginan si Nata Juliana at Nanay. Bakit? Hindi pa ba kayo mag-asawa? Bakit kwento ni Liana nagpakasal daw kayo sa huwes sa Manila? Nagtataka namang tanong ni nanay. Kaming dalawa lang naman ni Clarence sa nagkatinginan, sabay na napangiti. Nako, mukhang di ba pa ito nasabi sa mga magulang ni Vanessa. Sa Maynila, kalat na kalat na ang pagiging mag-asawa ninyo. Kaya wala nang dahilan pa para isekreto ninyo dito sa probinsya. Muling wika ni ate Juliana. Kaagad namang napakamot sa kanyang ulo si Clarence. Nakangiti nitong hinarap sinanay nanay at tinawakan sa kamay. Di naman ako makapaniwala na nakatingin lamang kay Clarence. Ni sa hinagap hindi ko akalain na makikita ko itong ganito kabait sa harap ng mga magulang ko. Kita ko ang pagrespeto nito kay nanay ngayon. Pasensya na po kayo kung nagawa ko yon. Masyado lang po talaga akong desperado. Mahal ko po ang anak ninyo at ibibigay ko po ang lahat na makapagpapaligay sa kanya. Buong pagpapakumbaba na wika ni Clarence. Parang may kung anong mainit na bagay ang biglang humaplos sa puso ko. Sa kabila ng mataas na antas ng buhay na meron ito, nagawa nitong makipag-usap kay nanay na puno ng respeto. Tinitingala sa lipunan ng pamilya nito, isa sa mga tagapagmana ng Velasco. Pagkatapos nakikita ko siya kung paano ngayon magpakumbaba kay nanay. Muli na naman akong pinahanga na isang Clarence Velasco. Hindi ko na napigilan pa ang pagguhit ng masayang ite sa labi ko. Salamat, Clarence. Alam namin lahat kung gaano ka kaseryoso sa anak namin. Alam namin kung gaano mo kamahal si Vanessa. Masaya kami dahil sa kabila ng kahirapan ng buhay na meron kami, tinanggap niyo si Vanessa ng walang pag-aalinlangan. Seryosong sagot ni nanay. May ilang butil pa ng luha na biglang ramabas sa mga mata nito. Kaya naman bigla ako nakaramdam ng pag-aalala para dito. Nay naman, bakit po kayo naiiyak? Akala ko po ba ayos lang sa inyong mag-asawa na ako? Wika ko sa kanya sa lapit at tinimas ang kanyang likod. Bumitaw naman to sa pagkakahawak ni Clarence. Hinarap ako ni nanay at kita ko ang pinaghalong lungkot at saya sa mga mata nito. Di ko lang talaga akalain na babalik ka sa lugar namin na may kasama ng asawa. Umalis ka noon, halos hindi ka pa marunong magsuklay ng maayos ng buhok mo eh. Huwi ka nito sa akin. Di ko naman maiwasang mapangawi. Kailangan pa ba niyang sabihin na hindi ako marunong magsuklay ng buhok ko noon? Nakakahiya kay Clarence. Nay naman, wala namang ganyanan. Nagmamaktol kong sagot. Kaagad ako nitong pinandilatan. Hep hep. Hindi pa ako tapos. Huwag kang sumagot hanggat di ko sinasabi. Istrikta nitong wika. Muli ako na pang at napasulap kay Clarence. Kita ko sa mukha nitong pagpipigal na matawa. Wala naman akong magawa kundi manahimik na lang muna. Baka mamaya makulot pa ako sa singit ni nanay eh. Patapusin ko raw muna siya. Eh di sige. Ibang-iba na rin ang paranamit mo. Kung para noon, hindi ko akalain na may mas ikaganda ka pa. Halos hindi kita nakilala kanina ang laki na ng pinagbago mo at masiyang masaya kami ni tatay mo dahil doon. Pasensya ka na kung di ka namin masyadong naalagaan ng bata ka pa. Nagkataon kasi hindi namin alam ng tatay mo ang salitang family planning. Dumami tuloy yung mga kapatid mo. Kaya kahit pag-aaral mo hindi namin naging priority. Lumuluhang wika ni nanay. Hindi ko na rin mapigilan pa ang maiyak. Akala ko pa naman hindi ako maiiyak sa sasabihin ito. Akala ko talaga ikukwento nito kung gaano ako kabadoy noon. Nay naman, akala ko ba happy-happy lang tayo? Di naman na dapat pang ungkati ng nakaraan. Tapos na tayo sa kabanatang yon Di po ako nakakaramdam ng kahit anong galit at pagtatampo sa inyo. Masaya po ako na kayo naging mga magulang ko. Kahit na nagihirap tayo, ramdam na ramdam ko naman yung pagmamahal niyo sa akin. Pinalaki niyo ako bilang isang mabuting anak at kahit ano pa man ang mangyari, kayo pa rin ang pipiliin kong maging mga magulang. Salat man tayo sa yaman pero hindi naman kayo nagulang. Sa pagmamahal na binibigay sa amin ng mga kapatid ko kaya tama na yan. Dapat magsaya tayo ngayon. Nandito kami ni Clarence. Nandito din ang best friend mo na si Ate Juliana. Tanggap ako ng pamilya ng lalaking mahal ko. Kaya wala nang dahilan pa para umiyak kayo dyan. Mahaba akong wika. Sabay pahid ng luha sa aking mga mata. Na hindi ko man lang namalayan tumuno na pala. Bakit ba ganito ang topic namin ngayon? Di ko tuloy mapigilang maluha. Oo nga naman, Valerie. Hindi matapobre ang pamilya Velasco. Maswerte din kami na si Vanessa ang minahal ng kapatid namin. Malinis siyang babae at nakita namin kung paano niya alagaan si Clarence. Wala siyang ibang bukang bibig noon kundi kayo at ang mga kapatid niya. Nagsisikap siyang mag-aral ngayon para sa inyo. Kung tingin niyo maswerte ang anak niyo kay Clarence, mas maswerte ang kapatid ko. Nakatagpo siya ng babaeng responsable. nagbagong ang pananaw sa buhay niyan simula nang dumating ang anak niyo sa buhay niya. Nakangiti sambit naman ni Ate Juliana. Bigla tuloy na pati si Clarence. Ate naman, huwag mong sabihin pati ang nakaraan ko eh, na mo na kay nanay. Baka mamaya magbagong isip at niya at ilayo niya sa akin ng Vanessa ko. Habang buhay talaga kitang sisisihin, apila ni Clarence. Lalong natawa si Ate Juliana. Ang alin, ang pagiging babaero at basagulero mo noon? Hindi mo dapat ikahiya lahat ng iyon dahil bahagi na iyon ang pagiging easy go lucky mo. Pangaasar pang sagot ni Ate Juliana. Matalim na bang tinitigan ni Clarence ang kanyang kapatid? Hay, ate talaga. Kapag ganyan ka palagi, ibabaan kita sa kasal namin dalawa ni Vanessa sa simbahan. Pagbabantang wika ni Clarence sa kapatid. Lalong natawa si Ate Juliana. Well, kung kaya mong tiisin ng ate mo, ayos lang. Nangaasar pang muling sagot ni Ate Juliana. Bago pa mapiko ng tuluyan si Clarence, nilapitan ko na ito. Hinawakan ko sa kanyang braso para matigal na nga. Ah, nag ang nag-uumpisang bangaya nilang dalawa ni Ate Juliana. Di naman na ako opektado sa pagiging babaero mo noon. Huwag mo na lang uulitin dahil malalagot ka sa akin. Nakangiti kong sagot kay Clarence. Tumitig to sa mga mata ko at napatango. Promise, ikaw lang. Sakse sa nananing at ate. Hindi ko na babalikan pa yung dating gawain ko. Hindi na ako titingin sa iba. Ikaw lang, sapat na. Bigla naman akong kinilig. Nako! Kumahaba ng usapan na to. Sige na mga anak, baka maihipa kami sa sobrang kilig habang pinapanood kayong dalawa. Kayo nang bahala sa mga sarili ninyo. May mga pagkain sa kusina. Bahala kay maghanap ng mga gusto ninyong kainin. Lalabas na kami ng ate Juliana mo. Hinihintay na kami ng mga bisita natin sa labas. Pag-iiba ni nanay ng usapan na siyang ayuna naman kaagad ni ate Juliana. Sabay kaming tumango ni Clarence at nag-excuse na sa kanila dahil kanina pa talaga namin. Nag-aalboroto ang tiyan ko sa sobrang gutom. Bigla kasi naging seryosong usapan kaya naon siya may ang balak kung kanina pang magahalungkat ng makakain sa kusina. Hawa kamay kaming nagpaalam ni Clarence sa kanilang dalawa. Tinunto ng pinto ng kusina. Tama nga si nanay, ang daming pagkain nasa sa lamesa, iba't ibang potahe at tutong probinsya, kaya hindi ko maiwasan ng matakam. Masaya kaming kumain ni Clarence. Nagusubuan pa nga kaming dalawa Masaya kaming nagkukwentuhan at halos hindi namin namalayan. Paubos na pala ang pagkain nasa sa aming pinggan. Nagaya nga pala bukas ng umaga si Kuya Cairo. Samahan natin sila sa bibilihing beach resort. Ayaw ko nga sana dahil bala kong umuwi na tayo ng Manila. After lunch, pero mapilit siya eh. Gusto raw niyang kunin ang opinion ko kung worth it pa. Nabili nila ang property na yon. What do you think, Sunshine? Baka gabihin tayo bukas kung sasama pa tayo sa kanila. Patapos na kaming kumain ang sabihin yon sa akin ni Clarence. Saglit akong natigilan. Baka magtampo sila kung hindi natin sila sasamahan. Actually, nabanggit na rin ni Ate Juliana ang tungkol dito kanina. At umuon na ako. Sagot ko naman. So, okay lang sa'yo na medyo later tayong makauwi ng Manila? Knowing Ate Juliana, may pagkamakulit siya at baka ako san patay dadalhin. Ayos lang sa akin pero ikaw ang naalala ko. May pasok ka sa school sa Monday. At di talaga natin makauwi bukas para naman medyo makapagpahinga ka pa ng mas mahabang oras. Mahabang sagot ni Clarence. May punto ang sinasabi nito. Hanggat maaari ayokong umabsent sa school, pero mahirap namang hindian si Ate Juliana. Nakakahiya't baka sa mga pang loob sa amin. Excited pa naman sa bibiling resort? I think di naman masama kung aabsent ulit ako ng Monday, kung sakaling malaytang balik natin ng Manila. Isang araw lang naman siguro yun at maghahabo na lang ako ng lessons. Ang inaalala ko lang ikaw, hindi ba't may pasok ka sa office? Baka mapagalitan ka dito tumalik kapag di ka makapasok. Sagot ko, kaagad tong napangiti. Sunshine, ako na ang boss ng Velasco Empire. Walang problema kung papasok ako o hindi. Haba kong oras ko at po pwede kong gawin ang trabaho ko kahit wala ko sa opisina. Sagot nito. Bigla tuloy ako napaisip. Kung ganon wala nang problema. Kapag gaholin kami ng oras, liliban na lang siguro ako sa klase kahit isang araw lang. Sige, ayos lang din sa akin kahit late na tayong makauwi. Bahala na. Di naman siguro ako babagsak sa klase kung sakaling a-absent na naman ako. Tawagan na lang din natin bukas sila tita at tito. Baka mag-alala sila sa atin eh, sagot ko. Sure, yan din ang bala ko. Alam mo naman si mommy, hindi mapapakalina hanggat di tayo kumpleto sa manson. Huwag mo nang isipin pa ang tungkol sa absent mo. Akong bahala sa'yo. Mahaki college ka next year kahit palagi kang absent. Makahulugan itong sagot? Di ko na ito pinansin pa. Busog na ako at kailangan ko na ding magligpit ng aming pinagkainan. Tumayo na rin si Rafael at tinulungan ako nitong dalhin ng mga ginamit naming pinggan papunta ng lababo. Ako na maguhugas ng mga to, sunshine. Maupo ka na lang dyan dahil alam kong pagod ka. Nakangiti nitong wika. Ayos lang, hindi mo gawain ng maghugas ng pinggan. Ako na ang bahala dito. Mahaba na ang naitulog ko kanina, kaya dapat ikaw magpahinga nakangiti kong sagot at hinila to papunta sa isang upuan. Pilit na pinupo. Wala na itong nagawa pa, kundi ang magpatianod na lamang. Kininteran pa ako na mabilis na halik sa labi bago binitawan ng kamay ko. Ilang piraso lang naman ang huhugasan kong kubiertos, kaya mabilis din akong natapos. Muli kaming pumalik ng sala at kaagad naming napansin na wala na sinanay. Nagpasya na lang kaming dalawa ni Clarence na lumabas na lang muna para tingnan ang mga kaginapan sa labas. Nagulat pa ako na mapansin ko, marami nga ang bisita dito sa labas. Nagkalat din ang bote ng alak sa paligid. May napansin din akong mahabang lamesa na may mga pagkain nakalatag. Namataan ko pa si nanay at ate Juliana na lakaw po sa isang lamesa, kausap ang ilan sa aming mga kapitbahay. Kabati na ba ni nanay ang mga marites naming kapitbahay? Hindi ko maiwasang masambit na hindi naman nakaligtas sa paninig ni Clarence. Nagulat pa ito nang marinig ko ang malakas itong pagtawa. Vanessa's POV Hindi ko mapigil ang makurot sa tagiliran niya si Clarence. Kung makatawa naman kasi ito, wagas. Napatingin tuloy sa amin ang lahat ng mga bisita. Kagad naman akong kinawayan ni Ate Juliana kaya inawakan ko sa kamay niya si Clarence at talos silahin palapit doon. Mabuti naman at tapos na kayong kumain. Teka, umiinom ka ba nito? Kagad na tanong ni ate Juliana nang makalapit kami. Tinaas pa nito ang isang bote ng alak. Usong inumin na nakakalasing dito sa probinsya namin. Lambanog. At sa tanang buhay ko, never ko pang natikman yon. At wala akong balak natikman. Ate, wag mo nang idami ang Vanessa ko sa pagiging lasinggera mo. Uminom ka lang hanggat gusto mo. Magyayaya pa eh. Kaagad namang sabat ni Clarence. Nakainga naman ako ng malawag. At least, todo rescue to ngayon sa akin. Ayoko rin namang umiinom eh. Nakakaya kay Clarence pero nakakaya din namang tanggihan si Ate Juliana. Sus! Lumabas na naman ang pagiging possessive mo. Hayaan mo nga minsan mag-enjoy yung love of your life mo. Punta ka doon sa pwesto ng mga lalaki, oh. Hayaan mo muna si Vanessa dito sa amin. Hindi mo ba napansin kanina ka pang tinatawag ng Kuya Cairo mo? Sagot naman ni Ate Juliana. Napalingon naman ako sa kinararaonan ni na Kuya Cairo na naoy maraming alak na nakalagay sa kanilang lamesa. Wala sa sariling napahigpit ang hawak ko kay Clarence. Hanggat maaari ayokong uminom ito. Baka malasig na naman at mahirapan na naman ang kanyang katawan. Hey, relax. Hindi na ako iinom ngayon. Pupuntaan ko lang sila saglit pero babalikan din kita kaagad dito. Malambeng na bulong nito sa kanya. Pinisil pa nito ang palad ko at tuluyan nang tumalikod. Nasundan ko na lang siya ng tingin. Lalang gumanda si Vanessa. Tamang hula ko noon. Makakabingwi talaga siya ng mayaman sa Maynila. Grabe, di lang basta mayaman, bilyonaryo pa. Mula sa pagmamasid ko kay Clarence, naagaw ang atensyon ko. Nambig biglang nagsalita si Manang Martha. Kapitbahay din namin siya at numero unong chismosa. Di na ako nagtaka kung bakit nandito to ngayon. Wala itong pinapalagpas na okasyon. Kusa itong dumarating kapag may naaamoy na handaan. Hindi lang maganda. Napaka maalalahanin pa. Kaya nga botong-boto mga magulang namin sa kanya eh. Nakangiting sagot naman ni Ate Juliana. Dito talaga ako bilib kay ate. Ang galing nitong makibagay. Napaka makataon ito at wala itong kaarte-arte sa katawan. Kaya siguro naging kaibigan to ni nanay dahil dito ito pobre. Pantay-pantay ang tagan niya sa lahat, mapamayaman man o mahirap. Mabuti na rin kung ganon. Hai, ang swerte nga naman ng isang tao. Hindi mo malalaman kung kailan darating. Kaya nga palagi kong pinapangaralan ng mga anak ko eh, na waguan na magbo-boyfriend. Dapat gawin nilang inspirasyon si Vanessa sa sobrang bait na kasilo ng bilyonaryo. Madaldal namang sagot ni Aling Marta. Hindi ko naman maiwasan na iwi Pangarap ko rin makapag-asawa ng mayaman ng mga anak ko. Sa sobrang hirap ng buhay ngayon, iba ng mapera. Baka naman may kakilala kayong mayaman na naghahanap ng sota. Ireto nyo naman ang anak ko. Muling banat ni Manang Marta. Parang akong nahihiya sa mga lumalabas sa buhangan nito ngayon. Wala sa sariling napatingin ako kay nanay. Kaagad kong napansin ang pasimpeng pag-ismid nito. Samantalang si Ata Juliana naman, pigil sa kanyang pagtawa. Walang kahihiyan talaga itong si Aling Marta. Sigurado, bukas ng umaga ako ang headline ng balita dito sa lugar namin. Alam ko, ire-report niya sa lahat na makakausap niya ang mga nangyari ngayong gabi. Kung bakit naman kasi, nauwi sa party-party ang lahat. Bala ko pa naman sana, makasama't makausap ng matagal si nanay at tatay. Pero parang di na mangyayari yun. Magiging busy ulit kami bukas. Ang mga pasalubong ang daladala namin, hindi pa namin naiabot sa kanila. Siguro, babawi na lang ako sa susunod na pag-uwi namin. Hindi na rin muna ako magbabakasyon dito kung hanggang dalawang araw lang din naman. Gagaholin at gagaholin talaga kami sa oras. Mabibitin lang kaming lahat. Hindi naman natin mapipigilan ang mga anak natin kung gusto na rin talagang mag-asawa. Sa amin naman ni Cairo, hindi namin panghihimasukan kung sinong gusto ng mga anak namin. So, supportahan namin sila kung sakaling may mga napupusyon man sila, mayaman man o mahirap. Sagot naman ni Ate Juliana. Ilan bang anak mo, ma'am? Tanong naman ni Manang Milagros. Tuwing nagsasalita ito, hindi ko maiwasan. Nakabahan. Baka ako ano-ano ang lalabas sa bibig nito. Wala pa naman tumpreno preno magsalita. Dalawa lang. Yung panganay ko malapit ng ikasal. Nakangiting sagot ni Ate Juliana. Bakit? Ilang taon na bang panganay mo? May anak na pala kayong dalawa ng asawa mo? Akala ko talaga, bagong kasal lang din kayo ng asawa mo. Napakabata mo pang tingnan, Mam Ma Liana. Sagot ulit ni Manang Marta. Ano ba kayo, Manang? Matanda lang isang taon kay Vanessa ang panganay kong anak. Babae shot at malapit na kaming mabigyan ng apo. Nakangiting sagot ni Ate Juliana. Mabuti nilang talaga at parang ayos nang dito ang mga tanong na ibinabato sa kanya ni Manang Marta. Ay, Ganun ba? Nako, siguro bilyonara din ang magiging asawa ng anak nyo. Ang swerte niyo talaga, ma'am. Siguro na magpaulan ng swerte ang langit, sila lumong lahat at ang pamilya ninyo. Muling sagot ni Manang Marta. Talo talaga nitong reporter kung mag-angkat ng buhay na may buhay. Interesado siya sa buhay ng pamilya ni Ate Juliana. Eh hindi naman sila masyado magkakilala. Siguro nga, pero ang mga mayayaman, katulad lang din na isang ordinaryong tao, marami din kaming pinagdadaanan. Marami din kaming niluha bago kami sumaya. Makahulog ang sagot ni Ate Juliana. Hindi ko naman maiwasan na mapatitig dito. Lalo nang mapansin ko ang lungkot na biglang gumuhit sa mga mata nito. Nako, mukhang pagod ka na ate ah. Baka gusto mo nang magpahinga? Sasamahan ko po kayo. Mukhang wala pang balak tapusin na kuya kayo ng pagiinuman eh. Sumagot na ako sa pag-uusap nila. Baka ko pa mapunta ang topic eh. Bigla ako kasing napansin ang pagbabago ng mood ni Ate Juliana. Oo nga naman, Liana. Magpahinga ka na muna. Mukha nag-e-enjoy pa mga asa-asawa natin sa kanilang inuman. Marinis ng kwartong tinutulugan ninyo palagi. Sagot naman ni nanay. Sige, pagod na nga siguro ako. Paano ba yan? Mauuna na ako sa inyo. Siguro, yayain ko na rin si Cairo. Di ako matatanggihan ng taong yan eh pilit ang iteng wika ni Atad Soliana at tumayo na ito. Kagad ko naman tong hinawakan sa kanyang braso. Hindi naman to lasing, pero bakit parang ang lungkot niya ngayon? Di ko maisip ng isang masayahing taong katulad nito ay may itinatago din palang lungkot. Gusto ko mang alamin yon pero nakakahiyang magtanong dito. Sabay na kaming naglakad patungo sa mga nagiinomang kalalakihan. Kagad naman tumayo si Clarence nang mapansin ito na palapit kami ni Ate Juliana sa kinararoonan nila. Nagtataka namang napatayo na rin si Kuya Cairo. Kuya, gusto na matulog ni Ate? Ako na ang nagsalita. Kagad naman lumapit si Kuya Cairo. Hinawakan sa kamay ang asawa. Ganun ba? Sige, mabuti pa nga siguro at masyadong late na. Sagot naman ni Kuya Cairo. Binalingan ng mga kainuman at nagpaalam na wala namang nagawa ang lahat, kundi ang sumang-ayon. Well, I think, mauna na rin ako sa inyo mga kaibigan. Tay, paalam naman ni Clarence. Tumingin pa ito sa gawin ni tatay, nasa tingin ko lasing na rin. Wala kaming choice kundi hayaan na din to. Di naman siya papabayaan ni nanay. Baka ayain na rin ni nanay ito na magpahinga na din. Lalo pat nagpaanam na si na Clarence at Kuya Cairo. Nagpasya na kami ni Clarence na pumasok na rin sa loob ng bahay. Naabutan pa namin si Ate Juliana at Kuya Cairo na paakit na ng hagdan. Tahimik ko na lang silang sinundan ng tingin. So, paano ba to? Kailan na rin siguro nating matulog? Inaantok na rin ako eh. pag sa akin ni Clarence. Kaagad naman akong tumango. Hawak kamay naming binaybay ang hagdan paakyat patungo sa inuo pa naming kwarto. Mabuti na rin at kahit papaano, may banyo dito sa second floor ng bahay. Sabay na kaming naglinis ng katawan ni Clarence dahil iniisip namin baka gagamit din ng banyo sila at Juliana at Kuya Cairo. Iniiwasan din namin na magharutan muna para mapabilis kami. Nakakaya sa mga susunod na gagamit ng banyo kung magtatagal pa kami dito sa loob. Pagkatapos namin gawin ang aming evening routine, magkatabi kami nahiga ni Clarence sa kama. Nakaunan ako sa kanyang braso habang nakayakap naman ako sa kanya komportable ng komportable ako sa posisyon namin. Kaya kagad akong nakatulog. Kinamagahan. Mataas na sikat ng araw na tumatagos mula sa bintana ng kwarto ang nagpagising sa akin. Kagad dumako ang tingin ko sa mahimbing pa rin natutulog na si Clarence. Napakaamo ng mukha nito at di ko maiwasang haplosan iyon. Grabe. Parang sa tanang buhay nito, hindi malang yata ito tinubuan ng tagihawad. Wala man lang kahit kabakas-bakas na peklat. Mas makinis pa nga yata ang mukha nito sa mukha ko eh. Good morning, sunshine. Nagulat pa ako na magla itong dumilat at tumitig sa akin. Huling-huli tuloy ako nitong tulalang nakatitig sa mukha niya. Nilapit pa nito ang kanyang mukha sa mukha ko at agad sumayad ang lamay nito sa labi ko. Kagad naman akong nakaramdam ng pagkailang. Hindi pa ako nakakapagmumog. Baka mamaya bad breath ako. Nakakahiya kay Clarence? Teka lang, bakit kiss ka agad? Di pa ako nakakapag-toothbrush eh. Angal ko at pilit akong lumalayo sa kanya. Kaya lang mas lalong hinigpitan nito ang pagkakaya po sa akin. Ngunitian ako bago nagsalita. Sino ba nagsabi sa yung bad breath ka? Ang fresh nga ng hininga mo eh. Malambing na sagot nito at muli akong hinulikan sa labi. Wala na ako nagawa pa kundi ang hayaan na lamang siya. Di naman daw ako bad breath kaya bahala siya. nagumpisa na namang lumikot ang mga kamay ni Clarence nang sabay naming marinig ang mahinang katok sa pintuan ng kwarto. Wala tuloy sa sariling napalayo ako kay Clarence at napabangon. Narinig ko naman ang mahinang pagtawa ni Clarence. Hey, relax! Bakit mo ba napaka magugulatin mo? Isa lang sa mga kabamilya mong kumakatok. Natatawan itong wika at bumangon na rin to ng kama na kayapak na naglakad to patungo sa pintuan ng kwarto at binuksan iyon. Kagad ko rin narinig ang pagbati ng kapatid ko na si Angelito dito. Good morning, Kuya Clarence. Pinapatawag na po kayo ni Ate Juliana. Sabay na raw po kayong kumain. Wika ni Angelito. Niningon muna ako ni Clarence. Bago sinabihan nito si Angelito, nasusunod na kami kagad namang nagpaalam ang kapatid ko. Kaya naman muling isinara ni Clarence ang pintuan ng kwarto at naglakad pabalik sa kinauupuan ko. Bitbit -bit ni Clarence ang bag na may lamang mga pasalubong para sa pamilya ko. Tinayak namin ang dahagdan pababa. Hindi ko nga alam kung ano pang laman sa loob kasi hindi ko naman nakita kung paano nyo yun inimpake. Hindi ko alam kung anong mga pinamili nito maliban sa mga alahas na bilhin na namin noon sa mall. Good morning, Nay. Good morning, Tay. Halos sabay pa kaming bumati ni Clarence sa kanilang dalawa ni nanay at tatay nang maabutan namin sila dito sa loob ng kusina. Dito na kasi kami dumiretsyo ni Clarence. Nalula naman kaming naaabutan na kahit sino sa sala. Good morning din sa inyo mga anak. Mabutit nakababa na kayo. Nasa labas ng ate Juliana at kuya Cairo ninyo. Hinihintay kayo magising dahil pupunta niyo raw ang beach resort na gusto nilang bilhin. Mahabang sagot ni nanay. Opo, pasensya na po medyo napatanghali ang gising namin. Di po kasi nabanggit ni ate kagabi na maaga pala kami nga alis ngayon. Sagot naman ni Clarence. Ayos lang, halos lahat naman tayo eh, napuyat kagabi. Sagot naman ni tatay. Kaagad dumako ang tayo nito sa bag na dala ni Clarence. Teka lang, bakit may dala pa kayong bag? Di na ba kayo daraan dito mamaya pagkatapos niyong puntahan resort na gustong bilhin ni Riana? Nabanggit sa akin kanina ni Liana, medyo magtatagal sila dito dahil kapag matuloy daw ang bayaran, aayusin daw kagad nila ang mga papeles. Mukhang muling mahabang wika ni nanay. Nakatitig din to sa bag na dala ni Clarence na sa pagkakataong to, nilapag niya sa gilid ng pintuan ng kusina. Mga pasalubong po ito sa inyo ni Vanessa, hindi na po namin ay abot kahapon sa inyo dahil bigla po tayo naging busy lahat. Nakangiti namang sagot ni Clarence, sabay lumingali nga sa paligid. Di ko naman maiwasan ang magulat. Anong pasalubong ko? Sa kanya naman galing ang mga yun ha. Gayon pa man, di na ako nagkomento pa. Mapapahaba lang ang usapan namin at baka magtampo pa si Clarence sa akin. Pa para sa amin, lahat ng laman ng bags na yan? Ang dami naman yan. nako masyado nakakahiya. Nag-abala pa talaga kayo? Sagot naman ni nanay. Huwag po kayong mahiyanay. Maliit lang pong bagay ito. Biglaan lang ang desisyon naming dumalaw dito. Kaya ito lang ang bitbit -bit namin. Pagpasensyahan nyo na po sana. Sagot namang muli ni Clarence. Tehimik lang akong nakikinig sa kanilang pag-uusap. Teka po pala, nasan po mga bata? May pasalubong din po ako para sa kanila. Muling wika ni Clarence. Nasa labas. Kausap ang ato Juliana ninyo. Kapag nandito yan sa bahay, halos nakapalibot ang mga batang yan sa ate Juliana nila. Di ko rin akalain na napakahilig pala sa bata ng kapatid mong yan, Clarence. Napakabait pa, sagot ni nanay. Ganyan lang po talaga yan si ate, nay. Mabait talaga yan sa mga bata. Sa sobrang hilig sa mga bata, kapag birthday yan, sa mga bahay ang punan palagi ginaganap. Sagot ni Clarence. Napatango naman ako. Naalala ko nga noong birthday ni Ate Juliana, hindi to nagpa-party. Yun pala nasa bahay ang punan sila. ko alam ko lang, sana sumama ako. Ganun ba? Nako, talagang walang katulad ng ugali ng kapatid mong yan. Kaya lalong pinagpapala eh. Muling sagot ni nanay. Sige na, kayo na munang bahala dito. Tatawagin ko na muna mga bata. Kain muna kayo dyan habang hinihintay sila. May mga pagkain na nakahain sa mesa. Kaya nang bahalang pumili ng gusto ninyong kainin. Muling sagot ni nanay. Sabay pa silang dalawa ni tatay na naglakad palabas ng kusina. Kaagad kami naapon ni Clarence sa harap ng mesa. Isa-isang talingnan ng mga pagkain na kahain. Talo pang may fiesta sa sobrang daming pagkain na kahain sa mesa. May mga iba't ibang klase ng kakanin. May sinangag at ulam na rin. Siguro sobrang agang gumising ni nanay para lang mailuto lahat ng mga to. Anong gusto mong kainan, Clarence? Gusto mo pagtimpla kita ng kape? Tanong ko dito, noong kami na lang dalawa ang naiwan dito sa kusina. Di ko ito masyado napapansin nagkakape sa manson, pero naalala ko, ininom nito ang kape ang ko kahapon. Ikaw? Sagot nito. Anong ako? Nagtataka ko rin sagot sa kanya. Mukhang kulang pa sa tulog ang mahal ko. Di masagot-sagot ng maayos ang simpleng tanong ko ha. Ikaw ang gusto kong kainin pabulong na wika nito sa baykindan. Hindi ko naman maiwasan ng makaramdam ng pag-iinit ng muka. Sira ka talaga? Aga-aga eh. Hindi pwede ang iniisip mo. Alalahanin mo, hinihintay tayo nila ate sa labas. Sagot ko. Mahina itong natawa. Sige na nga, kape na lang muna. Tsaka na babawi kapag masolo kita ulit. Nakangiting muling banat nito at nagumpisang kumuha ng kakanin. Hindi ko naman maiwasang mapangiti habang naglakad ako papunta sa kanilalagyan ng mga kape at mainit na tubig para ipagtimpla na to ng gusto niyang kape. Inahalo ko ang kape nang bigla na lang nagsidatingan ang mga kapatid ko. Sabay-sabay pa silang bumati ng good morning sa aming dalawa ni Clarence. Nilapitan pa ako ni Melissa, hinalikan ako sa pisngi. Kung titingnan malayong malay na sa dati ang mga kapatid ko, hindi na sila guskusin, malinis na silang tignan. Ang lulusog na rin nila at talatang alagang-alaga sa pagkain na siyang labis kong ipinagpapasalamat. Kuya, sabi ni nanay, may dala daw po kayong pasalubong sa amin? Nasa na po? Kaagad tanong ni Melissa at pagkatapos makalapit kay Clarence. Tumabi pa to kay Clarence at kung umasta, akala mo matagal niya na nakakasamang kuya Clarence niya. Sa bagay, sa nasabi ko na si Melissa ang pinaka-vocal sa amin, ito lang din ang di mahiyain sa lahat ng mga kapatid ko. Uy, Melissa, patapusin mo ang kuya at ate ninyo sa pagkain. Mamaya na kayo mang ulit. Kaagal na saway ni tatay sa mga ito. Kakapasok na ito sa kusina. Sinaway kaagad niya ang mga kapatid ko nang mapansing nakapalibot ang mga to kay Clarence. Di na nga ako makasingit eh. Naku, hayaan nyo na po. Kakainin lang naman ang gusto kong kainin. Kahapon pa nga sana namin gustong ibigay sa kanila. Ito mga pasalubong namin kaya lang naging abala naman po tayong lahat. Sagot naman ni Clarence, sabay tayo. Naglakad to patungo sa maleta at binuksan iyon. Kagad tumambad sa mga mata kong iba't ibang klase ng mamahaling chocolates. Wow, ang dami! Ang sarap nito! Kaagad na wika ni Melissa. Kagad tong kumuha ng isa kaya agad namang sinaway ni tatay. Ayos lang po tayo para po talaga sa inyo itong mga dala namin. Kayo na pong bahalang maghalongkat. Lahat ng nasa ng maleta na yan sa inyo po lahat. Sagot ni Clarence. Tumayo ito at muling bumalik sa pagkakaupo sa harap ng lamesa. Kaagad ko naman napansin ang paglapit ni nanay sa nakabukas na bag at gulat na muling napatitig sa gawin ni Clarence. Naku Diyos ko, mukhang mamahari ng mga ito ha. Kaagad nasambit ni nanay. Tinaas pa nito ilang box na naglalaman ng mga alahas na binili ni Clarence nung minsang nag kami. bit -bet ang isang tasa ng kape. Lumapit na rin ako kay Clarence. Naupo ako sa tabi nito at nagumpisang maglagay ng sinangag at ulam sa pinggan ko. Masyado na nakakaya ito mga pasalubong ninyo mga anak. nag pa talaga kayong bilhan kami ng mga ganito. Di naman namin siguro to magagamit. Muling wika ni nanay. Talagang binili ni Clarence para sa inyo yan, Nay. Kaya wala akong choice kundi gamitin ang mga yan, kundi magtatampo sa inyo yan. Natatawa kong sagot. Kagad akong hinawakan sa kamay. Kita ko ang ite sa labi nito. Mukhang masayang-masaya ito ngayong umaga. Totoo pala talaga ang sinabi ng mga kapitbahay natin. Mayaman ang asawa mo, ate. Ang dami ninyong pasalubong sa amin. Ang daming chocolates at ano to? Tablet? Wow! Meron na tayong Tablet? Sabat naman ni Melissa. Halos mapasigaw ito sa sobrang tuwa. Nagtatakang napatitig naman ako kay Clarence. Di ko akalain na binilhan niya rin pala ng mga gadget sa mga kapatid ko. Nagkibit balikat lang to at nag-iwas ang tingin sa akin. Baka naman ma-spoil mo masyado mga kapatid ko. Ikaw din. Baka masanay ang mga yan at palagi kang hahanapan ng pasalubong tuwing dadalaw tayo dito. Pabulong kong wika kay Clarence. Mahina lang tong tumawa sabay subo sa akin nang hawak niyang kakanin. Otomatiko tuloy ako napanganga. Kita naman ang hiya sa mukha ni nanay at tatay at di ko na halos mabilang kung ilang beses silang na nagpasalamat kay Clarence. Tanging pangiti lang ang naging sagot ni Clarence. Alam kong first time magkaroon ng ganitong kamamahaling gamit ang mga magulang ko. Kaya naman di ko rin maiwasang makaramdam na matinding tuwa para sa kanila. Pagkatapos, kumain kagad kaming sumama. Kina ate Juliana papunta sa beach resort na gusto nilang bilhin. Malapit lang to sa amin. Kaya ilang oras lang ang biyahe gamit ang bangkang dimakina. Inaasahan ko magandang lugar dahil minsan na kaming naligo noon sa lugar na to. Wala naman kasing bayad dahil hindi na develop ang lugar. What do you think? Hindi ba't ang ganda? Kagad na tanong ni ate Juliana sa akin. Nakatayo kami dito sa may buhanginan, samantalang kausap naman ni Kuya Cairo si Clarence. Sa kabilang dako naman, kausap nila nanay at tatay ang may-ari ng resort at nagtatampisaw naman sa dagat ng mga kapatid ko. Mukhang inihingi ni Kuya Cairo ang opinion ni Clarence, kaya naman gano'n lang kaseryosong kalinang pag-uusap ngayon. Inilibot ko muna ang tingin sa paligid. Halos puro puting buhanginan ang natatanaw ko. Ang linaw din ang tubig dagat. Maganda po talaga ang lugar na ito, Ate. Hindi pa siya masyadong naaabot ng mga turista kaya sobrang linis pa ng paligid. Sagot ko naman. Kaya nga gusto kong bilhin 'to eh. Magbibigay 'to ng maraming trabaho sa mga tao dito sa isla kapag may pa-develop namin tarong maayos. Nakangiting sagot ni Ate Juliana. Hindi ako makapaniwala. Isa sa mga purpose pala nito kaya niya gustong bilhin ang lugar na ito dahil gusto niyang makatulong sa mga mahihirap na tao dito sa lugar na namin. Tama ito. Kapag ma-develop ang lugar na to, dadayuhin tayo ng mga turista at lubos na makikinabang ang aming mga kababayan. Siguro nagtataka ka kung bakit ko ginagawa ito. Simple lang naman. Gusto kong maging iba sa lahat. Noon ko pa na-realize na ang swerte ko pa rin. Kahit anak ako sa pagkakamali, namuhay akong masagana at iginagalang ng lahat, malungkot na pagpapatuloy na wika nito. Lalo naman ako nagtaka sa sinasabi nito. Hindi ko maget sa ibig itong sabihin ngayon. Kagabi ko pa napapansin ang pag-iiba ng mood nito. Hindi ako tunay na Velasco. Hindi ako anak nila mommy at daddy. Mahina nitong sagot. Sapat lang para marinig ko. Gulat naman akong na kay ate Juliana. Juliana. Kagad kong napansin ang pagpatak ng luha sa mga mata nito na agad niya naman niyang pinunasan gamit ang kanyang palad. Ano po? Hindi po kayo tunay na anak nila, tita at tito? Tanong ko. Dahan-dahan tong tumango. Humarap to sa akin. Pilit tong umiti kahit nakitang kita ko ang lungkot sa kanyang mga mata. Yes, akala ko noon ayos na ako. Akala ko noon magiging masaya na ako. Lalo pa nang naikasal na kami ni Cairo. Natupad ang pangarap kong maging asawa, ang lalaking pinapangarap ko, pero nagkakamali ako. Hanggang ngayon, pakiramdam ko, may kulang pa rin sa pagkata ako. Eh, hindi ko rin alam kung ano iyon, pero alam kong may dapat akong gawin para magkaroon ng katahimikan ang puso at ang isipan ko. Sagot nito, naguguluhan akong maling napatitig kay ate Juliana. Napakamasayahin naman itong tao. Napakabait din. Siya ang kauna-unahan kong naging kasundo sa manson. Pero hindi ko akalain na sa kabila ng mga ngiti sa labi nito na palagi kong nakikita, may lungkot palang nakatago sa likod noon. Kung ganon, sino po mga magulang mo? Kilala niyo po sila? Patay na ang tunay kong ina. Hindi ko rin kilala ang ama ko. Bunga ako ng pagkakasala. Sagot nito, Sabay ng muling pagpatak sa luha sa kanyang mga mata. Kung totoo pansin ko lang. Si Clarence? Tiyahin ko si Mommy Frida. Inampo nila ako pagkatapos akong ipanganak ng tunay kong ina sa loob ng kulungan? Sagot nito. Laro naman akong nagulat. Bigla akong naramdaman ang matinding awa para kay Ata Juliana. Pilit kong tinatago sa lahat ang kalungkutan sa paglipas ng panahon. Pinapakita ko sa kanila na ayos nang ako. Alam kong walang ibang hangad sila mommy at daddy. Pati na rin sina lord at ate gift kung hindi ang maging masaya ko. Nakalimutan ko na ang nakaraan ko na dapat ay itanim ko sa utak ko. Isa kong tunay na Velasco. Pero hindi eh. Hindi ko maintindihan ang sarili ko. Hanggang ngayon hindi ko matanggap na anak ako ng isang kriminal. Sagot nito. Dalo pang nanlaki ang mga mata ko dahil sa ikinuwento nito ngayon. Alam mo ba kung sinong tunay kong ina? Siyempre, hindi pa. Iniiwasan itong pag-usapan sa loob ng manson. Si Mami Frida lang din ang palaging dumadalaw sa puntod niya. Si Mami Frida na hindi ko alam kung bakit napakabusilak ng puso niya. Nagawa niyang patuwarin ang nanay ko sa kabila ng mga pinagagawa sa kanya noon na lalang nagpapasakit ng kalooban ko ngayon. Pakiramdam ko hindi ako karapat-dapat sa pagmamahal nila. Humahagulhol na wika nito. Kagad ko namang hinawakan sa kamay niya si Ate Juliana. Tinignan ko siya sa kanyang mga mata bago mahigpit na niyakap. Ate, napakabait niyo po. Tama po silang lahat. Sana kung ano man na nakaraang meron kayo, sana iibaon niyo na lamang sa limot. Siguro kaya kayo ganyan ngayon dahil hindi mo pa rin siya napapatawad. Hindi mo pa rin napapatawad ang taong nagluwal sa iyo dito sa mundo. Sagot ko. Hindi ko alam kung saan ko nakuha ang payong iyon nang sa kanya. Hindi ko man lang alam ang tuloy na itsura ng kanilang nakaraan, pero naramdaman kong masyadong masakit yon. Kahit man lang sana sa yakap ko, maibsan ang nararamdamang sakit ng kalooban na naranasan ngayon ni Ate Juliana. Hindi niya deserve ang masakta ng ganito. Hindi niya deserve na makaramdam ng guilt sa puso niya sa mahabang panahon. Napakabait niyang tao para habang buhay dalhin sa kalooban niya ang nakaraan. Vanessa's POV Lalo ko nakaramdam ng awa kay Ate Juliana. Sa mga naririnig at nakikita ko ngayon sa kanya, alam ko, hindi pa to nakamove on sa kanyang nakaraan. Ate, tama na. Masyado mo lang pinahirapan ang sarili mo niyan eh palagi mong tatandaan, mabuti kang tao. Kung ano man ang kasalanan ng tunay mong mga magulang, sa kanila lang yun. Hindi naman yun nalilipat sa iyo eh. Sagot ko. Malungkot tong napatitig sa kawalan habang pigil ang paghikbi. Lalo ako nakaramdam ng pagkahabag dito. Kung kailangan mo nang palaging makakausap, nandito lang ako. Kaya ka siguro nagkakaganyan dahil matagal mong tinagong lahat sa puso mo, ate. Kung gusto mo ng katahimikan, sana palayaan mo ng sarili mo. Hindi ka dapat mabuhay sa nakaraan. Muli kong wika sa kanya. tumitigto to sa akin at pilit na nagpakawala ng ngiti sa labi. Nasabi mo lang siguro yan dahil wala ka sa katayuan ko. Pero thank you sa sinabi mo ngayon sa akin. Siguro kulang lang ako na mapagsasabihan ang nararamdaman ko. iyo ko lang to nabanggit kahit si Cairo hindi niya alam to. Ayoko rin kasi siyang mag-alala sa akin. Sagot nito. Ate, palagi niyo po sanang tatandaan. Nasa sa iyo na ang lahat kahit lumaki ka sa yaman, nakaapak pa rin ang mga paa mo sa lupa. Kinaingitan ka ng kusino sa konong estado ng buhay meron ka ngayon. Huwag niyo pong hayaan habang buhay niyong maging anino, ang hindi niyo masayang nakaraan. Masyado po kayong mabuting tao para maging malungkot. Sagot ko. Kagad kong napansin unti -unti pag ng unti-unti pagsilay ng ngiti sa labi nito. Nabuhayan naman ako ng loob dahil doon. Ganyan din ang palaging sinasabi sa akin ni Mommy Frida na ako daw ang pinakasweet niyang anak kahit hindi ako nang galing sa kanyang sinapupunan. Alam mo bang never kong naramdaman na tinrato na akong iba kumpara sa mga tunay niyang anak? Naging pantay ang pagtayin sa amin nila Daddy at Mommy. Tinanggap din ako ng mga anak nila bilang tunay nilang kapatid. Siguro nga napaka-unfair ko sa ganitong aspeto. Sagot nito. Kaya sila ganyan sa'yo dahil kinilimutan nilang lahat. Matagal na nilang pinatawad ang tulay mong nanay. Sana ganon din ang gagawin mo para sa katahimikan ng puso't isipan mo. Ang nakaraan mananatiling nakaraan kailanman. Di na may babalik pa ang mga nangyari na. Sagot ko. yep alam ko yon. At habang buhay kong ipagpapasalamat ang lahat. Hindi matatawaran ng kahit anong material sa mundo ang ibinigay nilang pagmamahal sa akin. Sagot nito. Hindi ako nakaimig, pero hindi ko rin maintindihan ang sarili ko. Sa tuwing naalala ko kung gaano kasama, ang taong naglawal sa akin hindi ko pa rin maiwasan na makaramdam ng guilt. Kung hindi lang siguro siya namatay kaagad at nakita ko nagbago siya, baka maintindihan ko pa eh. Sagot nito. Hindi ko naman maiwasan mapatitig kay ate Juliana. Aaminin ko, labis akong naaawa sa kanya. Napakahirap nga naman sa sitwasyon kung habang buhay mong hindi masisilayan ang taong nagluwal sa'yo. Pero wala rin namang pinagbago, ba? Diba? Kadugo mo pa rin pala si Tita Frida. Lumabas pa na tiyahin mo siya. Sapat na siguro na sa kanya mo naman ang ugali mo. Anak ka man niya o hindi, pareho lang yon. Halos parehong dugulang naman ang nananalitay sa inyong ugat. Nakangiti kong sagot. Narinig ko ang mahina nitong pagtawa. Teka, oo nga no? Bakit hindi ko naisip yun? Tanong nito, ako naman ang natawa. Kakaiba talaga si Ate Juliana sa lahat. Ang bilis na itong makibagay. Well, alam mo, worthy talaga ang pakikipag-usap kong ito sa'yo. Kahit papaano lumuwag ang pakiramdam ko. Pero, pwede bang humiling sa'yo? Tanong nito, tumangon naman ako. Pwede bang pagbalik natin ng Maynila? Samahan mo ako sa puntod ng tunay kong ina? Kay Julia Mendoza. Last na dalaw ko yata sa kanya nung hindi ko pa naipanganak si Julian. Sagot nito. Kaagad akong tumango. Sure ate, basta kapag kailangan mo ko, puntaan mo lang ako sa manson or i-message mo ko. Nakangiti kong sagot. Talaga? Salamat naman kung ganun. Pero alam mo, ngayon ko lang na-realize. Tama ka. Ako lang nila na nagpapahirap sa sarili ko eh. Dapat talaga siguro maging busy din ako. Kailangan ko rin sigurong dalawin palagi ang puntod ng taong nagdawal sa akin dito sa mundo. Para naman matahimik na siya at matahimik na rin ako. Kaya lang naman iniiwasan kong dalawin siya dahil natatakot akong maging kagaya niya. Ayoko maging masama kaya kahit ilarawan niya iniiwasan kong makita. Para kasi akong nananalamin kapag ginagawa ko yun eh. Sagot nito. Kamukhang kamukha mo siya? Tanong ko. Kaagad itong tumango. Para kaming pinagbiyak na bunga. Kaya nga ayokong gumamit ng pulang lipstick eh. Tatak na kasi yun na nabubuhay pa siya. Halos lahat ng narawang nakikita ko, nakapulang lipstick siya. Dati siyang model. At may mo na siguro kung gano'n siya kaganda. Maganda si Mommy Frida eh. Pero ang laki daw ng pinagkaiba ng ugali niya. Kung ang si Mommy Frida, di mo naman ang tunay kong ina. Sagot nito. Parang bigla akong kinilabutan. Ganun ba kasama ang babaeng iyon? Baka hinihintay niya lang na dalawin mo siya ate. Ibigay mo sa kanya ang kapatawaran Para sa katahimikan niya na rin siguro Matagal na pala siyang patay At baka nagtatampo na siya Dahil hindi mo man lang siya nadalaw Pagtirik mo man lang sana siya ng kandila Patawarin mo siya ako Ano man ang naging kasananan niya noon Sagot ko Yan siguro ang gagawin ko Pagbalik natin ng Manila Pero gusto ko samahan mo ko ha Sagot nito Kaagad akong tumango. Curious din kasi ako makita Ang itsura ng tunay nitong nanay Kahit sa picture lang Siguro tama ito. Maganda din dahil ang ganda ni Dita Frida. Ikaw palang ang kukunin naming maid of honor sa kasal ni Julian. Teka, nabanggit na ba niya sa'yo? Mayamay ay pag-iiba nito sa usapan na siyang labis kong pinagpasalamat. Kaagad na kong umiling. Nako, ang batang yun talaga. Sinabi ko na sa kanyang banggitin sa iyo eh. Di bali at least nabanggit ko na sa iyo. Isa yan sa mga dapat nating asikasuhin sa pagbabalik natin ng Maynila. Personal kong inaasikasong kasal ni Julian. Dahil buntis siya kaya sasamaan kitang magpasukat ng damit na isusuot mo. Si Clarence din naman ang best man kaya walang problema. Nakangiti nitong sagot. Kaagad naman ako nakaramdam ng na excitement. Ngayon ko maling napatunayan na hindi na iba ang tingin nila sa akin. Talagang binigyan niya pa ako ng mahalagang papel na dapat gampanan sa kasal na nag-iisa niyang anak. So ano, babayaran na ba natin? Sabay pa kaming napalingon ni Ate Juliana, nang biglang magsalita si Kuya Cairo mula sa likuran namin. Kasama nito si Clarence sa naoy ngiti-ngiti sa akin. I love this place talaga. Parang nakikinikinit ako ng dadayuhin ito ng mga turista. Pero kaya ba talaga natin to i-develop? O baka kailangan maghanap tayo ng investors para masunod natin ang gusto natin gawin sa lugar na to? Sagot ni Ate Juliana. Kaagad ko namang naramdaman ang paglapit sa akin ni Clarence. Sabay akbay. Hindi maalis-alis ang ngiti sa lamin nito na siyang labis kong pinagtaka. Hindi na natin kailangan ng investors. Willing si Clarence tulungan tayo na ma-develop ang lugar na to. Sagot ni Kuya Cairo. Di naman makapaniwalang napatitig si Ate Juliana sa kapatid niya. Bakit pa kayo maghahanap ng investors? Kung ang Velasco Empire pa lang sigurado ka ng masusunod lahat ng gusto mo sa lugar na to, ate? Nakangiting wika ni Clarence. Umiling si Clarence. Hindi na kailangan? At bakit ka mahihiya? Anak ka din naman na. Isa pa ako ang CEO ng Velasco Empire at binigay na ni Daddy sa akin lahat ng desisyon tungkol sa kumpanya. Nagawa ko ang mag-invest sa kumpanya ng iba. Sa sariling kadugu ko pa kaya at sa mabait ko pang ate? Nakangiting muling sagot ni Clarence. Agad namang natawa si ate Juliana. Kagad nitong nalapitan si Clarence at buong gigil na hinawakan sa pisngi. Kaya ikaw ang favorite ko sa lahat eh. Napakabait mo talaga. Wika nito. Humalakhak naman si Clarence. Talaga lang ha, mabait na ako ngayon. Eko ipailala ko sa iyo kung paano mo ko inaasar-asar noon. Nakangising sagot naman ni Clarence. Napahagat sa kanyang labi si ate Juliana. Tumingin pa ito sa asawa na parang hihingi ng tulong. Kaagad namang napakamot ng ulo niya si Kuya Cairo. Tingnan mo Kuya Cairo. Alam mo na siguro kung gaano kahilig mambola ng magaling mong asawa. Tatawa-tawang muling wika ni Clarence kay Kuya Cairo. Inawakan ito ang kamay ng kapatid, Pirit na iniaalis sa kanyang pisngi. Kaagad naman napasimangot si Ate Juliana. Hindi kita binibiro. Karing talaga sa puso kong sinasabi ko ngayon. Mabuti na lang talaga ikaw na ang CEO ng Empire. Hindi ka katulad ni Kuya Lord na napaka-istrikto pagdating sa mga desisyon. Sagot nito Mabuti na lang agad pumayag ang kapatid mo. Dahil kung hindi kakapusin talaga tayo sa budget, ang hirap pag-develop ng lugar kung kulang sa budget, baka masayang lang. Isa pa, sa sobrang lawak ng lugar, tiyak kailangan natin ng limpak-limpak na salapi matapos ng kaagad ang construction. Sagot ni Kuya Cairo. Walang problema sa budget, Kuya. Kayang ibigay ng Empire. May magagaling na architect at engineers din ng Empire. Sana nang bahalang gumawa ng plano kung anong gusto ni ate nakikinikinit ako din naman. Magbibigay ito ng magandang income sa Velasco Empire. Malayo sa kabias na ng lugar na ito. Hindi lang sa beach resort tayo kikita. Kikita din tayo sa transportation? Sagot ni Clarence. That's my kapatid. Napaka-business-minded mo na talaga. Kaya pala, tuwang-tuwa si daddy sa iyo eh. Balita ko, lalong tumas ang kita ng Velasco Empire simula nung hinawakan mo. Sagot ni Ate Juliana. Maliit na bagay, ate. Wala pa ako sa kalahati ng gusto kong maabot. Of course, ginagawa ko 'to dahil inspired ako. Gusto ko ibigay lahat ng gusto ng mahal ko. ang sagot ni Clarence, sabay hawak sa kamay ko. Nahihiya naman akong napay ako napayo ko. Hmm? Talagang si Vanessa pang pa dinahilan mo? Hindi materialistic ang asawa mo kaya tumigil ka nga? Sagot ni Ate. Muling tumawa si Clarence. Hayaan mo na ate. Huwag mo na lang sirain ang moment na to, dahil baka magbagong isip ko at mag-back out ako. Pabirong maling sagot ni Clarence. Kaagad na nanlaki ang mga mata ni Ate Juliana sa bayiling. Hindi ka na pwedeng mag-back out. Pagbalik naman ang Maynila. Papuntahin ko kaagad si Cairo sa opisina mo para magpirmahan na kayo ng mga legalities. Hindi pwedeng ma may ang pagdedevelop sa lugar na to. Wika ni Ate Juliana mahirap magpaalam sa mga mahal mo sa buhay. Lalo na kung masyado kang nabitin sa bakasyon mo. Pero wala akong magagawa. Kahit gusto ko pa silang makasama, kailangan kong magpaalam sa kanila. Kailangan na naming bumalik ng Manila dahil may mga bagay na dapat pagtunan ng pansin pagdating doon. Dumidilim na ang paligid ng magpaalam kami, kilalanay at tatay. Nakiusap pa sila nanay na ipagpabukas na lang daw muna namin ang aming pag-uwi. Pero dahil may pasok ako ng school kinabukasan at may time pa naman para bumiyahe, hindi na kami nakapagpapigil pa. Isa pa ayoko umabsent ng school hanggat maaari ayokong pabayaan ng aking pag-aaral. May pasok nga din si Clarence sa opisina niya. Alam ko abala itong tao pero nag-effort talaga siya para samahan ako dito sa amin na siyang labis kong ipinagpapasalamat sa kanya. Sila ate Juliana naman, nagpaiwan muna ng probinsya Marami silang aasikasuhin, kaya naman, hinayaan na namin ni Clarence. Aayusin lang daw nila ang mga papeles ng beach resort. Bukas din ang dating ng lawyer ni Kuya Cairo galing Maynila para lalong masigurado ang legalities and transaction. Happy? Kaagad na ni Clarence habang hawak ito ang aking kamay. Kakababa lang namin ng chopper plane at naglakad na kami papunta na sa sakyan. Nakangiti ko itong nilingon. Kita ko ang pagod sa mukha nito, kaya naman di ko maiwasan na makaramdam ng awa para sa kanya. Super! At salamat dahil na magpahinga ka nitong weekend, sinamahan mo akong makita ang pamilya ko. Nakangiti kong saan. Pinisil lamang nito ang palad ko at inalalain ako makapasok sa loob ng sasakyan pagkatapat namin doon. Tahimik kaming bumiyahe pabalik ng manson. Ramdam na rin ang katawan ko ang pagod. Nakasandal ako sa balikat ni Clarence sabang nakayapos ito sa akin. Ang sarap ng gandong pakiramdam. Ramdam na ramdam ko ang pagmamahal niya na siyang labis kong pinagpapasalamat. Pagdating ng manson, isang nakangiting mukha ni Tita Frida ang sumalubong sa amin. Kaagad nitong niyakap ang anak na si Clarence sa tinilikan naman ako nito sa pisngi. Masayang masaya ang puso ko sa mainit na pagsalubong nito sa amin. Kakaalis lang daw ni Kuya Lord at Ate Gift kasama ng mga anak-anak nila. Alam ko, pagod kayo. O makanta kayo sa inyong kwarto at magpahinga. Tsaka nyo na nang kabalitaan sa mga nangyari sa lakad ninyo. Nakangito yung wika ni Tita Frida. Kaagad naman sa mga ayon sa si Clarence. May mga pinadala pala sila nanay para sa inyo, tita. Pagpasensya nyo na lang daw po at sana magustuhan ninyo. Wika ko kay tita nagpadala sila nanay at tatay na iba't ibang klaseng mga kakanin at mga fresh seafoods. May yalo yon kaya alam namin ni Clarence na hindi basta-basta masisira ang mga yon. Naku, nag-abala pa talaga ang nanay mo. Pero pakisabi na rin salamat na miss ko na rin ang mga pagkain sa probinsya ninyo eh. Nakangiti nitong sagot. Hawak kamay kaming dalawa ni Clarence sa naglakad papasok ng manson. Nagpasya na rin akong sa kwarto niya na dumiretso. Bigla kasi itong naglambing sa akin na gusto raw niya akong makatabi sa pagtulog na yung gabi. Pagkatapos namin maglinis ng katawan, kaagad kaming nahiga ng kama. Dahil sa sobrang pagod, pareho kaming nakatulog kaagad. Umaga na kami pareho nagising kinabukasan. Gustohin man namin matulog pa, pero nang sulipan namin ng orasan, halos alas 6 na ng umaga. Kailangan ko na maghanda sa pagpasok sa school. Ganon din si Clarence, pagpasok ng opisina. Pagkabangon ko ng kama, kagad ako nagpaalam dito na babalik na sa sariling kwarto. Nandoon ang aking uniform sa sarili kong kwarto. At sa klase lang titig sa akin ni Clarence ngayon para may iba naman tong gustong ipahiwating. Hindi pwedeng mangyarang iniisip niya. Kung hindi, pareho talaga kaming hindi makakapasok. Are you sure? Hindi ba't pwede ka namang lumiban ngayon? Kakausapin ko ang teacher mo. Malambing pang wika nito sa akin habang malagkit na nakatitig sa aking mukha. Akmang lalapit pa to sa akin pero agad akong umiwas. Mahirap na. Ang bilis ko pa naman madarang sa mga panlalandi nito sa akin. Kaya nga tayo nagmadaling umuwi. ba diba, dahil may pasok tayo ngayon? Sige na, maligo ka na din. Nakakiyaki na tita at tito. Baka iniintay nila tayo sa dining. Nakangiti kong sagot. Narinig ko pa ang marahan nitong pagbuntong haninga bago tumango. Sige na nga. Pero mamayang gabi ha, dito ka ulit matulog malambing na wika nito. Kaagad akong tumango. Oo naman. Gusto rin naman kitang makatabi palagi ng tulog eh. Sumasarap pang tulog ko kapag naamoy kita. Sagot ko. Tumawa ito kaya naman kahit papaano. Nakaramdam ako ng kapanataga ng kalooban. Kahit papaano alam kong hindi ito nagtatampo sa akin. Dahil hindi ko napagbigyan. Mabilis ako lumabas ng kwarto ni Clarence. At pumasok ng sarili kong kwarto. Kinuha ko ang aking school uniform sa loob ng walking closet at tagpa siya ng maligo. Mabilis ang ligo lang naman ang ginawa ko dahil gagahuli na kami sa oras. Ang bilis pa namang umikot ng orasan kaya kailangan magmadali kundi malalate talaga ako sa school. Sa dining area na kami nagkita ulit ni Clarence. Ang gwapo nitong tingnan sa suot niya. Kasabay namin kumain ng agahan sila tita at tito. Pero dahil masyado na kaming nagmamahal, Nagmamadali ni Clarence hindi na naman masyado nakapag-usap. Katulad nga na ng nakagawian, idinaan na ako ni Clarence sa school. Kailangan ko nang masanay sa presensya niya palagi. Nangako din to sa akin na siya na ang susundo sa akin. Mamayang uwian, inayaan ko na lamang dahil yon ang gusto niya. Alam kong pilit niya akong sinisingit sa busy niyang schedule na siyang labis kong kinakatuwa. Pagdating ng school, agad na akong dumiretso ng classroom. Ilang minuto na lamang, mag-uumpisa ng klase sa first subject ko. Naabutan ko pa sila, Ava at Ricky, na parehong nakasunod ang tingin sa akin sa pag ko sa aking upuan. Alam mo, lalo ka naging blooming ngayon. Napansin mo ba, Rex? Pukaw sa akin ni Ava. Wala pa si teacher, kaya may time pa kami para sa kanya. Magkwentuhan. Yup. Iba na talaga ang in love. Clarence Velasco ang nag-aalaga sa kanya eh. Ewan ko lang kung di ka pa maging blooming everyday. Malanding sagot naman ni Ricky. Iningusan ko lang silang dalawa. Wala akong balak na magkwento ngayon. Alam ko kapag magkukwento ako, lalo nila akong aasa rin. Mabuti na rin at di nagdagal, dumating na rin ang teacher namin. Nanahimik na rin ang dalawa kong kaibigan na siyang labis kong pinagpapasalamat. Alam ko kasi, kung ano-ano na namang katanungan ang ibabato nila sa akin eh. Pagpatak ng alas 10 ng umaga, nagpa siya kaming tatlo na sa kantina lang muna tumambay. Nagugutom daw si Ava kaya agad namin tong sinamahan ni Ricky papunta roon para makapamili na rin kami ng snacks. Nakapina na kami papuntang counter nang marinig ko ang pagtunog ng aking cellphone. Nagtatakang kinuha ko yun sa aking bag at sinagot ka agad. Lalo pa napansin ko si Tita Frida ang tumatawag. Hello po, tita. Agad na sagot ko. Saglit na katahimikan ang namayani sa kabilang linya. Kaya naman di ko maiwasang mapakunot ang noo. Sinanyasan ko si Abang lalabas. Mauna ako ng kandin at siya ng halatang umorder. Tita, napatawag po kayo. Wika ko ulit pagkalabas ko ng kantin. Vanessa, pwede bang lumiban ka na muna ngayon? Ipapasundo kita sa driver ngayon din. Sagot nito, Nalata sa kanyang boses ang pigil na pag-iyak. Hindi ko maiwasan na makaramdam ng kaba. Ha? Bakit po? Teka lang, umiiyak po ba kayo? Tanong ko. Papunta na ang driver na susundo sa'yo dyan. Kahit huwag ka na magpaalam sa teachers mo, kakausapin ko na lang sila sa mga susunod na araw. Kailangan ka ni Clarence. Hihintayin kita dito. Sa labi ng ospital, naiiyak pang sagot nito. Kagad ng laki ang aking mga mata sa narinig ko po? Ospital? Bakit po sa ospital? Tita, ano nangyari kay Clarence? Hindi ko mapigilang isagot. Pakiramdam ko biglang nanginig ang tuhod ko sa matinding takot. Kasama ko lang kanina si Clarence pagkatapos nasa ospital na sila ngayon? Agad-agad? Joke ba to? Katulad ng sinabi ni Tita Frida sa akin kanina, agad dumating ang driver na susundo sa akin para ihatid ako sa ospital kung nasan sila ngayon. Hanggang ngayon, wala pa rin akong ideya kung ano ba talaga ang nangyari. Pero sa toro ng pananalita ni Tita Frida sa akin kanina, hindi ko mapigil ang makaramdam na matinding kaba at takot. Halos hindi ako mapakali. Halos maiyak na ako sa sobrang nakas ng kabog ng dibdib ko. Di na nga ako nakapagpaalam kina Ava at Ricky Diretso na kasi ako naglakad, papalabas ng school kanina. Pagkatapos ko makausap si Tita Frida, para ba nga na sasakyan na susundo sa akin? Pagkasakay ko ng kotse, kagad umalpas ang luha sa mga mata ko na kanina ko pa pinipigilan. Di ko maiwasan na makaramdam ng takot, lalo pa na maalala ko ang umiiyak na bose sa si Rita Frida. Di pa malako nakakarating ng ospital, parang hinihiwa ng puso ko sa sobrang pag-aalalang nararamdaman. Ma'am, may tumatawag po yata sa inyo. Nakatanaw ako sa labas ng bintana habang patuloy sa pagluha nang marinig ko ang boses ng aming driver. Sinuliapan ko lang ito at kinapa ang cellphone ko na nasa loob ng aking bag. kagad ko yung sinagot. Vanessa, I know mas mahirap sa iyo mga nangyari pero magpakatatag ka. Matapang si Uncle at kaya niyang labanan anuman ang nangyari sa kanya kanina. Kaagad nawika ng nasa kabilang linya. Si Carmina. Carmina, anong ibig mong sabihin? Sagot ko. Sa tono ng pananalita nito ngayon, alam ko, may nangyari kay Clarence na mahirap tanggapin. Nasa operating room pa raw si Uncle, lumalaban siya. Nasalpok ng truck yung sasakyan nila kanina at tenod sa stop button driver at ang dalawa niyang bodyguard na kasama niya sa loob ng kotse. Sagot nito. Para naman biglang lumobong ulo ko sa so narinig ko sa kanya ngayon lang. Hindi ako makapaniwala. Ito ba ang dahilan kaya umiiyak si Tita Frida kanina? Ito ba ang dahilan kaya hindi pa ako mapakali? Diyos ko, bakit napakasama naman yata ng balitang ito? Bakit siya pa? Bakit si Clarence pa? Hindi ko na namalayan pa ang pagdaostos ng cellphone na hawak ko mula sa aking kamay. Bumagsak to sa sahig ng sasakyan habang patuloy ang pagtulo ng duha sa aking mga mata para akong biglang nawalan ng lakas. Hindi kayang iproseso ng utak kong isang masamang balita na narinig ko ngayon lang. Parang biglang naman head ang buo kong katawan. Kasama ko pa lang siya kanina. Katabi ko pa lang siya kagabi sa pagtulog. Pareho pa kaming masaya kanina. Pero bakit ang bilis magbago ng mga pangyayari? Paano na aksidente siya? Hindi. Hindi ko matatanggap to. Hindi ko alam ko ano mangyayari sa akin. Kung sakaling may masamang mangyayari sa kanya. Sana pinatulan ko na lang sa paglalambing niya sa akin kaninang umaga. Sana hindi ko na lang pinilit sa kanya noong sinabi niyang wag na akong pumasok ng school. Hindi sana siya na aksidente. Hindi ko mapigilan na mapagolhol ng iyak. Muling tumunog ang cellphone ko pero hindi ko na yun sinagot pa. Natatakot ako. Paano kung may mangyaring masama sa lalaking mahal ko? Hindi ko kaya. Hindi ko matatanggap yun. Ma'am, nandito na po tayo sa harap ng ospital. Nagihintay po sa inyo si Madam Frida sa loob. Narinig kong wika ng driver. Kinurap-kurap ko pa aking mga mata bago tumitig dito. Manong, mga anong oras na aksidente si Clarence? Halos pabulong kong tanong dito. Sobrang sikip ng dibdib ko. Hindi ko talaga akalaing darating ang ganitong sakuna sa buhay ni Clarence. Mga ilang minuto lang pagkatapos kayong ihatid na wala ng preno yung truck at sumalpok iyon sa sakya ni Sir Terence? Sagot nito, Halos madurog naman ang puso ko dahil sa aking narinig. Mariin kong naipikit ang aking mga mata at dahan-dahan binuksan -dahan, ang pintuan ng kotse. Wala sa sariling naglakad ako papasok sa loob ng ospital. Wala na nga akong pakialam sa mga taong nakakasalubong ko. Patuloy lang ang pagtulo ng duha sa aking mga mata hanggang maramdaman kong may biglang yumakap sa akin. Vanessa ang anak ko. Ang anak ko. Pabulong na wika nito habang mahigpit na nakayakap sa akin si Tita Frida. Hindi naman ako makasagot. Gusto ko sumigaw para kahit papaano, mabawasan man lang ang paninikip ng dibdib ko ngayon. Patuloy lang din ako sa pag-iyak habang yakap-yakap ako ni Tita Frida. Nasa loob pa rin siya ng operating room. Tulungan mo ako ipagdasal siya, anak. Hindi ko kayang may mangyayaring masama sa kanya. Umiiyak na wika nito ulit sa akin. Napakurap-kurap ako. Lalo nag-uunahan sa pagtulo ang luha sa aking mga mata. Bakit ganito naman ang sinukli ng kapalaran sa amin? Akala ko wala nang katapusan pa ang kaligayahang nararamdaman ko sa piling niya. Pero bakit kailangan pang mangyari sa amin to? Bakit? Tita, kasalanan ko. Sana hindi lang ako pumayag na ihatid niya. Sana nakinig na lang ako sa sinabi niya kalinang umaga na wag na munang pumasok ng school. Umiiya kong wika. Kahit nahihirapan ako magsalita dahil sa sobrang sakit na nararamdaman ng puso ko, pinipilit ko pa rin sabihin sa kanya iyon. Kagad kong naramdaman ang pagkalas ng pagkakayakap sa akin ni Tita Frida at tinawakan ako sa pisngi. Seryoso akong tinitigan sa mga mata. Shhh! Huwag mong sisihin ang sarili mo. Wala kang kasalanan sa nangyari kanina. Hindi natin alam na mangyayari ito. Sagot nito, sabay haplos sa pisngi ko. Lalo ako napaiyak. Naramdaman ko pang pa pag-akay ni Tita sa akin, papunta sa isang upuan. Umupo ito doon, kaya naman napaupo na rin ako sa tabi nito. Tinakmat ko ang mukha ko ng dalawa kong kamay habang patuloy sa pagluha. Natatakot ako sa posibleng mangyari. Sana, ayos ng si Clarence. Sana ayos lang ang lalaking mahal ko. Dad, Mom, kapusta ang kapatid ko? Natigilan ako na marinig ko ang boses na yon. Si Ate Gift, nakasunod sa kanya si Carmina at kita ko sa mga mukha nilang dalawa ang matinding pag-aalala. Kaagad na tumayo si Tita Frida mula sa pagkakaupo at niyakap si Ate Gift. Samantalang nilapitan naman ako ni Carmina at tinaplos ako sa likod ko. Lalo ko napahagulhol sa pag-iyak Carmina, ang uncle mo. Wika ko. Kita ko ang pinaghalong awa at pag-aalala sa mga mata nito habang nakatitig sa akin. Fighter si Uncle Vanessa, hindi siya basta-basta sumusuko. Ipagdasal natin ang kanyang kaligtasan? Sagot nito. Hindi ko na napigilan pa. Napayakap ako na mahigpit dito. Patuloy naman ito sa pag-aalo sa akin. Vanessa's POV Nandito ako sa maliit na chapel ng hospital. Hindi ko na alam kung ilang oras na ako nakaluhod dito. Kaagad akong niyaya papunta dito kanina ni Carmina para kahit papaano magkaroon ako ng katahimikan. Gusto ko rin ipagdasara tingin sa Diyos na sana iligtas niya si Clarence sa kapahamakan. Hindi ko talaga alam ang gagawin ko sakaling tuluyan tong mahamak. Isipin ko pa lang na baka tuluyan siyang mawala sa akin para na ako mababaliw. Vanessa, sana ipagpalagay mo na lang kalooban mo. Karina ka po umiiyak eh. Magiging maayos din ang lahat. Hindi hahayaan ni Uncle na masaktan ka ng ganito. Uwi ka sa akin ni Carmina. Tinapik pa nitong balikat ko para iparamdam sa akin na hindi ako nag-iisa sa laban na to. Carmina, hindi ko alam. Ang sakit. Hindi ko kaya mag-relax ko hanggang ngayon. Patuloy pa rin siya paglaban sa buhay niya. Kanina pa siya sa loob ng operating room pero hanggang ngayon, wala pa rin balita kung kamusta na ba siya. Ganun ba talaga siya kalala ngayon? Nagihinagpis kong wika. Natigilan si Carmina. Bakas ang awa sa mga mata nito habang nakatitig sa akin. Wala tayong choice kundi maghintay. Ginagawa ng mga doktor ang lahat para mailigtas si uncle. Huwag kang mawala ng pag-asa. Huwag kang bumitaw. May awa ang Diyos at makakayalan niyang lahat ng to. Sagot nito. Lalo ako na luha. Sana nga, dahil hindi ko kayang mawala siya sa akin. Mahal na mahal ko ang uncle ko at kaya kong talikuran ng lahat. Gumaling lamang siya. Hindi ko kayang mawalan siya sa akin. Sagot ko, Shhh, tahan na. Masyado ka ng maraming iniluha. Baka mamaya ikaw naman ang mapano dyan. Baka magalit sa akin si uncle kapag nalaman niya na naiyaan kitang umiyak ng umiyak. Tignan mo mga mata mo. Halos naling nadal dahil sa kakaiyak mo. Sagot nito, Naramdaman kong nag-aalala din to sa kalagay ng kanyang uncle pero pinipilit itong magpakatatag. Di tulad sa akin halos mag-breakdown na kakaiyak. Ang mabuti pa puntahan natin sa nagan mama. Baka lumabas ang doktor at may maganda na siyang balita tungkol sa kalagay ni uncle. Sagot nito at agad akong hinawakan sa kamay. Pilit akong hinihila patayo hanggang sa ngayong nakaluhod pa rin ako. Parang manhid na rin ang katawan ko sa pagkakataong to. Di man lang ako nakakaramdam ng pangangalay. Gayong pagkatayo ay kaagad kong napansin ang pamumula ng tuhod ko dahil sa pagkakaluhod. Tahimik ako nagpatianod kay Carmina. Para kong robot na sumasabay sa bawat paghakbang nito. Pakiramdam ko ay naubos na ang buo kong lakas. Konti na lang talaga at magbablock out na ako. Malapit na kami sa operating room ng matanaw namin sa Jiho. Wala na sila ate Gift at tita Frida sa kanilang kinaupuan kanina. Wala na rin si Tito Malik. Kaagad tumayo sa Jiho na mapansin ang pagdating namin. Nilapitan ako nito. Tinitigan sa mukha. Nailipat na ng private room si Uncle. Inaobserba na lang siya ng mga doktor niya. At ay sa rin ng kalagayan niya. Di mo na kailangan pa umiyak ng ganyan? Titig na titig na wika nito sa akin. Hindi ko naman napigilan na sarili ko. Lalo ko na pahagulhol ng iyak. Talaga? Ayos na siya? Ayos na si Clarence? Halos pabulong kong sagot. Kaagad tumango sa si Jiho. Yes, magiging maayos na siya. Sabi ko naman sa'yo, fighter siya eh. Hindi siya papayag maiwan kang masasaktan. Mahal na mahal ka niya at nakakabit na sa ang buhay niya. Kaya magpakatatag ka. Huwag mong ang pakita sa kanya na pinangihinaan ka ng loob dahil sa nangyari ngayon. Sagot nito. Wala sa sariling napunasan ko ang luha sa aking mga mata. Pilit kong pinakalma ang aking paghinga fighter si Kuya Clarence at kahit anong pagsubok ang dumating sa kanya, malalagpasan at malalagpasan niya yon. So, Kuya Jihu, sang kwarto na doon si Uncle. Puntahan na natin siya para naman muli nating masilayan ang iti ni Vanessa natin. Kanina pang naghihirap ang kalooban ko habang pinapanood siyang umiiyak eh. Sagot naman ni Carmina. Baka sa boses nito ang sigla. Alam ko, masayang masaya din ito sa balitang hatid ni Jihu. Lalo na ako, parang bigla ako nabunutan ng tinig sa dibdib. Masaya ako sa kaalamang ligtas na ang lalaking pinakamamahal ko. Salamat sa Diyos dahil wala talagang imposible sa kanya. Pinapangako ko mas lalo ko pang mamahalin si Clarence. Hindi na ako papayag na muli itong mangyayari sa kanya. Pakiramdam ko, mauna ako malagutan ng hininga kapag may masamang mangyari dito dahil sa matinding pag-aalala. So ano pang ginagawa natin dito? Punta na natin si Uncle. Gusto ko na rin siyang makita? Nakangita sagot ni Carmina. Kagad naman nagpatiuna sa paglalakad si Jiho. Tahimik kaming nakasunod ni Carmina habang nakahawak to sa braso ko. Pagtapat namin sa isang pintuan, di ko maiwasan na makaramdam na matinding kaba. Aaminin ko sa aking sarili, natatakot akong makita si Clarence ngayon. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko kapag makikita ko siya sa hindi maayos na sitwasyon. Dahan-dahang pinihit na Jiho ang seladura. Kaagad tumambad sa mga mata ko ang seryosong mukha ni na Tita Frida at tito Malik habang nakatunghay sa kinigaan ni Clarence. Hindi ko naman maiwasang mapos silap doon at agad nanlumo ako sa aking nakita. May benda ito sa ulo. Wala sa sariling naglakad ako palapit sa kanyang higaan at lalo naguunahan sa pagpatakang luha sa aking mga mata nang mapansin ko kung gaano ito kapot lang ngayon may galos to sa kanyang pisngi at kagad kong ding napansin ang benda nito sa kanyang binti at kaliwang braso. Halos madurog ang puso ko sa nakikita ko ngayon sa kanya. Sa isang iglap, biglang nagbagong lahat. Di ko akalaing makikita ako sa ganitong sitwasyon, ang lalaking pinakamamahal ko. Masyadong napinsala ang buto niya sa kaliwang paa niya. Oobserbahan pa ng mga doktor kung may babalik pa ba sa dati. Hihintayin pa natin kung magising para siguro mas siguro nating maayos nga siyang kalagayan. Malungkot na wika ni tita. Mukhang mas kalmado ito ngayon kumpara sa akin. Parang biglang nanikip ang dibdib ko sa masakit na balita ang narinig ko dito. Ang hirap tanggapin ang sitwasyon niya ngayon. Huwag kang masyadong mag-alala, Vanessa. Maaayos din ang lahat. Nakaligtas na siya sa matinding kapahamakan at magtutuloy-tuloy ng pagbuti ng kanyang kalagayan. Huwag mong dibdibin ang lahat dahil kanina ka pa umiiyak. Baka kung mapano ka na niyan. Narinig kong wika ni Carmina. Naramdaman ko ang pagkaplos nito sa likod ko. Kaya impit ako napaiyak. Jiho siguro, ihatid mo na muna si Vanessa sa manson. Hayaan mo muna siya makapagpahinga. Kami na munang bahala kay Clarence. Narinig kong uto si Tito Malik kay Jiho. Kagad akong umiling. No please, gusto ko siyang bantayan. Ayoko siyang iiwan dito. Eh, hindi ko kayang mawalay siyang muli sa paningin ko nakikiusap kong sagot. Wala na akong pakialam pa sa sasabihin nila. Basta ang importante sa akin ngayon, mabantayan ang lalaking mahal ko. Ngayon niya ako lubos na kailangan. Kung yan ang gusto mo, wala kami magagawa. Pero huminahon ka lang iha, huwag ka masyado magpapadala sa bugso ng damdamin. Ligtas sa kapahamakan si Clarence at ihintay na lang natin siyang magising. Sagot ni Tito Malik. Kaagad akong tumango. Pangako, Pipilitin ko pong maging mahinahon, basta po dito lang ako, dito lang ako sa tabi niya. Mahal na mahal ko siya at gusto ko, nandito ako sa tabi niya pagising niya. Umiiyak kong wika. Isang malalim buntong hininga naman ang isiragot sa akin ni Tito Malik, tsaka nito maling ibinlik ang tingin sa wala pa ring maling na anak. Nandito ako ngayon sa tabi ng higaan ni Clarence. Hawak ang kanyang kamay habang nakatitig sa mukha nito. Kahit papaano nakaramdam na ako ng kapanatagan sa aking kalooban, iiwasan ko na dapat ang umiyak. Baka mamaya, magising to at matakot sa itsura ko. Alam ko, magang ang -maga aking mga mata dahil sa matinding pag-iyak kanina pa. Di ko din maiwasan na mapasulyap sa sofa ng ospital. Kaagad sumalubong sa paningin ko ang natutulog din si Carmina. Ayaw ko nitong iwan dito sa ospital. Nagpa siyang umuwi muna ng mansyon nila si Ratita Frida at Tito Gabriel para magpahinga samantalang si Ate Gift at Kuya Lord. Kakaalis lang din pagkatapos silang dumalaw kasama ang kanilang asawa at anak. Si Ate Juliana naman nasa probinsya pa rin. Hindi ko lang alam kung alam na nila ang nangyari kay Clarence. Malaki naman ang kwartong to. VIP room daw ito at kasya kahit ilan pang bisita ang darating. Nag-message sa akin kanina ang ilan sa mga kaibigan ni Clarence at sinabi, dadalo daw sila bukas ng umaga Di ko maiwasan na mapatingin sa orasan na nakasabit sa wall ng room na ito. Halos alauna na na madaling araw. Masyadong tahimik ng buong paligid at ako na lang yata ang gising. Di ko maiwasan na muling haplusin ang mukha ni Clarence. Kahit marami tong benda sa iba't ibang parte ng katawan, hindi pa rin nababawasan ang gandang lalaki nito. Di ko maiwasan na mapahikab. Ilang saglit lang di ko na malayan pa. Nakasubsob na pala ako sa higaan nito at nakatulog. Nagising na lang ako na may humaplot sa ulo ko. Antok na antok ang buong sistema ko at saglit pa ako na tunala na ang sumalubong sa paningin ko ang nakangiting mukha ni Carmina. Umaga na. Nandito na siya na grandmama at grandpapa para sila naman na magbantay kay uncle. Uwi muna tayo naman, son, para makapagpahinga ka rin ng maayos. Balik na lang kagad tayo dito mamaya pagkatapos mo makapagpahinga. Paggayayan to sa akin. Kumurap-kurap ako na makailang ulit bago sumagot. Hindi eh, ba pwedeng dito na lang muna tayo? Ayoko siyang iiwan? Sagot ko. Vanessa, iha, wag naman sanang matigas ang ulo mo. Masyadong haggard ng itsura mo. Baka mamaya ikaw naman ang magkasakit. Umuwi na muna kayong dalawa ni Charlotte para magpahinga. Baka mamaya magalit si Clarence kapag mapansin ang itsura mo. Baka isipin niya, pinababayaan ka namin. Sige na, uwi na muna kayo at balik agad dito pagkatapos yung makatulog. Maabang wika ni Tita Frida. Napasulyap ako sa walang mali na si Clarence bago dahan-dahang tumango. Sige po, pero babalik po agad ako, sagot ko. Kaagad naman na tumango si Tita Frida habang may pilit ng iting nakaguhit sa labi nito. Oo naman, masyado kami nag-aalala sa'yo. Wala kang maayos sa tulog at tamil-mil ka rin daw sa pagkain. Huwag mong pabayaan ang sarili mo, iha. Alam mo naman siguro kung gano'ng kakamahal ni Clarence, ba? Diba? tiyak na hindi niya magugustuhan ng mga pinaggagawa mo sa sarili mo. Nakangiti nitong sagot. Wala na ako nagawa pa, kundi sundin ang gusto nila. Gustohin ko man manatili sa tabi ni Clarence pero nakakahiya din naman na tanggihan sila tita. Baka isipin pa nila masyado matigas ang aking ulo. Pagdating ng manson, agad akong dumiretso sa aking kwarto. Nagpasya na lamang kaming dalawa ni Carmina na magtabi sa pagtulog. Mas pabor sa akin yon dahil sobrang lungkot kapag nag-iisa. Baka ako sana naman ako dalhin ng imagination ko. Mabilis nga lumipas ng oras kahit pa paano, nakatulog ako na maayos. Nagising na lang sa mahinang kalabit sa akin ni Carmina. Kagad akong bumangon mula sa pagkakahiga. Kanina pa ako gising. Bumangon ka muna dyan, Vanessa. Kaninang umaga pa walang laman na sikmura mo. Ni kahit katas hindi ka umiinom. Mamaya mo na lang ituloy ang tulog mo pagkatapos mong kumain. Wika nito sa akin. Kinusot-kusot ko pa aking mga mata bago ko lumingali nga sa paligid. Sinulyapan ko pang pa orasan na nasa bedside table ko at nagulat ako na mapansin kong halos alas tres sa pala ng hapon. Biglang dagsa sa isip kong realisasyon at katotohanan tungkol sa nangyari kay Clarence. Muling ragasa sa puso kong matinding lungkot. Tumitig ako kay Carmina bago nagsalita. Maliligo muna ako. Gusto ko makabalik ng ospital. Kailangan ako ni Clarence. Malungkot kong wika dito. Natigilan to at marahan na pabuntong hininga. Walang problema tungkol dyan. Pwede tayong magpahatid kahit anong oras mo gusto. Pero kailangan malagyan mo na ng laman ng pagkain ng sikmura mo. Hindi ka pwedeng magpagutom at baka magkasakit ka. Sagot nito. Tubango ako at mabilis bungaba ng kama. Nagmamadali ako ng lakad papunta ng banyo. Kailangan ko makaligo at makakain. Gusto ko na makita ulit ang kalagay ni Clarence. Gusto ko masigurong ayos lamang siya. Habang naliligo, hindi ko maiwasan ng pagtulo ng duha sa aking mga mata. Kung pwede nga lang eh, naakuin ko ng nararamdaman kong sakit ngayon. Hirap na hirap na ang kalooban ko na nakikita ito sa kanyang sitwasyon ngayon. Vanessa, bilisan mo na. Bakit ang tagal mo? Napakurap pa ako makailang ulit nang marinig kong malakas na katok mula sa pintuan ng banyo. Hindi ko namalayan. Kanina pa pala ako nakatulala. Tuloy-tuloy din ang paggagos ng tubig galing sa shower kaya agad ko yung pinatay bago ko sinagot si Carmina. Nandiyan na, sandali lang. Sagot ko dahil mukhang wala tong balak na tumigal sa kakakatok sa pintuan. Hindi ko naman ito masisisi. Nag-aalala marahil ito sa akin dito sa loob. Mabilis kong tinapos ang paliligo ko. Kailangan namin makalis kagad ka dito ngayon. Makagising na si Clarence at gusto ko na sa tabi niya ako palagi sa ganitong sitwasyon. Gusto kong iparamdam sa kanya kung kano ko siya kamahal. Katulad ng gusto ni Charlotte, kumain muna ako bago kami umalis ng manson. Kahit wala akong gana, pinilit ko pa rin ang sarili ko. Alam ko, nag na na ito sa akin. Nakakahiya din naman kung pati ako ay eh maging pasanin pa nila. Umabsent na nga ito ngayong araw sa kanyang klase para lang masamahan ako. Mabilis kaming nagpahatid sa driver, papuntang ospital pagkatapos namin na makakain. Excited na akong muling masilayan si Clarence. Babantayan ko siya buong gabi. Hindi ko siya iiwan at ngayon ko higit na ipaparamdam sa kanya kung gaano ko siya kamahal. Pagkarating namin ng ospital, agad kaming dumiretso sa kwarto ni Clarence. Kinakabahan man sa so maaabutan ko ngayon, pero kailangan kong tataga ng aking sarili. Hindi ako dapat na magpadala sa nararamdaman ko ngayon. Kailangan ko maging matapang para sa kapakanan ng lalaking mahal ko. Pagkapasok namin sa loob, nagulat pa ako dahil halos kumpleto na ang buong pamilya. Nandito ang kambalan si na Kuya Lord at Ate Gift. Wala sa sariling napatayin ako sa higaan ni Clarence nagulat pa ako nung mapansin ko. Nakadilat siya at direktang nakatitig sa akin. Gising na siya? Gulat kong bulong. Kaagad tumango si Tita Frida. Yes, kanina pa. Lapitan mo na siya, iha. Ngayon kalubos na kailangan ng anak ko. Sagot nito. Nilingon ko pa ang kambal na magkapatid at sabay silang tumango sa akin. Pigil ang luha sa aking mga mata. Naglakad ako papalapit sa kinahiga ni Clarence. Clarence? Mulong ko di pa rin ito inaalis ang pagkakatitig sa akin. Ramdam ko ang lungkot sa kanyang mga mata. Hindi ko na napigilan pang pa aking sarili. Kaagad ko itong hinawakan sa kamay habang di ko mapigilan na maiyak. Kamusta na ang pakiramdam mo? Ayos ka na, di ba? Magpapagaling ka na lang? Wika ako sa kanya. Wala na akong pakialam sa mga kasama namin dito sa loob ng kwarto. Ang importante sa akin ngayon siya lang, si Clarence. Umaasa ako na sana tuloy-tuloy na ang paggaling niya. Umalis ka na muna. Ayoko makita ka ngayon. Malamig na sagot nito sa akin. Nagulat ako. pa ako na makailang ulit bago pilit ng umiti. Ano ka ba? Hindi ka pa masyadong okay para magbiro ng ganyan? Sagot ko. Lalo to naging seryoso na siyang kinatakot ng puso ko. Sa palagay mo ba, may oras ako para makipagbiroan sa'yo? Inutil na ako, Vanessa. Kung anumang namagitan sa atin noon, kalimutan mo ng lahat yon. Hindi na kita kailangan sa buhay ko? Sagot nito sa akin. Pakiramdam ko biglang gumuho ang mundo ko dahil sa narinig sa kanya ngayon. Hindi ako makapaniwalang tinitigan nito sa kanyang mga mata. Kita ko kung gano'n ito kaseryoso ngayon. Pakiramdam ko hindi si Clarence ang kausap ko ngayon. Ibang iba siya. Kasabay ba ng aksidente nangyari sa kanya ay ang pagkawala ng pagmamahal niya sa akin? Bakit di ko na makita pa ang klase ng pagmamahal nito para sa akin? Bakit parang isa na siyang estranghero ngayon? Di ako makapaniwalang napatitig kay Clarence. Kita-kita ko sa kanyang mga mata kung gano'n to kaseryoso. Dahan-dahan kong nabitawan ng kanyang kamay at di ko na napigilan pa ang pagtulo ng luha mula sa aking mata. Umalis ka na muna. Ayaw na muna kitang makita. Mahina nitong wika sa akin. Ramdam ko ang boses nito sa sobrang paed. Muli ko tong tinignan. Mula ulo hanggang paa. Clarence, ano nangyari? Bakit ka ganyan sa akin? Galit ka ba? E, hindi mo na ba ako mahal? Naiiyak kong sagot. Wala na akong pakailan pa sa mga taong kasama namin dito sa kwarto. hindi e, ito umimik. magkos pinikit nito ang kanyang mga mata. Naramdaman ko na lang may tumapik sa balikat ko. At nang lumingon ako, sumalubong sa paningin ko ang nakangiting mukha ni Jiho. Hayaan mo muna siya. Mahinang wika ni Jiho sa akin. Muli akong napatitig kay Clarence at kagad kong napansin ang galit na titig nito na ibinupukol sa aming dalawa ni Jihu. Hey uncle, relax. Kakagaling mo lang sa aksidente. Mainit na kagad ang ulo mo. Huwag kang ganyan. Magpagaling ka. Hindi na natuloy pa ang sasabihin ni Jihu ng pagalit na sumabat si Clarence. Shut up! Kayong dalawa. Lumabas muna kayo sa kwarto ko at ayoko muna kayo makita. Galit na sagot nito. Kidding? Gusto mong baliwalaan ngayon si Vanessa? Na ka. Nagbago na kagad ang pananaw mo sa buhay? Sagot na Jiho. Baka sa boses ito ang pinipigil na Ines. Kagad ko namang naramdaman ang paglapit ni Tita Frida sa amin. Napansin marahil ito ang hindi maayos na mood ng kanyang anak. Clarence, anak, hindi sila kaaway. Ano ka ba? Kanina hindi rin maayos ang pakitungo mo sa mga kaibigan mo. Ano bang nangyari sa iyo, anak? May masakit ka bang nararamdaman sa katawan mo? Gusto mo ba ipatawag ko ang doktor mo? Mahinahong wika ni Tita Frida. Hindi ito sumagot. Muli itong pumikit kaya naman napailing lang si tita habang nakatitig sa anak. Ayaan mo na muna, iha. Pagpasensyan mo muna si Clarence, ha? Baka naman stress lang siya sa nangyari. Pero huwag kang mag-alala. Sigurado na ng doktor na maayos ng kanyang kalagayan. Wika ni Tita Frida. Inawakan ako nito sa kamay habang hindi ko pa rin inalis ang pagkakatitig ko kay Clarence. Baka nga siguro, baka epekto lang ng gamot at sakit ng katawan ng kanyang natamo kaya siya nagkakaganyan. Sa ngayon, kailangan ko lang siyang intindihin. Hindi ako dapat magtampo dahil alam ko kung gaano kahirap ang kanyang pinagdaraanan. Giniya ako ni Tita papunta ng sofa. Naapo ako sa tabi ni Carmina samantalang naupo naman si tita sa tabi ni Tito Malik. Ilang saglit din nakatahimika ng namayanin sa amin bago nagsalita si Ate Gift. Sinabi nga pala ng doktor na masyadong naapektuhan ang kaliwang binti ni Clarence. Maayos naman na isagawa ang operasyon pero kailan pa rin ng masusing monitoring para bumalik sa dati ang lahat? Lalo na ang kanyang paglalakad. Wika nito. Ano pong ibig ninyong sabihin? Sagot ko mga ilang buwan pang bibilangin bago siya maling makalakad ng maayos. Malaki ang pinsarang nakuha niya sa aksidente. At kapag hindi siya cooperative, may tendency ang tuluyan niya ng hindi magagamit ang kaliwa niyang binti. Sagot nito, Para naman akong nawalan ng lakas dahil sa sinabi nito. Awang-awa akong maling napatitig kay Clarence. Alam niyo po ba ang tungkol dito? Tanong ko. Sabay-sabay silang tumango. Hindi po pwedeng isekreto kay Clarence ang tungkol sa mga ganitong bagay. Siya mismo ang nagtanong kanina sa doktor dahil hindi niya raw maramdaman ang kanyang binti. Kaya sa ngayon, kailangan natin siyang tulungan para makarecover ka agad. Sagot naman ni Tito Malik, I think ako na muna ang hahalili sa kanya dad sa opisina habang nagpapagaling pa siya. Wala namang problema yun eh. Dahil naman sa Celeste, naaalili para asikasuin ang negosyo namin. Sagot naman ni kuya. Marami pa silang napag-usapan, pero hindi ko na masyadong inintindi. Lumilipad ng utak ko tungkol sa kondisyon ngayon ni Clarence. Gusto ko siyang lapitan ulit at damayan sa kung ano man ang nararamdaman niya ngayon, kaya lang baka magalit siya ulit. Napukaw lang ako sa malalim na pag-iisip nang maramdaman kong isa-isa na nagpapaalam ang kambal. Uuwi na muna daw sila para makapagpahinga. Nakaagad namang sinangayon na nina tita at tito. Nagpaiwan naman si Najihu at Carmina na siyang ipinagpapasalamat ko. Kahit papaano may makakausap ako, lalo na ngayong araw. Ayaw akong pansarin ni Clarence. Muling namayani ang katahimikan sa aming lima. Ilang beses akong napatingin sa nakaygang si Clarence at kagad kong napansin mukhang nakatulog na ito. Ilang minuto din katahimikan ang namayani sa aming lahat bago maling magsalita si Tita Frida. Siya nga pala. Balak naming umuwi ng manson para makapagpahinga. Gusto niya bang sumama na lang muna sa amin? Wika nito. Kaagad akong umiling. Tita, magpapaiwan po ako. Gusto ko pong bandayan si Clarence? Kaagad kong sagot. Saglitong natigilan. Napasulip sa asawa bago tumango. Nagpaalam din po ako kay Daddy kanina. Willing din po akong saman si Vanessa na bantayan si Uncle. Sige na po, Grandpapa, Grandmama. Tatawagan ko na po ang driver para makauwi na kayo ng manson at makapagpahinga. Sagot ni Jiho. Kagad naman silang tumango. Nilapitan muna ni Tita Frida si Clarence na noon, tulog na at tinalikan sa noo. Nagbilin pa to sa amin ni Carmina na kapag may kailangan daw kami, tawagan daw kagad ka sila. Kagad naman nga kaming sumang-ayon. Inihatid muna ni Jiho si Latita at Tito palabas, kaya naiwan kami ang dalawa ni Carmina. Kaagad ko tong kinausap. Di ka ba hanapin ang mommy at daddy mo sa bahay ninyo? Dapat pala, sumabay ka na rin sa kanila kanina. Ayos lang naman ako eh. Kaya kong bantayin si Clarence kahit mag lang ako dito. Wika ako dito. Nakangiti itong umiling. Ano ka ba? Ayos lang. Gusto ko rin bantayin si uncle. Isa pa ang hirap kayong walang nakakausap. Di mo naman pwedeng kausapin si uncle ngayon dahil nagpapahinga pa. Mabuti nga sa tayo ni Kuya Jiho ngayong gabi. At least, hindi ka masyadong maboboard? Sagot nito. Di na ako umimik pa. Tumayo ako at tagpa siyang muling lapitan si Clarence sa kanyang higaan. Tinitigan ko to sa kanyang mukha. May benda pa rin to sa kanyang ulo. Pero sinabi ni Ate Gift na ang binti lang naman ito ang may matinding pinsala. Hindi ko maiwasang makaramdaman ng matinding lungkot Lalo na nang maalala ko ang pinagsasabi nito sa akin kanina. Sana nga, epekto lamang yun ng gamot sa katawan niya. Hindi ko talaga alam ang gagawin kapag ipinagtabuyan niya ulit ako. Handa ako siyang pagsilbihan sa abot ng aking makakaya dahil alam kong mas kailangan itong presensya ko ngayon. Vanessa, labas lang ako ha. Bili lang ako ng snacks natin para mamaya. Saglit ako napalingon kay Carmina na magpaalam to sa akin. Sige, pero mag-ingat ka ha balik ka agad. Hindi kita pwedeng samahan dahil walang magbabantay kay Clarence. Sagot ko. Ayos lang. Dito ka na lang. Baka makasalubong ko sa labas si Kuya Jiho. Sa kanya na lang ako magpapasama. Sagot nito. Kaagad ako ng tumango kaya nagmamadali itong lumabas ng kwarto. Naiwan akong pinagsasawa ang mata ko sa mukha ni Clarence. Hindi na ako nakatiis pa. Unti-unti ang mga tangpalad ko at, at mga haplusin ko ang kanyang mukha nang muli itong dumilat. Matiim akong tinitigan sa mga mata. Bakit nandito ka pa? Hindi ba't sinabi ko sa iyo kanina, umalis ka na? Ayaw kitang makita. Hanggat nandito ako sa gantong kondisyon. Mariing wika nito sa akin. Ramdam ko kung gano'n to ka seryoso. Parang may libo-libong karayom nang biglang tumusok sa puso ko dahil sa sinabi nito. Bakit ganyan ka ngayon sa akin? Gusto lang naman kitang pagsilbihan ni. Eh. Mahal kita at nasasaktan din ako sa kalagayan mo ngayon. Sagot ko kasabay ng pagtulo ng luha sa aking mga mata. Matiem ako nitong tinitigan. Napansin ko ang ilang buti ng luha na biglang tumulo sa gilid ng mga mata nito. Di ko na napigilan pang pa sarili ko. Tuluyan ko ng hinaplos ang aking pisngi gamit ang aking palad. Sunshine! Pabulong na wika nito. Ayoko nang umiyak sa harap niya ngayon pero masyado yata akong emotional ngayon. Hindi ko napigilan ang tuloy-tuloy na pagtulong luha sa aking mga mata at ang mahina kong paghigbi. Natatakot ako. Paano kung habang buhay na ako maging pabigit sa iyo? Ayoko mangyari yon Vanessa. Hindi ko kayang nakikita kang nahihirapan. Sagot nito. Ramdam ko ang pait sa boses nito habang sinasabi ang katagang iyon. Nakausap ko kaninang doktor may tendency na habang buhay kong hindi na magagamit ang kaliwa kong binte. Ayaw kitang ikulong sa pagiging inutil ko. Kaya habang maaga pa, iwan mo na ako. Sagot nito, kaagad akong umiling. Hindi, ayoko. Dito lang ako sa tabi mo. Nakalimutan mo na ba? Nangako ka sa akin, di ba? Nangako ka sa akin na habang buhay mo akong aalagaan. Kagaling ka pa, tutulungan kita. Nasa tabi mo lang ako palagi. Hindi hindi kita iiwan. Umiiyak kong sabi. Sa sandaling ito, gustong gusto ko na lamang itong yakapin. Wala akong pakailam kung magalit man siya sa akin. Ang importante ngayon, maramdaman ko na ang presensya ko. Maramdaman niya kung gaano ko siya kamahal. Vanessa's POV Clarence, nakalimutan mo na ba lahat ng pangako mo sa akin? Bakit ka ba ganyan? Bakit mo ako sinasaktan ngayon? Alam mo bang takot na takot ako nang malaman ko na naaksidente ka? Ayaw ko mawala ka sa akin. Hindi ko kaya. Umiiyak kong wika. Wala na akong pakialam pa kung ano man ang iisipin nito. Kung ayaw niya na sa akin, ang importante na sabi ko sa kanya kung ano ang laman ng puso ko. Hindi nakaligtas sa mga mata ko ang lungkot na biglang gumuhit sa mukha nito. Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Kaagad ako napasubsob sa kanyang dibdib. Mukhang yun lang naman ang walang sugat eh, kaya hindi naman siguro siya masasaktan. Isa pa, hindi naman ako magpapabigat. Wala na akong pakialam pa. Binuhos kong bigat na nararamdaman ng puso ko sa pamamagitan ng pag-iyak. Bahala na. Basta gusto kong umiyak na ng umiyak ngayon. Ang sakit kaya habang pinagtatabuyan ka ng lalaking mahal mo. Wala naman akong ibang hangad kung hindi alagaan siya ngayon eh. Wala akong ibang gusto kung hindi ang makasama siya. Kahit na palayasin niya ako, hindi ko siya susundin. Bahala siya, hindi naman siya makatayo para kaladkarin niya ako palabas ng kwartong ito. Isa pa, kakampi ko ang kanyang pamilya. Ilang saglit lang unti-unti kong naramdaman ang kamay nito na humahaplos sa buhok ko. Hindi ko maiwasan na mapapikit habang dinadama yon. Hindi ko din mapigilan ang lalong. Pagtulo ng luha sa aking mga mata. Huwag, huwag ka nang magalit sa akin please." Hayaan mo pagsilbihan kita. Hayaan mo ako mismo personal na mag-alaga sa iyo. Uwi ka ko habang patuloy sa pag-iyak. Grabe naman kasi itong luha ko. Walang pigil sa pag-agos. Narinig ko pang marahan itong pagbuntong hininga bago sumagot. Shh, tahan na. Sorry na. Pagpasensyahan mo na ako. Malambing itong wika. Natigilan naman ako. Tama ng iyak. Papangit ka niyan eh. Sabi ni mami kahapon ka pa daw umiiyak, magdamag mo din daw akong binuntayan. Baka mapano ka na niyan eh. Muling uwi ka nito. Sapat lang ang lakas ng boses nito para marinig ko lahat ng sinasabi niya ngayon. Mukhang hindi na ito galit kaya kaagad ako napaangat ng ulo at tinitigan ito sa muka. Hindi ka na galit sa akin? Hindi mo na ako itataboy? Sagot ko sabay punas ng luha sa aking mga mata. Gusto ko matitigan ng maayos ang muka nito. Dahan-dahan itong tumango. Sorry, sorry na sunshine. Hindi na mauulit, hindi na katasusungitan, hindi na, dito ka lang sa tabi ko. Tulungan mo ko hanggang sa gumaling ako. Sagot nito. Imbis na tumigil ng luha ko sa pagtulo dahil sa sinabi nito ngayon, ay lalo naman akong napaiyak. Bakit ba? Napaka-emotional ko. Nakakainis ng luhang ito eh. Ayos na nga eh, pero tulo pa rin ang tulo. Inangat pa kanyang isang kamay at dahan-dahang dumampi sa pisngi ko sabay punas ng aking luha. Tama na yan, nananalamin ka pa ba? Hindi mo ba napansin yung mga mata mo? Pulang-pula na oh. Malambing nitong wika. Eh, kasi naman ikaw eh. Bakit ka ba nagagalit sa akin? Bakit mo ba ako sinusungitan? Sagot ko. Malam-lam ako nitong tinitigan habang may pilit ng ngiti na nakaguhit sa labi nito bago sumagot. Bakit nga ba? Dahil duwag ako? Natatakot ako na baka iiwan mo ako ngayon nasa ganito akong kondisyon? Malungkot nitong sagot. Hindi naman ako makapaniwalang napatitig sa kanya. Hindi ako ganun tao, Clarence. Hindi ako ganun kababaw. Ang sama na ugali mo para pag-isipan ako ng ganyan? Sagot ko takot na mismo nagpunas ng sarili kong luha. Suminok-sinok pa ako dahil sa tagal ko sigurong pag-iyak. I know and I'm sorry. Huwag ka na umiyak, okay? Lalo akong nagigilty eh. Pinaiyak na naman kita. Mahal kita. Mahal na mahal kita at hindi ko maiwasang makaramdam ng takot. Na baka iiwan mo naman ako dahil sa kondisyon ko ngayon. Sagot nito. Mahal na mahal din naman kita eh. Kita mo nga kahit na tinaboy mo ako kanina, hindi kita sinunod. Dahil ayaw kong umalis sa tabi mo. Gusto ko dito lang ako. Sagot ko. Kaagad naman itong tumango. Yes, dito ka lang sa tabi ko. Promise, gagawin kong lahat para gumaling ka agad. Hindi alintik na aksidente niyo ng dahilan para hindi magiging maayos ang pagsasama nating dalawa. Sagot nito. Agad akong tumango. Aalalayan kita. Simula ngayon, akong bahala sayo. Magpagaling ka kagad. Ayaw ko nakikita kita sa ganyang kondisyon eh. Sumasakit ang kalooban ko. Miss na miss ko na yung paglalambing mo sa akin eh. Sagot ko na may kalakip na lambing sa boses ko. Napangiti ito bago dahan-dahan na tumango. Kiss mo kasi ako para naman gumaling kaagad ako. Kanina ka pa nakaupo dyan pero hindi mo pa ako kinikiss eh. Malambing nitong sagot sa akin. Hindi ko naman maiwasang matawa habang abala ako sa pagpupunas ng aking luha sa mga mata. Hindi ko tuloy maiwasang makaramdam ng kilig. Heto na nga at nakahiga pa siya dito sa kama. Kiss ka agad ang naiisip. Kagad akong dumukwang para pagbigyan ito. Baka mag tantrums na naman eh. Alam kong sa kondisyon niya ngayon, kailangan ko talagang habaan ang aking pasensya. Alam kong magiging mainitin ang ulo nito dahil siguro sa sakit na nararamdaman ng katawan. Kagad kong sinunod ang gusto nito. Ako na mismo humalik sa kanyang labi na kaagad naman itong tinogon. Matagal din na magkalapat ang labi namin at mukhang walang balak itong tumigil ako na mismong kumalas mula sa kanya at baka kung ano pa ang mangyari. Ayaw ko madagdagan ng sakit na nararamdaman nito sa katawan ngayon. Makakapaghintay naman ako kung kailan ulit pwede. Bakit ka lumayo? Gusto ko pa ng kiss. Nagmamaktul na reklamo nito. Ngumuso pa ito na parang isang bata kaya natawa ko. Grabe din pala maglambing itong mahal ko. Kung makakapag alburuto. akala mo isang paslit na hindi na ibigay ang gustong candy? Tama na, at saka na lang ulit kapag maayos ng kalagayan mo. Magpakalakas ka na lang muna para magawa mo na ulit lahat ng gusto mo. Nakangiti kong sagot. Pero nagre na yung alaga ko eh. Paano ba yan? Nagagalit siya dahil nabitin daw. Sagot nito. Kagad na nanlaki ang aking mga mata nang ma-realize ko kung ano yung ibig nitong sabihin. Naramdaman ko din ang pagiinit ng pisngi ko bago ko narinig ang mahinang pagtawa ni Clarence. At least, sure ako na hindi naapektuhan ng alaga ko dahil sa aksidente. Natatawa pa nitong wika. Hindi ko naman maiwasan na mapabungis-ngis ng tawa dahil sa sinabi nito. Sira ka talaga? Nakahiga ka na nga dyan kung saan-saan pa nakakarating ang wild mong imagination? Natural, hindi talaga maapektuhan yan dahil nakatago palagi eh. Sagot ko. Lalo naman ito napangiti na siyang lalong kinatuwa ng kalooban ko. Kung kanina halos ipagtabuyan ako nito, iba na ngayon. Muli kong hinawakan ng kamay nito at maso yung tinitigan sa kanyang muka. Ang gwapo pa rin naman niya eh. Kahit nasangkot na nga sa aksidente at may ilang galos sa muka at mga benda sa katawan, pero hindi pa rin nababawasan kung gaano ito kagandang lalaki. Kaya naman gagawin kong lahat para makarecover ka agad ito. Ayaw ko nakikita ko siyang malungkot dahil sa kondisyon niya ngayon. Simula ngayong araw, gusto kong sa akin siya kumuha ng lakas. Akmang magsasalita pa sana si Clarence nang biglang bumukas ang pintuan ng kwarto. Kaagad naman ako napalingon sa pintuan para makita kung sino ang dumating. Niluwa naman kaagad sila Carmina at Jiho na may bitbit -bit ng mga pagkain. Sabay-sabay pa silang tumitik sa gawi ni Clarence at sabay pang napangiti Pinatong nilang daladala nila sa isang maliit na lamesa at kaagad na naglakad palapit sa amin si Jiho samantalang si Carmina naman na upo sa sofa habang hawak ang cellphone. Oh, gising na pala si Uncle eh. Tamang tama, may dala kong porridge dito. Nakasalubong namin kanina ang doktor mo dyan sa labas at pwede ka na daw kumain ng light foods. Kaagad na wika ni Jiho pagkalapit sa amin. Okay na kayong dalawa? Vanessa, inaaway ka pa ba ni Uncle? Ibigay mo na kayang gusto niya para madala. Layasan mo, tingnan natin kung sino mawawalan. Uy ka nito na may halong pang-aasar sa boses. Kagad itong sinamaan ang tingin ni Clarence kaya naman kaagad na natawa si Jiho. Shut up, bakit ba napakadaldal mo? Ikaw ang lumayas sa harap ko. Dahil nakakainis siyang mukha mo. Inis na sagot ni Clarence. Muling natawa si Jiho. Hay naku uncle, hindi ka pa rin nagbabago. Masama pa rin ang ugali mo kahit muntik mo nang makaharap si San Pedro, nangiinis ang sagot ni Jiho. Tatawa-tawa pa kaya naman hindi ko na naiwasan titigan ito ng masama, lalo itong tumawa sa taas ng kanyang kamay. Kainis naman kasi itong si Jiho. Kita na nga niyang hindi magandang kondisyon ng mahal ko. Iniinis pa? Nasan kayang common sense ng taong to? Fine, sorry. Sa itsura niyong dalawa alam ko namang bati na kayo eh. Sige na, dito lang ako sa sulok. Hindi ako pwedeng umalis dahil nagpromise ako kina grandmama at grandpapa na sasamahan kayong dalawa ni Carmina na bantayan ng masungit na yan ngayong gabi. Sagot nito, Hindi ko kailangan ng presensya mo, sapat na si Vanessa nandito sa tabi ko. Sagot naman ni Clarence. Kaagad ko naman tong inawat, tatawa-tawa naman si Jiho na naupo na sa sofa. Kaharap nito si Carmina nakita kong pinipigil na matawa na din. Tama na yan, huwag mo nang patulan pang pamangkin mo. Alam mo naman na noon pa mahilig namang asar yan. Teka lang, gusto mo ba subuan kita? May lugaw daw silang dala eh. Malambing kong wika kay Clarence. Akmang tatayo na sana ako pero mahigpit ako nitong hinawakan sa kamay kaya nagtataka akong napatitig sa kanya. Dito ka lang, hayaan mong bugok na yan na iabot sa yung pagkain ko at nang mapakinabangan ko malang ang pagtambay niya dito. Sagot nito. Hindi ko namang maiwasan na matawa. Go home. Muling uwi ka ni Clarence sa dalawa niyang pamangkin. Halos alas jas na ng gabi at tapos na din itong pakainin. Masaya ako dahil nagiging magana ito sa pagkain kanina. Lahat ng sinusubo ko sa kanya, kinakain niya naman. Mabuti na din yun para lumakas ka agad siya. Natingnan na din ito ng kanyang doktor kanina at sinabi nitong ayos naman daw ang kanyang kalagayan. Kailangan na lang nitong pagalingin ang kanyang mga sugat at suriin ng maayos ang kanyang kaliwang binti para magawa ng paraan na manumbalik ang lakas nun para makalakad ng maayos ulit. Angkel, bakit patat kang pauwiin kami? Dito lang kami. Sasamahan namin si Vanessa na bantayan ka, sagot ni Gio. Hindi ko naman maintindihan itong si Clarence. Bakit ba parang inis ito sa presensya ng dalawa niyang pamangkin? Buti na nga lang at hindi ako nadamay sa init ng ulo nito ngayong gabi. Kung hindi, iiyakan ko talaga to eh. Bahala na nga kayo. Basta huwag kayong magulo ha. Kaya ko ng harutan dito sa loob ng kwarto. Kaya ko din na nag-iingay. Supladong sagot ni Clarence. Kagad ko naman itong hinawakan sa kamay at nginitian. Hayaan mo na sila. Nag-aalala lang naman sila sa kalagayan mo eh. Gusto ka din nilang makasama ngayong gabi. Mahinahon kong uwi ka sa kanya. Tumingin pa ito sa gawin ng kanyang mga pamangkin bago mahinang nagsalita. Gusto kasi kitang masolo eh. Kapag nandyan ng mga yan, hindi ako makakapaglambing sa'yo. Sagot nito, nagulat naman ako. Ayun, lumabas din ang tunay na purpose kaya gusto nitong paalisin ng mga pamangkin. Napasulya pa ko kina Carmina at Jiho na noon ay kanya-kanyang higa na sa sofa. Kakausapin ko na lang sila. Ngayong ayos ka na, kaya na bantayan mag-isa dito sa ospital. Isa pa darating naman bukas sila mommy at daddy mo. Sagot ko. Nginitian ako nito sabay pisil sa palad ko. Sa bagay, may punto din to. Hindi na kailangan pang makipagsabayan sa pagpupuyat ang mga pamangkin nito para bantayan siya. Naaawa na din ako kay Carmina. Dalawang araw nitong hindi pumapasok na school niya para lang samahan ako. Tumayo ako mula sa pagkakaupo dito sa kamat nilapitan ng dalawa na naghahanda na yatang matulog sa posisyon ng pagkakahiga nilang dalawa, mukhang hirap talaga silang makatulog ng maayos. Iba pa rin ang komportabling na ibibigay ng sariling kama, lalo na kapag gabi. Jiho, Carmina, I think tama si uncle nyo. Umumi na lang kayo para makapagpahinga kayo ng maayos. Kaya ko na siyang bantayan? Nakangiti kong wika. Kagad na napabangon si Carmina at tinitigan ako. Are you sure? Nag-aalala ako baka sungitan ka na naman yan? Pabulong na sagot ni Carmina. Sumuliap muna ako kay Clarence bago sumagot. Wala naman siyang magagawa kahit na sungitan niya ako eh. Hindi niya din ako mapapaalis dahil hindi naman yan nakakabangon sa higaan niya. Isa pa, bati na kamit nagpromise sa akin na hindi niya na ako susungitan. Kaya sige na, uwi na muna kayong dalawat ng kuya mo para komportable kayong makatulog pareho ngayong gabi. Sagot ko. Sa bagay, sinigurado naman na ng doktor kanina na sa maayos na kondisyon si Angkel. Safety naman tong hospital kahit na mag-isa ka lang na nagbabantay dito. May mga bodyguards din ng pamilya nakalat sa paligid. Babalik na lang siguro kami bukas na umaga para makita ulit ang kalagayan ni Angkel. Sang-ayon naman ni Jiho. Tuluyan na din itong bumangon mula sa pagkakahiga sa sofa at nilapitan ng kanyang Angkel. Angkel, tawagan mo kami kapag may kailangan ka. Magpagaling ka kagad para makauwi ka na sa mansyon. Narinig kong uwi ka nito. Salamat. Ihatid mo ng maayos si Carmina. Huwag mo kong problemahin dahil maayos ng lagay ko. Nandito si Vanessa at gusto ko na siya lang magbantay sa akin ngayong gabi. Alam mo naman sigurong hindi ako makakatulog ng maayos kapag may ibang tao sa kwarto. Pwede kayong bumalik dito anytime at please, pakitawagan din pala si Mami bukas ng umaga. Pakasabi na padala niya ng mga damit at iba pang gamit si Vanessa dito sa ospital Siya ang gusto kong makasama hanggang sa makalabas ako dito Mahabang sagot ni Clarence, kaagad naman napangiti si Jiho bago tumango Sige po uncle, gagawin po namin ni kuya ang sinabi mo Basta po wag mo nang awain si Vanessa ha? Sagot naman ni Carmine at lumapit na din Humalik pa ito sa pisngin ng kanyang uncle bago nagpatiuna na lumabas ng kwarto Kagad namang napasunod dito si Jiho pagkatapos nitong kumuway sa akin tanda ng pamamaalam. Kita mo na kung gaano kakamahal ng mga pamangkin mo? Gusto ka talaga nilang bantayan ngayong gabi. Baka magtampo mga ngayon sayo. Ikaw din mahirap pa na masuyuin ang mga yon, lalo na si Carmina. Baling ko kay Clarence pagkatapos ng ilang sandaling katahimikan sa aming dalawa. Muli akong lumapit dito at naupo sa upuan sa gilid ng kama nito. Nginitean lang ako nito't muling hinawakan ng aking kamay, tinitigan pa nitong aking daliri sabay na pangiti. Hayaan mo silang magtampo. Noon pa man alam na nilang ugali ko, at hindi naman lumala yung loob nila sa akin. Nakangiti nitong sagot. Hindi ko naman mapigilan na muling mapangiti. Mabuti na lang talaga at ayos na ito ngayon. Palagi nang magandang kanyang mood at hindi na siya nagagalit sa akin. Siya nga pala, sabi mo sa akin kung may mga kailangan ka pa ha simula ngayon ako na mag-aalaga sa'yo. Pero syempre, kailangan mong bumawi kapag magaling ka na and please, iwasan mo ng pagtatantrams na parang bata. Uwi ka ako sa kanya na may halong biro. Muling gumuhit ang matamis ng ngiti sa labi nito, lalo tuloy itong po sa paningin ko. Pigil ko sarili kong panggigilan ang guwapo nitong muka. Kung hindi lang ito na aksidente, baka pinisil ko na ng pisngin nito sa sobrang gigil. Sa totoo lang hindi ko talaga maintindihan ang sarili ko. May mga bagay ako napapansin sa sarili ko pagkatapos maaksidente si Clarence. Nagiging iyakin din ako at palagi ako nakakaramdam ng pangangasim. Para bang may mga pagkain akong gustong kainin na hindi ko naman mawari kung ano. Okay, aasahan ko yan ha. Dito ka lang sa tabi ko palagi kahit na anong mangyari. Sagot nito, kaagad akong tumango. Well, actually, kaya ako sila pinaalis dahil Kanina pa ako may gustong ipagawa sa iyo eh. Alam kong hindi mo gagawin yun kapag may ibang tao dito sa loob ng kwarto. Kaya noches ako kung hindi paalisin ng dalawang asungot na yun. Muling wika nito. Ano yun? Pwede mo nang sabihin ngayon? Dalawa na lang tayo dito sa kwarto? Sagot ko. Gusto kong ikis mo ulit ako. Nabitin kasi ako kanina eh. Malambing na sagot nito. Hindi ko naman maiwasan ang matawa kaya kaagad ko napansin ang pagsimangot nito. Bakit ayaw mo ba? Sige kung ayaw mo bahala ka na nga. Siguro hindi mo na talaga ako love kaya kaganing ganyan sa akin. Tinatawan-tawanan mo na lang ako ngayon. Nagtatampo nitong wika. Kita kong biglang pagbabago ng mood nito kaya na makaagad ko tong hinawakan sa kanyang pisngi sa dukwang para sundin ang gusto nito. Nag-uumpisa na naman kasing mag-alburuto itong mahal ko. Ang bilis talaga nitong magalit kaya kailangan ko talaga itong intindihin. At saka na lang siguro ako babawi kapag tuluyan na itong gumaling. Pagkasayad pa lang ng labi ko sa labi niya ay kagad niya akong pinanggigilan para itong hindi dumaan sa matinding injury dahil sa kanyang ginawa. Kung panggigilan ang labi ko akala mo wala ng bukas? Abala kami sa ginagawa naming dalawa kaya hindi na namin pareho na malayan ang muling pagbukas at pagsara ng pintuan ng kwarto. Kung hindi pa tumikim ang bagong dating na mga bisita, hindi pa kami matitinag sa aming halikan. Ehem! Ehem! Nakakaistorbo yata tayo. Balik na lang tayo bukas, Cairo. Kagad ako napakalas kay Clarence na marinig kong boses ni Ati Juliana. Tama, si Ati Juliana kaya kagad akong napatayot. Nahihiyang humarap sa kanila. Ang akala ko nasa probinsya pa sila pero tingnan mo nga naman. Nandito na silang dalawa sa harap namin at huling-huli pa talaga kami sa akto ni Clarence. Imbis na matuwa, mukhang nainis pa si Clarence sa presensya ng kanyang ate. Hindi kasi nakaligtas sa pandinigong pagpalatak nito. mukang may isang tao na naman ang nabitin sa gusto niya. A ate, naku, pasensya na po kayo. Hindi ko po napansin ang, ang pagdating niyo. Utal-utal kong wika dahil sa hiya. Hindi ko tuloy malaman ang gagawin lalo nang makita ko kung paano itong ngumiti. Huling-huli talaga kami ni Clarence. Dapat pala nilako mo ng pintuan bago nakipaghalikan sa kanya eh. Nakakahiya tuloy. Hiyang-hiya ako sa harap nila ate Juliana ngayon. Parang gusto ko tuloy kutusan ang sarili ko dahil hindi ko malang naisipan na maglak muna ng pintuan bago pagbigyan si Clarence sa hiling niya. Hindi ko malang naisip na kapag halikan ng pag-uusapan, walang makakapigil sa kapusukan itong mahal ko. Aaminin ko na masyado din ako nag-enjoy sa halikan namin. Nakakahiya tuloy. Baka kung ano pang isipin sa akin ngayon ni ate Juliana. Baka isipin pa nito na masyado kung nilalandi ang kanyang kapatid gayon nagpapagaling pa lang ito wala sa matinding injury dulot na aksidente. Although nahangiti ito sa harap ko ngayon pero hindi ko pa rin maiwasang makaramdam ng sobrang hiya sa kanya. Nakipagbeso pa nga ito sa akin bago lumapit sa higaan ni Clarence. Si Kuya Cairo naman ay diretsyong naupo sa sofa. Mukhang pagod na pagod ito. Kamusta ka na bunso? Sabi ko sa inyo, wag muna kayong bumalik na Manila eh. Tingnan mo tuloy ang nangyari sa'yo. Buti na lang hindi ka napuruhan. Narinig ko pang wika ni Ate Juliana, sabay lapit sa nakahigang si Clarence. Hinaplos pa nitong noon ng kapatid bago sinuri ang buong katawan. Don't worry, maayos na sitwasyon ko ngayon. By the way, bakit gabi nyo na naisipang dumalaw? Kung saan patulog na ako saka naman kayo nang istorbo? Sagot ni Clarence na may halong reklamong tono ng boses. Inirapan ito ni ate Juliana bago sinagot. For your information, kababalik lang namin ng Manila. nag plano na nga lang kami para mapabilis ang namin. Gusto ka naming makita ang kalagayan mo dahil masyado ako nag-alala noong nabalitaan ko nangyari sa'yo. Huwag kang masungit dyan, hindi bagay sa'yo lalo na hindi ka pa ganun kalakas. Sagot ni Ate Juliana. Well, maayos ng kalagayan ko ngayon. Thank you sa pag-aalala. Saka na lang tayo muling mag-usap kapag hindi na ganun kakirot ang mga sugat ko sa katawan. Parang kang sagot ni Clarence. Parang bigla namang kinurot ang puso ko sa narinig ko sa kanya ngayon. Kung ganun, nagkukunwari lang ito sa akin na walang masakit sa kanya. Tinitis lang nito para hindi na siguro ako mag-alala. Napansin ko pang paghikap nito, pagkatapos niya sabihin ang katagang yun kaya kaagad ko itong dinaluhan. Alam ko inaantok na ito dahil halos ilang oras na din itong gising. Ambilin pa naman ng doktor nito na hayaan lang daw namin magpahinga si Clarence para kaagad na makabawi ng lakas ang katawan. Naku ate, mukhang inaantok ng pasyente natin. Pasensya na po kung medyo nagsusungit siya sa ngayon. Maybe epekto ng gamot na iniinom niya kanina. Hinging pa ko kay ate bago ko binigay ang buong atensyon ko kay Clarence. Alam kong kulang lang ito sa lambing kaya nagsusungit na naman. Ayaw din kasi talaga nito ng ibang tao dito sa kwarto. Gusto niya na ako lang ang nakikita niya which is naintindihan ko naman. Inaanto ka na talaga siguro no? Ang mabuti pa matulog ka na muna. Ako na muna nga harap kila ate Juliana. Malambing kong wika kay Clarence para tumigil na sa pag -alburuto. Hindi ko maintindihan ang ugali nito ngayon. Bakit ba galit siya sa bisita? Are you sure? Sobrang inaantok na talaga ako. Maybe sa mga gamot na ininom ko kanina. Mauna na ako matulog sayo, Sunshine. Tumabi ka na lang sakin dito sa kama mamaya kapag tapos ka ng kausapin nila ate. Sagot nito. Kita ako ang pamumungay na mga mata nito dahil siguro sa matinding antok. Oo na, basta promise nandito lang ako sa tabi mo. Sige na, matulog ka na muna. Ako nang bahala dito. Nakangiti kong wika sa kanya. Hinaplus ko pang noon nito. Kaya naman muli itong napangitit dahan-dahang pumikit. Nanatili pa ako ng halos isang minuto sa tabi nito bago kumuling binalingan sila ate Juliana. Nanunitahimik na nakaupo sa sofa kasama si Kuya Cairo. Kagad ako naglakad papalapit sa kanila para makausap sila at makapagpasalamat na din sa kanilang pagdalaw kay Clarence. Ikaw lang bang mag-isang nagbabantay ngayon? Kaagad na untag ni Ati Juliana pagkaupo ko sa kanilang harapan. Nandito po kanina sila Carmine at Jeho, kaya lang pinauwi na sila ni Clarence. Ayaw niyo daw po na may ibang tao dito sa loob ng kwarto. Sagot ko. Psst. Ibang klase talaga ugali ng kapatid kong yan. Mabuti na lang talaga at mahabang pasensya mo, Vanessa. Kita mo naman kanina, imbis na magpasalamat sa pagdalaw namin, sinungitan pa ako. Sagot nito. Ako na pong humihingi ng pasensya sa kagaspangan na ugali niya ate. Hayaan niyo po at kakausapin ko siya ulit mamaya pag niya tungkol dito. Sagot ko naman. Naku, wag na Vanessa. Sana na kami sa ugali ng batang yan. Hindi kumpletong araw yan kung hindi makakapagsungit. Nakangiti namang sabat ni Kuya Cairo. Tahimik naman akong umusal ng pasasalamat dahil sa kabaitan nilang dalawa. Siya nga pala kapag may time ka, tawagan mong nanay mo sa probinsya. Masyado nag-aalala mga ngayon ang mabalitaan nilang nangyari kay Clarence. Isasama ko nga sana kaninang nanay at tatay mo. Kaya lang hindi pwedeng iwan ang mga kapatid mo. Lahat sila may pasok sa school. Imporma ni ate Juliana. Kaagad naman akong tumangot at nagpasalamat. Siguro bukas ko nalang tatawagan sila nanay. Masyadong gabi at isa pa inaantok na din ako. By the way, hindi na pala kami magtatagal. Babalik na lang siguro kami bukas ng tanghali para makausap ulit si Clarence. Ayaw na din namin istorbohin ang tulog niya ngayong gabi. Alam naman namin kailangan niya ng mahabang pahinga para manumbalik ang kanyang lakas. Muning wika ni Ate Juliana na kagad namang sinangayunan ni Kuya Cairo. Hinalikan muna ako sa pisngi ni Ate bago sila tuluyang lumabas ng kwarto. Sinabi pa nito sa akin na masaya daw siya sa pag-aalagang ginagawa ko kay Clarence ngayon. Nakaalis na sila? Napapitlag pa ako na marinig ko na biglang nagsalita si Clarence. Bakit parang nakabukas na naman ang kanyang mga mata at direkta nakatitig sa akin? Oo eh, mukhang pareho silang pagod sa biyahe at gusto na din magpahinga. Nakangiti kong sagot sabay lapit sa kinahihigaan nito. Masuyo ko pa itong tinitigan at naupo sa upuan na sa gilid ng kama nito. Salamat naman kung ganun, bukas na bukas maglalatag ako ng rules. Pwede nila akong dalawin pero dapat sa tamang oras. Paano ko gagaling nito kung ganyan sila, di ba? Sagot nito. Hindi ko namang maywasang matawa, napakareklamador talaga nitong mahal ko. Masyadong allergy pagdating sa mga bisita. Kahit sariling mga kapatid at mga pamangkin, gustong pagwawalan. Ikaw talaga, akala ko ba inaanto ka na? Bakit gising ka pa ngayon? Pag-iiba ko sa usapan namin. Gusto ko na din talagang matulog dahil pakaramdam ko, pipikit ng mga mata ko, Kunwari lang yun para umalis na kagad sila ate. Gabi na talam kung kailangan mo na din magpahinga kaya humiga ka na dito sa tabi ko. Uwi ka nito sa akin. Nagulat ako sabay titik sa kanyang higaan. Pero baka madaganan kita. Dito na lang ako sa upuan. Hindi pa naman ako inaantok at bala ko talagang bantayan ka buong magdamag. Nagkukunwari kong sagot. Pilit ko pang pinapasiglang mga mata ko pero talagang wala na eh. Alam kong pipikit na ako ngayon sa kanyang harap base na rin sa kanyang expression ngayon habang nakatitig sa akin. Hindi mo na ako kailangan pang bantayan, Sunshine. Kailangan mo ding matulog ng maayos. Alam ko masyado ka ding napuyat dahil sa sitwasyon ko. Huwag ka na magalala, maayos na ako at pwede ko na ding makipagsabayan sa akin sa pagtulog ngayong gabi. Sige na, malaki tong higaan ko at hindi mo naman siguro ako dadaganan, hindi ba? Seryoso nitong wika. Nag-aalangan naman akong tumitig sa kanya. Pero Clarence, natatakot ako. Alam mo naman na malikot ako matulog minsan, hindi ba? Paano ko masagi ko yung mga sugat mo sa katawan? Masyado pang sariwang mga yan at hindi pa pwedeng galaw-galawin, sabi ng doktor mo para maghilom ka agad? Sagot ko. Seryoso tong tumitig sa akin sa bailing. No worries, akong bahala sa'yo. Nakangiti nitong wika sabay tapik ng higaan. Senyalis na gusto talaga nitong matulog ako sa kanyang tabi. Wala na akong nagawa pa kung hindi sundin ang gusto niya. Isa pa mas masarap mahiga sa kama kumpara sa sofa. Makakatabi ko pang lalaking mahal ko. Gisingin mo lang ako kapag nasasagi ko na yung mga sugat mo ha? Wika ko pa sa kanya sabay tumagilip pa harap dito. Halos magkapantay lang ang aming mukha kaya hindi ko ito maiwasang titigan. Ang gwapo nitong mukha. Sure, sige na, matulog ka na. Wala mo nang yakap ngayon dahil medyo masakit pang mga sugat ko. Ang importante lang naman sa akin ngayong gabi, makatabi ka sa pagtulog, nakangiti nitong wika. Hindi ko naman maiwasang bigyan ito ng magaan na halik sa kanyang labi bago pumikit. Sa totoo lang, kanina pa talaga ako hinihila na antok. Bala ko na sana magpaalam kay Clarence kanina na gusto ko nang matulog bago pa nakarating sila ate Juliana. Hindi ko alam kung ilang oras ako nakatulog pero nagising na lang ako na parang may humahalo kay saking sikmura. Parang naduduwal ako na ewan. Akmang babangon na ako ng kama na masilayan kong mukha ni Clarence. Mahimbing itong natutulog kaya naman tutupang aking bibig. Dahan-dahan akong bumaba ng kamat at patakbong pumasok sa loob ng banyo. Pagkapasok pa lang ng banyo, kagad ako lumapit sa toilet bowl at dumuwal ng dumuwal. Nangangasimang sikmura ko at pakaramdam ko. Hinang-hina ang buo kong katawan. Bakit ba sumabay pa to? Na food poison ba ako? Sira bang pagkain dala nila Carmina kagabi dito sa ospital? Hindi ko pa maiwasan tanong habang pilit na pinapakalma ko sarili ko. Hindi ako pwedeng makita ni Clarence sa ganitong sitwasyon. Baka mag-alala pa ito sa akin. Ayaw ko maging pabigat sa kanya, lalo na talam kong iniinda pa rin itong mga sugat at galos niya sa katawan. Gusto kong gumaling ka agad ito para naman hindi na ako mag-alala na sobra sa kalagayan niya ngayon. Vanessa's POV Pilit kong pinapakalmang sarili ko habang nakatayo dito sa loob ng banyo. Pilit kong inaalala kung may nakain ba kong mali, pero sa huli, sumakit lang ang ulo ko. Alam kong hindi basta-basta bumibili ng pagkain sila Carmina sa kung saan-saan lang. Baka naman nagkataon lang, kaya bigla ko nagkaganito. Baka din na, sobrahan lang din ako ng iyak. Nagmumumog at naghilamos na lang muna ako bago nagpasyang lumabas ng banyo. Baka gising na si Clarence at hinahanap ako nito. Sunshine, maaga pa Hindi ka ba komportable dito sa tabi ko? Kagad na sa lubong ni Clarence sa akin. Pagkalabas ko pa lang ng banyo. Sinipat kong urasa na nasa wall ng kwarto at agad kong napansin na halos alasais pa lang ng umaga. Kagad akong lumapit kay Clarence at dinama muna ang nonito bago sumagot. Nasani siguro ako sa mansyon na kapag may pasok sa school, ay, maaga ako nagigising. Hindi ba't ganitong oras din tayo gumigising noon? Sagot ko sa kanya. Pilit ako nagpaskin ng ngiti sa labi. Are you sure? I mean, may masakit ba sa'yo? Bakit parang may kakaiba sa mukha mo ngayon? Sagot ni Tu habang titig na titig sa akin. Kaagad ko namang nahawakan ang pisngi ko sabay iwas ng tingin sa kanya. Ha? Ah eh. wala. Baka kulang lang ako sa tulog. Teka, nagugutom ka na ba? Gusto mo ibili kita ng makakain? Wika ako sa kanya. Hinawakan muna ako sa kamay nito bago sumagot. Ayos lang ako. Ang sarili mong kalusugan ang dapat mo intindihin. Huwag mo nang estresin ang sarili mo dahil sa nangyari sa akin. Paramis, magiging maayos din ang lahat. Babalik din ulit tayo sa dati. Sagot nito. Kagad naman ako napangiti. Siyempre naman. Alam kong kaya mong lahat ng ito, Clarence. Nandito lang ako sa tabi mo. Of course, pati ang buong pamilya. Sagot ko. At pamilya mo na din. Halika nga dito, Sunshine. Yakapin mo nga ako. Gusto ko madamang init ng katawan mo ngayong umaga. Paglalambing na wika nito. Mabilis kong hinalikan nito sa labi, sabay magaan na niyakap. Natatakot kasi ako na baka masagi kong sugat niya. I love you, sunshine ko. Narinig ko pang bulong nito sa akin. Otomatikong napangiti naman ako. I love you too, Clarence. Sagot ko pa habang nakapikit. Halos na natili din kami ng ilang minuto sa ganong posisyon bago ko naisipang kumalas mula sa pagkakayakap sa kanya. Hinaplos pa nitong pisngi ko bago nagsalita. Nagugutom ka na ba? Mag-order ka na lang na makakain online hanggat wala pa si Lumomi. And don't worry, magkara din ako mamaya na isa pang bed dito sa lab ng kwarto. Para naman kahit papayano makatulog ka ng maayos habang binabantayan mo ko dito sa ospital. Malumaning na wika nito. Hmm, parang gusto ko lang ng hot drinks. And regarding naman sa bed, bakit tayo mo na ba akong katabi sa pagtulog? Huwag mo akong isipin, Clarence. Ayos lang talaga ako. Nagkataon na siguro na naninibago ako sa environment. Or dahil late na din ako nakatulog kagabi. Kaya medyo hindi maayos ang pakaramdam ko ngayon. Pag-amin kong sagot sa kanya. Tumitig muna to sa akin bago tumango. Mamaya pagdating nila mommy, pwede ka na umuwi muna ng masyon para makapagpahinga ka ng maayos. Ayaw ko naman na pati ikaw magkasakit dahil palagi kang napupuyat sa pagbabantay sa akin dito. Baka sa na ng boses itong pag-aalala. Kaagad akong umiling. No, gusto ko dito lang ako sa tabi mo palagi. Huwag mo na akong isipin pa, Clarence. Ayos lang talaga ako. Ayaw kitang iiwan. Maliit lang na bagay ito kumpara sa laki ng pasasalamat ko dahil sa pagkaligtas mo sa aksidente. Sagot ko. Pinisil mo ng palad ko bago ito tumango. Are you sure? Nananansya itong sagot. Kagad akong tumango. Yes, lalong hindi din ako makakapagpahinga ng maayos sa mansyon. Lalo lang ako hindi mapapalagay doon. Iba pa rin na palagi ako nasa tabi mo. Nakangiti kong sagot sa kanya. Hindi naman nakaligtas sa paningin kong kislap ng tuwa sa mga mata nito. Mabilis na lumipas ang mga araw. Katulad ng pangako ko kay Clarence, hindi ko talaga ito iniwan dito sa hospital. Kahit na anong pilit, nila Tita Frida Tito Malik na umuwi muna ako ng mansyon para makapagpahinga pero magalang kong tinanggihan lahat ng iyon. Ewan ko ba, pakaramdam ko, nakakabit ng buhay ko sa buhay ni Clarence. Ganun talaga siguro kapag mahal na mahal mong isang tao. Kaya mong gawin, lahat makapiling lang siya palagi nang tuluyan na din ako hindi nakapasok sa school pero sinabi nila Tita Frida na na lang nila ng paraan para makapag-aral pa rin ako once na tuluyan ng gumaling ang mahal ko. Ayos lang naman sa akin kung huminto mo na ako ngayong taon dahil mas matimbang pa rin sa akin si Clarence. Gusto ko na ako mismo personal na mag-aalaga sa kanya. Pag-uusapan na lang daw namin lahat ng ito once na tuluyan na makalabas ng hospital si Clarence. Nagpapasalamat na din ako dahil mabilis lang din nakarecover si Clarence sa mga nangyari. Halos pagaling na din lahat ng sugat nito sa katawan, maliban na lang siguro sa kanyang binti na napuruhan talaga. Pero sinigurado naman ng doktor nito na magagawa naman daw ng paraan para makalakad ulit si Clarence ng maayos. Aabot nga lang ng ilang buwan, kaya lang kapag porsigido talaga ang pasyente na tulungan ng sarili, wala namang imposible doon. Sa wakas, makaka na din tayo, Sunshine. Tapos na din ang staycation natin dito sa ospital. Nakakasawa na din ang environment dito. Promise, hindi na talaga ako babalik pa sa lugar na to. Pagbibirong wika ni Clarence sa akin. Nakaupo na ito sa wheelchair at inihintay na lang namin si Lomami na no, nakikipag-usap sa doktor para tuluyan na kaming makalabas. Halos mahigit isang linggo din kami dito sa ospital. Sobrang namiss ko ng mansyon at mahiga sa malambot na kama. Mabuti na lang at sa buong pananatili namin dito sa ospital, hindi na ulit sumama ang pakaramdam ko. Hindi na nasundan ang pagsusok ako. Pakaramdam ko talaga nakakain lang ako ng sirang pagkain eh. O baka naman nalipasan ako ng gutom, kaya nasira ang tiyan ko na umagahan. So ayos na, pwede na tayong umuwi. Nakangiting wika ni Tita Malik habang papasok dito sa loob ng kwarto. Nakangiting nakasunod sa kanya si Tita Frida. Ano sabi ng doktor, ma'am, dad? Kaagad na tanong ni Clarence sa mga ito. Nilapitan ni Tita Frida ang anak bago sinagot. Puro positive, huwag kang magalala. Ilang buwan lang ang bibilangin, balik na sa dating lahat. Nakangiting sagot ni Tita. Kaagad ko napansin ang na excitement sa mga mata ni Clarence habang hawak nitong kamay ko. Naku, salamat naman po kung ganon. At least wala nang dahilan para palaging uminit ang ulo niya. Nakangiti kong sagot. Kagad naman nagkatawanan sila tita tito samantalang si Clarence naman ang hinapit nitong bewang ko. O ba diba, nakaupo pa yan sa wheelchair pero may paganyan pa siya. Walang pagsidla ng tuwang nararamdaman ng puso ko dahil sa wakas muli naming nalagpasan ang isang malaking dagok na nangyari sa aming buhay. Mabilis lang naman kaming nakauwi ng masyon. Kita kong saya sa mukha ni Clarence habang nililibot nito ang tingin sa paligid kompletong buong pamilya at mukhang magkakaroon pa yata ng family day celebration kahit hindi naman weekend. Pagkababa pa lang namin ng kotse kaagad na sumalubong si Julian at Carmina sa amin pati na rin ang iba pang mga pamangkin ni Clarence. Kanya-kanya silang bigay ng pagbati sa kanilang uncle. Nag-wish din sila na sanay tuloy-tuloy ng paggaling ni Clarence na siyang lalo kong ikinatuwa. At least, ramdam ko na iisa ang hangarin naming lahat ngayon ang tuluyang makarecover ang mahal ko mula sa aksidente ngayon. Uncle, pasensya na. Hindi ako nakadalaw iyo sa ospital. Pinagbawalan kasi ako ni mommy eh. Wika ni Julia ng isa-isang nagsipag-alisan ng mga pinsan nito. Hinalikan pa nito sa pisingan kanyang uncle kaya naman kaagad itong inasikan ni Clarence. It's okay. Matipid na sagot ni Clarence. Masimple pa nitong pinunasan ng kanyang muka. Tingnan mo nga naman ang arte talaga nito. Pamangkin lang naman ang humalik sa kanya. Paano hindi kita pagbabawalan? Halos mamatay ka na sa morning sickness mo. Napakahirap mo din pakainin dahil lahat ng kinakain mo sinusuka mo. Sagot naman ni ate Juliana. Kaagad namang napasimangot si Julian. Tsh, kaya pala ganyan ang itsura mo para ka ng buhay na bangkay? Buti pinagtsatsagaan ka pa ni Dimitrio, sagot naman ni Clarence. Baka sa boses itong pangasar para sa pamangkin. Hindi naman namin mayuwasan ni Carmine ang matawa. Uncle naman, normal sa naglili ang ganitong itsura at hindi nangyayaring pagsawaan ako ni Dimitrio. Mahala ko noon Inis naman na sagot ni Julian. Inirapan pa nitong kanyang uncle bago nag-walk out. Napapailing na lang si ate Juliana na nasunda ng tingin ng anak. Pagpasensyahan niyo ng malditang yun. Hindi ko na nga malaman ng gagawin ko sa batang yun habang tumatagal lalong pumapangit ang ugali. Siguro talalang sa hirap na nanaranasan niya ng sa kanyang paglilihi ngayon. Hinging paumanhin ni ate Juliana. Nakakaunawa naman akong tumango. Ayos lang po ate. eto din kasing si Clarence sa walang preno kong manginis eh. Sagot ko. So ayos ka na bro? Kaunti na lang at balik na sa dating lahat? Uwi ka naman ni ate Giff. Naglalakad ito palapit sa amin at kaagad hinalikan sa pisngi si Clarence. Nakangiti din ako nitong binalingan ng tingin at nakipagbeso pa sa akin. Salamat nga pala Nika at napagtsagaan mong ugali nitong kapatid ko. Pahabol na wika nito. Ayos lang po ate, wala naman po tayong ibang hangad sa ngayon kung hindi tulungan na gumaling kaagad si Clarence. Nakangiti kong sagot. Ano nga palang sabi ng doktor niya? Tanong naman ni ate Jeff. Kailangan daw po sumailalim sa therapy si Clarence para bumalik sa dating paglakad niya. Pero kailangan mo nang hintayin maghilom lahat ng sugat niya bago gawin yon. Sagot ko. Kaagad na napatango si Ate Giff bago sumagot. Mabuti naman kung ganun, at least, in ng doktor na magagamit niya pa rin ng maayos ang na-injured niyang binti. Nakangiti nitong sagot. Ilang bagay pang napag-usapan bago nagaya si Clarence na pumasok muna ng kanyang kwarto. Gusto daw muna nitong magpahinga. Kaagad ko naman itong sinamahan. Mabuti na lang at may mga bodyguard ito't sila nang bumuhat kay Clarence habang nakaupo sa wheelchair pagkaakyat ng second floor. Kung hindi baka mahirapan talaga kami, ang bigat pa naman itong mahal ko. Sa tulong ng mga bodyguards na nagbuhat kay Clarence, maayos itong ng kanyang kwarto. Mula sa wheelchair, kagada din itong nagpalipat ng kanyang kama. Mukhang katulad ko na misdinyata nitong kanyang sariling higaan kaya hindi ko mapigilan ang makaramdam ng tuwa habang pinagmamasdan ito. Laking pasasalamat ko sa Diyos dahil tuluyan na natanggal ang halos lahat ng benda sa katawan nito. Maliban na lang sa kaliwang binting na puruhan talaga dahil sa aksidente. Gayunpaman, masaya ako dahil alam kong babalik din sa dati ang lahat. Matapang si Clarence at alam kong walang pagsubok ang hindi nito kaya malagpasan. Ano nga lang gusto mo? Gusto mo bang ikuha kita ng makakain sa kusina para naman malam na ng sikmura mo bago ka matulog? Malambing kong tanong sa kanya nang kaming dalawa na lang ang naiwan dito sa kanyang kwarto. Abala ang halos lahat ng miyembro ng pamilya sa ibaba. Gustong ipagdiwang nila Tita Frida Tito Malik, pati nandit ng mga kapatid ni Clarence sa kanyang agarang paglabas sa ospital. Nas mabuti nga para naman magkaroon pa ng lalo na motivation si Clarence na magpagaling. Nope, busog pa ako. How about you? Gusto mo bang kumain? Parang kakunti lang yata nakain mo kanina sa ospital. Sagot dito sa akin. Umiling din ako. Ganito naman talaga to palagi. Marami o kakaunti ang kakainin ko. Palaging bukang bibig nito na kaunti lang daw ang kinakain ko. Nasanay na ako sa kanya. Kung ganun siguro, kailangan mo na mag-prepare para matulog para makapagpahinga. Bago tayo ulit bababa mamaya, hinihintay ka na din ng mga kapatid mo. Teka lang, punasan mo na siguro kita at palitan ng damit pang tulog. Para naman maging komportable ka. Nakangiti kong sagot sa kanya. Kung ayos lang sa'yo, why not? Of course. Masaya ako maramdaman ang pag-aalaga mo sa akin, sunshine ko. Yun nga lang, hindi ko muna masusuklian ang ginagawa mong pag-aalaga sa akin ngayon. Hindi pa kasi ako makakilos ng maayos eh. Sagot nito. Nakakaunawa ko naman itong ngingitian. Ayos lang yun. Huwag kang mag -alala. ililista ko lahat ng utang mo sa para masingil kita pagaling mo. Pabiro kong sagot habang nakangiti. Kagad naman itong tumawa, hindi ko tuloy maiwasan na titigan to sa kanyang muka. Kahit siguro maghapon kung titigan ang muka nito, hindi ako magsasawa. Lalo kasi itong gumagwapo sa paningin ko. Pakiramdam ko nga napakaswerte ko sa kanya. Kahit na nasa ganito itong sitwasyon, hindi pa rin ito nagkulang para iparamdam sa akin kung gaano ako kahalaga sa kanya. Lalo naging istrikto sa ibang tao si Clarence pero kapag akong kaharap nito, palagi itong nakangiti. Lalo tuloy naramdaman ng puso ko kung gaano ako ka-special sa kanya. Kaya naman susuklian kong pagmamahal na binibigay niya sa akin ng higit pa. Aalagaan ko ito sa abot ng aking makakaya. Oh sunshine, natulala ka na dyan ha? Matagal ko nang alam na pogi ako, kaya wag mo akong titigan ng ganyan. Tatawa-tawa nitong wika. Mahina pa nitong pinisilang ilong ko kaya naman hindi ko maiwasang mapakurap. Hindi ko na lang namalayang kanina pa pala ako nakatulala. Nakakahiya tuloy sa kanya. Ha ah, eh. <laughs> Sorry, ano nga ulit 'yon, mahal kong Clarence? Nakangiti kong tanong kahit nang totoo'y ay nakaramdam ako ng kaunting hiya sa kanya. Baka ko anong isipin nito sa akin, mabuti na lang at hindi tumulong laway ko habang nakatitig sa kanya kanina. Sabi ko, akala ko babalak mo kong punasan. Bakit ka nakatulala dyan? Nakangiti nitong tanong. Bakas ang panunodyo sa mga mata nito kaya naman kaagad ako napaiwas ng tingin. Nagmamadali akong tumayo mula sa pagkakaupo sa kanyang tabi dito sa kama at nagmamadaling naglakad patungo sa banyo para kumuha ng basang bimpo at gamitin para pangpunas ng katawan nito. Ah, oo nga pala. Sorry po, wait lang at kukuha lang ako ng gamit. Sagot ko't nagmamadaling pumasok sa loob ng banyo. Sobrang lakas ng kabog ng dibdib ko. Hindi ko tuloy maintindihan kung bakit ako nagkakaganito ngayon. Sanay naman akong palaging katabi si Clarence pero ibang epekto niya sa akin ngayon. Siguro dahil hindi na kami halos naghihiwalay kaya ganoon. Mabuti na lang at kompleto sa mga gamit itong banyo ni Clarence. Lahat yata ng mga kailangan nito nandito na sa loob kaya naman kagad akong kumuha ng dimpo at tinapat sa gripo para basain. Kung may palanggana sana mas mabuti pero dahil wala, magtsatsaga na lang ako na magpabalik-balik ngayon dito sa banyo. Pagkalabas ko ng banyo, kaagad ko napansin na nakapikit na si Clarence. Bukang natagalan yata ang paglabas ko mula sa banyo at nakatulog na to. Gayunpaman, pa nagpasya na muna akong pumunta sa kanyang walking closet para kumuha ng pantulog na pwede ipamalit sa suot niya ngayon. Pipilitin kong mapunasan ang buo nitong katawan para naman makaramdam din siya ng kaginhawaan at makapagpahinga ng maayos. Clarence, tulog ka na ba? Mahina ko pang tawag dito na muli ako makalapit ng kama. Unti-unti naman itong dumilat sa tango. Yeah. So pupunasan mo na ba ako? Nakangiti nitong tanong. Kaagad naman akong tumango. Oo, pero kailangan mo na nating hubarin ang t-shirt mo. Papalitan na rin kita ng kasuotan para mas lalo ka maging komportable. Nakangiti kong sagot. Sabay kuha ng remote ng aircon at hininaan to. Ayaw kong lamigin ito habang ginagawa kong proseso ng pagpupuna sa kanyang katawan. Akma namang babangon to ng kama pero kagad ko tong sinuway. Huwag na, ako nang bahala sa iyo. Relax ka na lang. At sinabi ng doktor, hindi dapat mapwersa yung binti mo. Kailangan gumaling ka agad ang sugat para maumpisahan ang therapy mo. Nakangiti kong awat sa kanya. Hinawakan ako nito sa aking kamay sabay tango. Thank you, napaka maalalahanin mo talaga. Hindi ako makapaniwalang sa kabila ng nangyari sa akin. Nandito ka pa rin sa tabi ko. Ginagawa mong lahat para maalagaan mo ko ng maayos. Thank you, sunshine ko. Sa totoo lang, takot na takot ako sa nangyaring ito sa akin. Mabuti na lang at nandito ka palagi sa tabi ko. Palagi mong pinaparamdam sa akin na ayos lang kaya naman. Lalo ako nagiging matapang para tulungan ang sarili kong gumaling kaagad. Madam dami sagot sagot sa akin. Pigil ko naman ang sarili kong dahil sa sinabi nito sa akin ngayon. Ano ka ba? Hindi mo na kailangan pa magpasalamat sa akin, Clarence. Masaya ako na pagsilbihan ka. Kahit na anong mangyari, hindi ako aalis sa tabi mo. Dahil na-injured ka ngayon, ramdam na ramdam ko pa rin ang pag-aalaga mo sa akin. Kaagad lumamlam ang mga mata nito habang nakatitig sa akin. Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Kaagad ko siyang niyakap at mabilis na hinalikan sa labi. Ipangako mo sa akin, kahit na ano pagsubukan dumating, huwag ka basta-bastang sumuko. Kailangan kita. Kailangan, kailangan kita, Clarence. Halos pabulong kong wika sa kanya. Kagad kong naramdaman ang mahigpit na pagyakap nito sa akin, hinalikan pa ako nito sa noo bago sumagot. Kailangan din kita, Sunshine. Promised. Gagawin ko ang lahat. Maging masaya ka lang sa piling ko. Sagot nito. Presensya mo palang masaya na ako eh. Sige na nga. Masyadong dilid ng pagpupunas kung ito iyo. Bitaw na't nang mapalitan na kita ng damit. Malambing kong wika sa kanya sabay kala sa pagkakayakap. Masyado pa namang mababaw ang luha ko nitong mga nakaraang araw at baka maiyak na naman ako. Inabot ko ng bimpo at inumpisahan itong punasan sa kanyang mukha. Nakangiti naman itong hinayaan akong gawin ng trabaho ko. Hindi din ito umaangal at nagiging cooperative naman hanggang sa hubarin ko ng kanyang suot na t-shirt at inumpisahan ko ng punasan ang kanyang katawan. Oh, I really love it. Narinig ko pang bulong nito, hindi ko nun naiwasang mapangiti. Patapos ko ng punasan ang katawan nito nang maramdaman kong paghawak nito sa kamay ko. Namumungay ang mga matang tumitig ito sa akin. Gusto kong punasan mo din ako sa ibaba. Wika nito sabay senya sa, sa ibabang parte ng katawan Kagad naman akong tumango. Yun naman talagang bala ko ang punasan tumula ulo hanggang paa. Kaya lang masyadong atat itong mahal ko. Tinatansya ko pa nga kung paano first time kong gagawin ito sa kanya na hindi siya masasaktan. Na hindi masasaging ilang mga sugat nitong hindi pa masyadong magaling. Sa ospital kasi hanggang muka, leg brasat pa lang ang ginagawa kung pagpupunas dito. Ngayon, nagdadamad na siya sa buong katawan. Kaya ko naman sigurong gawin Dalawa lang naman kami dito sa kwarto at ilang beses ko na rin namang nasilayan ang hubad nitong katawan. Maingat kong hinawakan ang suot nitong cotton shirts at unti-unti yung binababa. Ramdam ko pang panginginig ng aking mga kamay dahil sa ginagawa ko. Kailangan kong mag-ingat dahil baka masagi pang kaliwa nitong binti. Hindi pa magaling yon na tayo ko siyang masaktan. Hindi ba masakit? Uwi ka ako sa kanya pagkatanggal ko ng kanyang shorts. Tumango ito. Napansin ko pang malakit na pagtitig nito sa akin kaya hindi ko maiwasan na makaramdam ng pagkailang. Hubarin mo na rin ang brief ko, Sunshine. Sobrang sikip na kasi eh. Hindi na makahingang alaga ako. Uwi ka nito. Kagad na dumakon tingin ko sa gitnang bahagi ng katawan niya. Partikular na sa parte na pa ng brief nito hindi ko maiwasang magulat. Kagad kasing tumambad sa mga mata kong bumubukol na yon. Napalunok pa ako ng makailang ulit bago muling tumingin sa mukha ni Clarence. Ba bakit ganyan? Pabulong kong tanong. Kanina pa siya ganyan, namimiss ko na talaga siguro eh. Sagot nito na may halong panunodyo ang boses. Hindi ako nakasagot. Sige na sunshine, gusto ko na rin magpalit ng underwear. Ang init na kasi eh. Nakangiti nitong wika. Tumangok at gamit ang nanginginig kong kamay. Dahan-dahan kong hinawakan ang garter ng kanyang brief. Bahala na nga. Maraming beses ko na nakitang alaga nito at hindi ako dapat kabahan ng ganito. Well, dahil mahal ko si Clarence, handa kong gawin ang lahat na lahat ng makakapagpaligaya sa kanya. Buong puso kong ibibigay lahat ng gusto nito. Pagkababa ko ng brief ni Clarence, kagad na bumulaga sa paningin kong tayong-tayo nitong pagkalalaki. Kagad kong naramdaman ang pag-iinit ng pisngi ko dahil sa nasaksihan. Narinig ko naman ang mahina nitong pagtawa at ang paghawak nito sa kamay ko. Nang dumakon tingin ko sa mukha ni Clarence, kaagad kong napansin na matinding pagnanasa sa mga mata nito. Hindi ako makapaniwalang napatitig sa kanya. Kiss me sunshine. Halos pautos na wika nito para naman akong robot na kaagad na napasunod sa gusto nito. Dinukuan ko ito at mabilis na kinintala ng halik sa labi na mapupusok naman niyang tinugon. Hindi na ako nagtaka pa kung gaano to kapusok ngayon. Bastang alam ko lang, masaya ako sa ginagawa naming dalawa ngayon. Parang hindi malang ito dumaan sa matinding aksidente kung panggigilan niya ako. Hindi ko akalain na sa kabila ng injury na tamo nito ay mas may ipupusok ko pala na natira sa sistema na isang Clarence Velasco. Teka lang, baka kumapano ka niyan. Hindi po pwede't baka mabinat ka. Pigil ko dito na mapansin ko nag-uumpisa ng maglumikot ang mga kamay nito. Mas lalo pa itong naging agresibo ngayon. konti na lang sunshine. Sobrang namiss ko tong gawin sa'yo. I need you now. Sagot nito habang ang leg ko naman ang pinagkakabalahan nitong papakin. Hinayaan ko na lang siya. Aaminin ko na nakakadarang din ang ginagawa nitong paghalik sa akin. Gustong gusto ko rin naman itong pagbigyan. Gusto kong ipadama din dito kung gaano ko siya kamahal. Pwede bang pakihubad na rin ang saplot mo sa katawan? I want to see your naked body. May anas nito sa akin. Kahit sa boses ito ramdam kong kanyang pagnanasa. Hindi ko na namalayan pa na nakadagan na pala ako dito kaya naman kaagad akong bumangon. Isa-isa kong hinubad ang lahat ng saplod ko sa katawan habang tahimik naman itong nakatitik sa akin. Gusto kong ibigay sa kanya lahat na makakapagpaligaya sa kanya. Lahat gagawin ko para kay Clarence. Gusto kong maramdaman itong nasa tabi lang ako nito palagi. Pagkatanggal ko ng sarili kong saplot sa buong kong katawan, muli akong tumitik sa mukha nito. Kitang-kita ko sa mga mata nitong matinding paghanga hindi ko naman mapigilang si Pati ng tingin ng galit na galit nitong alaga. Ramdam ko ng kagustuhan nitong maangkin ako ngayong araw at hindi ko ito bibiguin. Ako ang magpapaligaya sa kanya ngayon dahil alam kong wala itong kakayanan na kumilos katulad ng dati dahil hindi pa ito masyadong magaling dahil sa aksidenteng kinasangkutan. Alam kong kaya kong gawin ang ginagawa niya sa akin noon. Kakayanin ko alang-alang sa pagmamahal ko sa kanya. Seryoso kong tinitigan si Clarence. Naupo ako sa tabi nito at kaagad na umangat ang kamay nito. Diretso sa magkabilaan kong bundok kaya hindi ko may iwasang mapaigtad lalo nang maramdaman kong salita nitong nilalaro-laro magkabilaan kong nipol. Humugot pa ako ng malalim na buntong hininga upang maiwasan kong pag-ungol kasabay ng paghawak ko sa kamay nito para pigilan siya sa kanyang ginagawa. Hayaan mong ako naman na magpaligaya iyo ngayon. Nakangiti kong wika habang hawak ang kanyang kamay. Nagtatanong ang mga matang tumitig ito sa akin. Sinulyapan ko pang nangangalit itong pagkalalaki bago nakangiting hinawakan yon. Ramdam kong pag-igtad ni Clarence dahil sa aking ginawa. Oh shit, sunshine. Come na what are you doing? Mahina nitong ano sa akin. Kagad naman ako umusog papunta sa pagkalalaki nito. Hinaplos ko yon gamit ang dalawa kong kamay kaya naman lalong dumoble. Ang laki at haba nito Lalo kong naramdaman ng paglulumikot ng katawan ni Clarence dahil sa aking ginawa. Kung noon siyang palaging kumikilos para pareho kaming maging masaya sa ibabaw ng kama, ngayon ako naman. Gagawin ko sa kanyang ginagawa niya din sa akin bago ito na aksidente. Hindi na ako nag-atubili pa, hinagod ko ng tingin ang pagkalalaki inamoy yon. Bahala na, susubukan ko lang naman kung kaya ko bang gawin sa kanyang tumatakbo sa isip ko ngayon. Wala nang hiya-hiya pa. Dinilaan kong ulo nito sa babat kaagad kung narinig ang impit na pag nito. Hudyat yun para lalo kung ganahan sa aking ginagawa. Oh shit, Vanessa. You don't need to do this. Halos pa ang ulitong wika sa akin. Hindi ko ito pinakinggan pa. Hindi ko din alam kung saan ko nakuhang lakas ng loob na meron ako ngayon para gawin ito ngayon kay Clarence. Ah, shit, sunshine. What are you doing? Bulong ulit nito at lalo kong naramdaman ang lalong pag-aklas ng sandata nito. Hindi na ako nakapagpigil pa. Mukhang nagtagumpay ako sa plano kong pagpapaligaya sa kanya ngayon. Kita naman sa reaksyon ng kanyang katawan. Oh God, enough sunshine. Ayaw ko sumabog sa bibig mo, please. Narinig ko pang wika nito. Sinunod ko naman ang gusto niya. Alam kong konti na lang ay lalabasan na si Clarence. Kabisado ko ng galaw ng katawan nito sa ilang ulit na may nangyari sa amin. As you wish, Clarence ko. Nakangiti kong wikat kaagad na pumesto sa ibabaw nito. Ang galing mo, Sunshine. Narin ko pang bulong ni Clarence at tinawakan ako sa bewang. Kaunti na lang. Faster. Faster. Malapit na ako. Wika ni Clarence. Hingal na hingal akong bumagsak sa ibabaw nito dahil sa matinding pagod. Kaagad ko namang naramdaman ang paghila nito sa makapal na comforter para itakip sa hubad naming katawan. Ilang saglit na katahimikan din ang namayani ni sa aming dalawa. Hingal na hingal kami pareho kaya naman hindi ko maiwasang mapapikit at lalo kung sinubsob ang mukha ko sa leg nito. Naramdaman ko naman ang paghaplos nito sa likod ko tang buong pagsuyin tong paghalik sa aking noo. I am sorry, napagod ka ba? Narinig ko pang wika ng makabawi na to. Umangat ang ulo ko at tumitig sa mukha nito. Kaunti lang, gusto mo round two pa eh. Sagot ko na may kasamang biro. Kaagad ko narinig ang malakas itong pagtawa sabay pisil sa pisngi ko. Pilya ka, ginulat mo ko dun ha? Nakangiting wika nito. Kaagad din ako napangitit tuloy yan ng umalis sa kanyang ibabaw. Alam ko mabigat ako tayo kung mahirapan to. Nahiga ako sa kanyang tabit ni yakap siya. Sobrang napagod ako sa performance natin ngayon, Clarence. Pwede bang dito na lang ako matulog sa tabi mo? Naglalambing kong uwi ka. Masuyo nitong hinaplos sa mukha ko bago sumagot. Sure, simula ngayong araw. Dito ka na sa kwarto ko. Ipapalipat ko na lahat ng gamit mo dito sa kwarto ko, Sunshine. Dahil simula ngayong araw, gusto kong katabi kita sa pagtulog palagi. Sagot nito. Hindi na ako nakaimik pa dahil sa pinaghalong pagod at puyat sa ilang araw at gabing pagbabantay sa ospital at kaagad akong nilamon ng antok. Huli kong naramdaman na masuyin itong paghalik sa labi ko at ang pagbulong nito ng I love you sa akin. Hindi ko alam kung ilang oras ako nakatulog. Nagising na lang ako na maramdaman ko ang marahang haplo sa pisngi ko mula kay Clarence. Pagkadilat ko'y kagad na sumalubong sa akin na nakangiting itong muka. Ano oras na? Hindi ka ba nakatulog? Kagad kong tanong sa kanya. Kakagising ko lang din. Inaanto ka pa ba? Kung pagod ka, wag na muna tayong lumabas. Kailangan mo din magpahinga. Maintindihan ng lahat kung hindi muna tayo makikijoin sa celebration sa ibaba. Nakangiting itong wika. Saglit ako natigilan, iniisip ko kung anong ibig nitong sabihin at nang ma-realize ko na nasa baba pala ng mansyon, ang pamilya Velasco hindi ko maiwasang mapabalikwas ng bangon. Nakakahiya! Baka kanina pa nila kami hinihintay. Naku, sorry! Nakalimutan ko. Teka lang, ikukuha kita ng komportabling damit sa walking closet mo. Huwi ka ako kay Clarence at halos patakpong naglakad patungo sa walking closet nito. Hindi ko na napansin na wala pala ako ni kahit isang saplot sa katawan. Narinig ko na lang na mahina nitong pagtawa bago ko tuluyang nakapasok sa loob ng walking closet kaya nagtatakang na palingon ako dito. Sunshine, may ilang gamit ka na din na nasa loob ng closet ko. Magbihis ka na muna at baka magalit na naman tong alaga ako at tuluyan na tayong hindi makalabas dito sa loob ng kwarto. Baka sang biro sa boses na wika nito. Hindi ko naman maiwasan na magtaka at nang maramdaman kong lamig na dampi ng hangin mula sa aircon hiwala sa sariling napayakap ako sa sarili kong katawan. Huli nang ma-realize ko na hubot-hubad pa rin pala ako. Diyos ko, ano ba itong nangyayari sa akin? Nakakahiya kay Clarence kaya naman mabilis na akong pumasok sa loob ng walk-in closet nito at mabilis na isinarang pintuan nun. Biglang dagsa ng realisasyon sa isip kong ginawa ko kani-kanina lang. Kung ganun ako ka-wild kanina sa kama, hindi ko tuloy maiwasan na matapik ang noo ko. Kaya pala kakaibang titig at ngiti na ibinibigay sa akin ni Clarence. Siguro naman satisfied siya sa performance ko, no? Kagat labing naghanap na rin ako ng pwede kong maisuot. Tama si Clarence, may ilang gamit na pala ako dito sa loob ng kanyang walk-in closet. Pinili kong pinakakuportabling damit at mabilis na nagbihis. Mamaya ako naiisipin ang hiya ko kailangan kong unahin na mabihisan si Clarence dahil baka kung ano ang isipin ng pamilya nito sa amin. Kung bakit naman kasi napasarap ang tulog ko. Kaya nga kami umakit dito sa kwarto para makapagpahinga ito. Pero kabalik na naman ang nangyari. Ako itong napahimbing sa pagtulog. Desente na itsura ko pagkalabas ko ng walking closet. Kaagad kong inagila pang bimpot nagmamadaling pumasok sa loob ng banyo. Naghila mo sa toothbrush na lang ako. Gustuhin ko mang maligo muna pero kailangan ko nang magmadali. Pagkatapos kong gawin ang sarili kong rutin, muli kong sinabon ng bimpot nagmadaling lumabas ng banyo. Pupunasan muna kita bago kita bihisan. Uwi ka ako sa kanya. Kaagad naman itong tumango. Sure, basta ingatan mo lang na hindi masagi ang halaga ko ha. Baka magalit na naman eh. Pilyo naman itong sagot. Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Mahina ko itong kinurot sa kanyang tagiliran. Kaya natawa to Pilyo ka talaga? Pagod pa ako kaya wala kong balak na patulan yung alaga mo. Pabiro kong sagot sa kanya. Muli tumawa kaya hindi ko mapigilang titigan ito sa muka. Dalangin ko na sana ganito kami palagi. Nasa kabila ng mga pinagdaanan namin, heto pa rin kami. Masaya at nagkakaintindihan at higit sa lahat ay nagmamahalan. Pagkatapos kong bihisan si Clarence, kaagad kong tinawagan si tita gamit ang cellphone ni Clarence. Nangihingi kami ng tulong para may magbuhat kay Clarence pababa ng hagdan. Ayaw naming lahat na pwersahin si Clarence ang sarili niya. Although, sinabi ng doktor na kaliwang binti lang ang masyadong naapektuhan dahil sa aksidente. Makakalakad pa rin naman ito gamit ang saklay kung gusto niya. Pero since gusto talaga namin siyang ingatan at iniiwasan din namin na baka ma-out of balance ay hindi namin sinunod pang pa sinasabi ng doktor nito. Uupo si Clarence sa wheelchair hanggang sa tuluyan na maghihilom ang sugat at gumaling ang binti nito. Katulad kanina, binuhat ulit si Clarence ng dalawa nitong bodyguard pababa ng hagdan. Nagboluntaryo na rin ako na ako na magtutulak ng wheelchair nito hanggang sa makalabas kami ng garden. Kaagad kami sinalubong nila Tita Frida nang mapansin nilang paglabas namin. Tinatanong pa ng mga ito si Clarence sa kanyang nararamdaman at nang sinabi naman ito na ayos lang, ay kaagad ko napansin ng tuwa sa mga mata nito at na kami sa isang mesa na puno ng pagkain. Kung saan, naubutan namin nakaupong lahat ng kapatid ni Clarence pati na rin ang mga asa-asawa na mga ito. Sa kabilang lamesa naman ay ang mga pamangkin na abala sa pagkain. Since ikaw ang personal nag-aalaga kay Clarence, kailangan mong damihan ng pagkain, Nika. Narinig ko pang wika sa akin ni Ati Giff. Tipid naman ako na pangiti. Nakaramdam kasi ako ng hiya. Lalo sa amin nakatutok ang pansin ng lahat ng miyembro ng pamilya. Mula sa kambal na kapatid ni Clarence kasama na sa mga asa-asawa ng mga ito. Dagdagan pa nila ate Juliana at kuya Cairo. Swerte pa rin ng loko niyan pagdating sa babae. Sa dami ng pinaiyak noon hindi malang tinablan ng karma. Narinig ko namang sabat ni kuya Lord. Hindi naman ako makapaniwala. Marunong pa lang magbirong kakambal ni ati Giff. Palagi kasi itong seryoso sa tuwing nakikita ko. Kuya, kailangan pa bang ibalik ang nakaraan? Baka mamaya maniwala sa iyong asawa ko eh. Paangil ang sagot ni Clarence sa kanyang kuya. Nagkatawa na naman ang lahat. Totoo naman eh. Masaya kaming lahat dahil nagtinu ka na. Sagot ni Kuya Lord. Mukhang nasa mo dito ngayon para asarin si Clarence. Napansin ko pang pagkalabit dito ng kanyang asawa na si ate Celeste. Pero wa ipekyata. Kaya ikaw Vanessa, Kapag may aaligi-aligid dyan na babae kay Clarence, huwag ka magdadalawang isip ha. Kalbuhin mo ka agad. Nasa likod mo lang kami palagi. Nakangiti muling wikas ni Kuya Lord. Pigil ko naman ang sarili kong matawa. Hindi na mangyayari yun. Graduate na ako sa ganyang bagay. Kontento na ako sa asawa ko, no? And besides, Kuya Lord, kapag hindi ka pa tumigil dyan, sisiguraduhin ko talaga na mas taka ng matagal sa Velasco Empire. Ihilingin ko kay Daddy na mababakasyon muna kami ni Vanessa sa ibang bansa hanggang sa tuluyan akong gumaling. Maybe one year is enough para naman kahit papano, mas mabigyan ko ng time yung mahal ko. Pangaasar na wika ni Clarence. Kagad ko napansin ang biglang pagseryoso ng mukha ni Kuya Lord. Mukhang tutol ito sa sinabi ni Clarence ngayon lang. No, hindi ako papayag dyan. Dad, huwag kang pumayag ah. Busy din kami sa sarili naming negosyo. Sagot ni Kuya Lord. Naiiling naman na nagpapalipat-lipat ng tingin si Tito Malik sa dalawa niyang anak. Tumitig ito kay Clarence bago sumagot. Saka na natin pag-usapan ng tungkol dito. Ang importante sa ngayon ay ang agarang pagaling ni Clarence para bumalik na sa normal ang buhay niya. Sagot ni Tito Malik. Marahan naman na napubuntong hindi si Kuya Lord at masuyo nitong tinitigan ang bunsong kapatid. Bro, nagbibiro ka lang ba? Diba? Pwede niyo namang i-enjoy ang isa't isa ni Nika kahit na nandito lang kayo sa Pinas, pwede mo namang pagsabayin ang pag-ibig at ang CEO, hindi ba? Teka lang, bibili pala ako ng yate. Surprise ko sana sa'yo yun sa parating mong birthday. Di ba ang bait kong kuya? Pero since nandito na tayong lahat at gusto kong ingkitin ng iba pa nating kapatid, sinabi ko na rin. At hindi pa yan. Kapag balak niyo ng ikasal sa simbahan ni Nika, sagot ko na din ang lahat-lahat. Mula sa pag-aayos sa simbahan hanggang sa reception. Huwag lang ganito. Magagalit na sa akin ang biyanan ko Baka sa boses ni Kuya Christian ang pakiusap. Natatawa naman na nagkatingin na sila Tita Frida, Tito Malik. Samantalang si Clarence naman, nginisihan nito ang kanyang kuya. Grabe, ang haba ng sinabi mo kuya. First time yan ah. Well, don't worry. Pag-iisipan ko yung proposal mo. Natatawa ang sagot ni Clarence. Bro naman, gusto ko ng assurance ngayon hindi talaga pwedeng hawakan ko ng matagal ang empire. Sa so, sobrang ganda ng performance mo, natatakot akong mabaliwala lahat nang naumpisahan mo na. Muli sagot ni Kuya Lord. Sumuliap muna si Clarence sa kanyang mga magulang bago sumagot. Well, since nakikiusap na si Kuya, ayos lang naman sa akin. Binti ko lang napuruhan at kaya ko naman magtrabaho. Kaya ko rin pumirma ng mga papeles. Give me one week. Babawi lang ako ng lakas and free na kuya. Ako na ulit ang bahala sa Velasco Empire. Sagot ni Clarence sa kapatid. Kagad namang gumuhit ang masayang ngiti sa labing nito. Wow, sabi ko na nga at hindi mo ako matitiis eh. Yan lang ang gusto ko sa iyo, bunso. Kaya ikaw ang favorite ko sa lahat kong kapatid. Dahil sobrang bait mo. Nakangiting sagot ni Kuya Lloyd. Hindi naman nakaligtas sa paningin kong sabay-sabay na pag-ismid nila Ate Gif at Ate Juliana. Nagkatawa na naman ang lahat. Mabilis na lumipas ang mga araw. Tuluyan na naghihilom ang mga sugat sa buong katawan ni Clarence. Inumpisahan na din ang therapy ng kanyang binti. Kahit na hindi pa masyadong maayos ang kanyang lagay, balik trabaho na siya. Katawiran nito isang binti lang naman ang apektado sa kanya. Hindi naman buong katawan at kaya naman daw niyang pangatawanan ang pagiging CEO ng Velasco Empire kahit na hindi ito pumasok sa opisina palagi. Pumupunta lang ito sa opisina kapag may mga importanteng meetings na dapat daluhan. Kadalasan, dinadala na lang ng executive, secretary nito dito sa mansion ng mga papelas na dapat niyang pirmahan. Ginagamit din itong office ang library ng mansion. Nagkukulong ito palagi doon, lalo na kapag oras ng trabaho. Online din itong nakikipag-usap sa kanyang mga empleyado at ibang kliyente. Walang imposible sa mga taong gustong gumaling. Yan ang napatunayan ko kay Clarence. Hindi man ito nakakapaglakad ng maayos, pero pinipilit nitong tulungan ng kanyang sarili. Kaliwang binti lang ang apektado sa kanya, kaya hindi naman ito nahihirapan. Kaunting panahon pa at babalik din sa dati ang lahat. Katulad ngayon, tahimik kakuha bang pinapanood si Clarence na inaasikas ang kanyang therapist dito sa garden. Malapit na silang matapos at hindi nakaligtas sa mga matakuang tagaktak na pawis nito sa kanyang loo. Actually, nakaredy ng pamunas para sa kanya. Magaling ang therapist nito at nakikitaan ko na kagad ng improvement si Clarence. Kamusta iha? Wala sa sariling napaningon ako nang marin kong boses ni Tita Frida. Nakangiti itong naglalakad papalapit sa akin habang nakasunod sa kanya si Ate Maricar na may dalang isang tray ng merienda. Ayos lang po tita, natutuwa po ako sa pinapakita ni Clarence na dedikasyon para magamit niya ulit ang kaliwa niyang binti. Nakangiti kong sagot. Naupo ito sa tabi ko at tumingin din sa akin na nila Clarence at ng therapist nito. Sobrang bilis ng pagaling ni Clarence. Kitang kita ko sa kanya mga mata na gusto na niya talagang makalakad ng maayos. All things to you, Iha. Dahil nasa tabi ka niya sa lahat ng oras. Nakangiting wika ni Tita Frida. Naku po, kung alam niya lang po kung gaano ako kasaya na pagsilbihan si Clarence. Ngayon palagi kami magkasama, lalo namin nakikilalang isa't isa. Nakangiti kong sagot. I know at napakaswerte ng anak ko sa iyo, Iha. Alam ko magiging masaya kayo ni Clarence sabang buhay. Nakangiti nitong wika. Sabay kuha ng isang basa ng juice at inabot sa akin. Magmeryenda ka na muna habang hinihintay natin silang matapos. Nakangiti nitong wika. Kagad naman ako nagpasalamat at sumimsim ng konting juice mula sa baso. Busog pa kasi ako at ilang oras na lang kakain na naman kami ng tanghalian. Sa susunod na linggo ng kasal nila, Julian, nabanggit sa akin ni Liana na ayaw mo nang maging maid of honor niya. Sigurado ka ba, iha? Huwag kang mag-alala kay Clarence. Kaming bahala sa kanya sa buong seremonya. Pag-iiba sa usapan ni Tita Frida. Ayos lang po, tita. Kinausap ko na si ate Liana at Julian tungkol dito. Ayaw ko pong maging maid of honor kung hindi din lang naman si Clarence ang best man. Nakangiti kong sagot. Naku, ikaw talagang bata ka. Andami mo nang sinakaipisyo. Ayos na naman na si Clarence, kaya naman mag-relax ka rin minsan. Hayaan mo, ipapaalam kita bukas sa kanya. Mamasyal tayo para makapag-relax ka din. Pati pag-aaral mo, tuluyan mo ng iniwan. Sagot nito. Nako tita, ayos lang po talaga ako. Huwag po kayong mag sa akin. Basta po para kay Clarence, kaya ko pong ipagpaliban mo ng lahat tita. Mas kailangan niya po kasi ako ngayon at gusto ko po talagang tutukan ng paggaling niya. Nakangiti kong sagot. Alam ko naman sayang ang pag-aaral ko, pero walang choice eh. Ayaw ko din namang iiwan dito si Clarence sa mansyon habang nagpapagaling. Balik eskwela na lang siguro ulit ako kapag magiging maayos ng lahat. Kahit naman papano, pangarap ko pa rin naman makapagtapos. Mukhang seryos ang pinag-uusapan niyo ah. Kaagad ako na patayin ang marinig kong boses na yon, Si Clarence nakangiting paika-ikang naglalakad papalapit sa amin may gamit nitong saklay at sa itsura nito, mukhang satisfied ito sa kanyang therapy session. Kagad akong tumayot pinaghihila ito ng upuan. Kinuha ko ang bimpo na inihanda ko para dito upang tulungan itong magpunas ng kanyang pawis. Ganitong rutin ang ginagawa ko sa kanya at sanay na kami pareho. Pinag-usapan namin ang tungkol sa kasal nila Judy yan. E de deliver na mamayang hapon ng mga damit na susuotin natin. Hindi pwedeng hindi kayo umatan na dalawa. Tsak na magtatampo mga bagong kasal na uwi ka ni Tita Frida. Kaagad naman ako napatingin kay Clarence. I don't know if I can make it ma'am. Alam niyo naman po na ayaw ko magpakita sa ibang tao na ganitong kondisyon ko. Sagot ni Clarence. Walang problema sa kung ano man ang kondisyong meron ka ngayon Clarence. Malapit ka na makalakad ng maayos na hindi na kailangan ng saklay na yan. Importanting araw ang kasal para sa pamangkin mo kaya kailangan masaksihan nating lahat yun. Sagot ni Tita Frida. I don't know ma'am. Pag-uusapan na lang namin to ni Vanessa. Sagot ni Clarence sabay kuha ng isang basong juice at diretsyong ininom. Iiling-iling naman si Tita Frida na tinitigan ng kanyang anak. Ilang araw pa ang lumipas. Naging abalang lahat sa pag-aasikaso sa nalalapit na kasal ni Julian. Samantalang si Clarence naman abala sa responsibility sa Velasco Empire at sa kanyang therapy. Nasa tabi niya ako palagi kaya naman nakikita ko kung gaano ito kapasitive sa mga bagay-bagay na siyang labis kong pinagpapasalamat. Umaga, nagising ako na sobrang sama ng pakiramdam ko. Parang may kung anong bagay na humahalo kay sa sikmura ko. Dali-dali akong bumangon at mabilis na naglakad papuntang banyo habang nakatakip ang kamay ko sa akin bibig. Nasusok ako na parang ewan kaya naman mabilis akong lumapit sa toilet bowl at nilabas ang gustong lumabas mula sa kaloob-looban ng aking sikmura. Hindi ko maintindihan ang sarili ko. Ilang beses ko na naranasan lalo tuwing umaga. Nagduduwal ako pero wala naman ako mailabas. Ang nakakainis lang habang tumatagal pakiramdam ko lalong lumalala ang kondisyon ko. Kung hindi lang sa kondisyon ni Clarence ngayon, baka matagal na ako nagpatingin sa doktor. Hindi ko kasi masabi-sabi kay Clarence dahil ayaw ko maging dagdag isipin pa ito. Minsan tuloy, nagdududa na ako sa sarili ko. Natatakot ako sa isipin baka may sakit ako. At maging dahilan pa yon para panghinaan ang loob si Clarence. Gusto kong tuluyan muna tong gumaling bago ko ipagtapat sa kanya ang kakaibang nararamdaman ko sa sarili ko. Pilit kong pinapakalmang sarili ko pagkatapos kong dumuwal ng dumuwal Marina akong pumikit bago dahan-dahan tumayo mula sa pagkakaupo dito sa harap ng toilet bowl. Naglakad ako papuntang sink at wala sa sariling tinitigan ang sarili kong refleksyon sa salamin. Kapansin-pansin ang pangangayayat ko. Nangangalumata din ako talatang kulang sa tulog. Pinunasan ko pang pawis sa aking noo at buti ng luha sa aking mga mata dahil sa sobrang puwersa ng pagsusuka. Hindi ko na namalayan pa na naluluha na pala ako. Naguhugas na ako ng aking mga kamay na mapansin kong pagbukas ng pintuan ng banyo at pagpasok ni Clarence dito sa loob gamit ang kanyang saklay. Are you okay? Bakit parang namumutla ka? Kagad na tanong nito sa akin pagkalapit nito. Di na mapan itong aking noo kaya naman kaagad ako nag-iwas ng tingin. Na naku, ayos lang ako. Hindi lang siguro magandang gising ko pero ayos lang ako. Teka lang, bakit ang aga mo yatang gumising ngayon? Linggo ngayon ito, wala ka namang appointment, hindi ba? Tanong ko sa kanya. Matiim muna ako nitong tinitigan bago sumagot. Nararamdaman ko kasing wala ka sa tabi ko kaya hinanap kita. Tapos ka na ba? Halika na. Kailangan mo pa siguro matulog dahil nangangalumata ka pa. May problema ba? Hindi ka ba nakatulog ng maayos kagabi? Bakas ang pag-aalala sa boses na wika nito. Ayos lang ako. Don't worry. Wika ako sabay na kaming lumabas ng banyo. Napansin ko pa rin na hindi nito inaalis ang tingin sa akin kaya naman pilit akong umiti sa kanya at tumaktong normal. Ayaw ko din kasi talagang mag-alala ito sa akin. Tulog na ulit tayo? Tanong ko sa kanya. Tumangwit at naupo na sa gilid ng kama. Hinawakan ako nito sa kamay at tinitigan sa mga mata. Are you sure na ayos ka lang? May family doctor naman tayo. Pwede natin siyang tawagan para matingnan ka. Uwi ka nito. Umiling nang ako at naupo na din sa tabi niya. Ayos lang talaga ako. Huwag kang mag-alala. Hindi kasi ako nakatulog ng maayos kanina kaya siguro ganito ang pakaramdam ko. Huwag ka na mag-alala. Ang mabuti pa. Matulog muna tayo ulit. Sagot ko sa kanya at nahiga na sa kama. Nakakaramdam na naman kasi ako ng pag-iikot ng paligid. Kailangan ko nga sigurong umidlip ulit at umaasa ako na magiging maayos ang pakaramdam ko pagising ko. Muli ako nagising na hindi pa rin maayos ang aking pakiramdam. Pero wala akong ibang choice kundi umakto ng maayos sa harap ni Clarence. Are you sure ayos ka lang? Muling tanong nito sa akin. Gamit ang kanyang saklay, sabay kami naglakad papuntang dining area. Late na nga kami tiyak na naghihintay na sa amin sila Tita Frida at Tito Malik. Yes, don't worry, ayos lang ako. Sagot ko sa kanya habang pilit na pinasigla ang boses ko. Tinitigan muna ako nito bago dahan-dahang humakbang, papasok ng dining. Katulad ng inaasahan, naghihintay na nga sa amin sila Tita Frida Tito Malik. Nagumpisa na nga silang kumain, kaya naman kaagad kami humingi ng paumanihin sa kanila bago kami naupo sa aming pwesto. Are you Iha? Okay, Bakit parang nangangalumata ka yata ngayon? Nahalata na kita, ha? Kailangan mo muna sigurong kumain ng heavy meal sa umaga. Napapansin ko na parang tamil-milik kung kumain itong mga nakaraang araw. Nangangayayat ka din. May nararamdaman ka bang kakaiba sa sarili mo? Kaagad ng tanong ni Tita Frida. Hindi ko malang napansin na kanina pa pala ito nakatitig sa akin. Ayos lang po ako, Tita. Medyo nawawalan po ako ng ganang kumain itong mga nakaraang araw pero wala naman ako nararamdaman na kakaiba sa sarili ko. Pagkakaila ko habang pilit na nakangiti. Pero ang totoo, nagumpisa na sa namang umikot ang paningin ko. Nasusuka na naman ako lalo na nang maamoy kong sinangag nilalagay ni Clarence sa pinggan ko. I think tama si mami. Kailangan mo muna sigurong kumain ng mga heavy meal every morning. Saka ka nila mag-serious kapag bumalik na sa dating katawan mo. For now, ito na muna ang sinagagang kainin mo ha? Malambing naman na wikaan ito. Kumuha na din ito na isang sunny side up egg at takmang ilalagay sa pinggan ko nang bigla akong magtakip ng aking ilong. Bakit ba napakabaho ng buong paligid? Naduduwala ako kaya naman. Mabilis ako napatay at nagmamadaling tumakbo papuntang kusina wala na akong pakialam pa. Diretso ako sa lababot doon dumuwal, nang dumuwal. Halos mapugto ang hininga ko, mailabas ko lang ang gustong ilabas ng sikmura ko. Pero bigo ako, puro likido lang naman ang lumalabas sa bibig ko. Siguro dahil wala namang laman ng kahit anong pagkain ng sikmura ko kaya ganun. Tama si Tita Frida, ilang araw na akong tamil-mil sa pagkain at hindi ko maintindihan ang sarili ko. Kahit na pilit kong itago sa kanilang lahat, talagang sinusumpong ako ng pagkahilo. Are you okay? Ano bang nangyayari sa'yo? I think kailangan mo na magpatingin sa doktor. Baka kung ano na yan. Narinig ko pang ni Clarence sa akin. Sinundan niya pala ako dito sa kusina. Naramdaman ko rin ng paghaplos nito sa likuran ko. Hindi mo ba naaamoy? Bakit ang baho ng paligid? Sagot ko't muling dumuwal ng dumuwal. Kagad ko namang naramdaman ang pagyakap sa akin ni Clarence mula sa aking likuran. Ramdam ko mo mumuong tensyon sa pagkataon nito, kaya naman pilit kong pinapakalmang sarili ko. Huwag kayong mag-alala, tinawagan na ng dadin yung family doctor. Ano bang nangyari? Matagal mo na ba itong tinatago sa aming iha? Uwi ka naman ni Tita Frida. Binuksan ko muna ang faucet saka nagmumog. Ramdam ko rin ng pawis sa aking noo bago ako lumingon. Hindi ko rin po alam, tita. Basta po hindi ko po gustong amoy ng mga pagkain na nasa table. Sagot ko habang nararamdaman kong pagpunas ni Clarence ng pawis sa noo ko. Wala na akong choice kung hindi umamin sa kanila. Hirap na rin akong itago kung ano man ang nararamdaman ng katawan ko ngayon. Muli kong sinulyapan si Clarence at kita kong pag-alala sa mukha nito habang nakatitig sa akin. I think kailangan ko na muna siyang ibalik sa kwarto, ma'am. Mukhang hindi pa po maayos ang kalagayan niya. Sagot naman ni Clarence sa ina. Nakaalala ito ngayon sa akin habang nag-uumpisa na akong humakbang. Parang gusto kong mahiga na muna para matakasan ang pagkahilo ko. Sure, padadalhan ko na lang kayo ng pagkain sa kwarto niya. Teka lang, kaya mo na bang maglakad ng walang saklay anak? Sagot naman ni tita at nagtatakang tinitigan ng anak. Kunot noon naman akong tumitig kay Clarence, particular sa kaliwang paan ito na maayos na nakalapat sa sahig. Magaling ka na? Sambit ko habang titig na titig kay Clarence. Kagal ko napansin na pangiti nito bago dahan-dahang tumango. I think, yes, kaya ko nang tumayo nang walang saklay eh. Halika na, kumapit ka na sa akin. Balik muna tayo ng kwarto habang hinihintay natin ang doktor. Sagot nito sa akin habang akay-akay ako. Wala na akong lakas pa para tumutol kaya naman nagpatianod na ako. Gusto ko mang i-celebrate ng tuluyang pagaling ni Clarence kaya lang wala na akong lakas para gawin yon. Clarence, hindi ko na kayang umakit ng hagdan. Nahi, hindi ko na natapos pang sasabihin ko. Bigla kasing nagdilim ang buong paligid kasabay ng pagtawag ni Clarence sa pangalan ko. Ramdam kong pag-aalala sa boses nito kasunod ng pagtawag niya kina Tita Frida Tito Malik para humingi ng tulong. Huli kong naramdaman ng pagangat ko bago tuluyang nagdilim ang buong paligid. Muli ako nagising sa banayad na paghaplos sa noo ko ni Clarence. Hindi ko alam kung anong oras na pero nang sumulyap ako sa urasan na nasa bedside table ay napansin ko na halos alas 10 na ng umaga. Kung ganun, napasarapan tulog ko. Tell me, kamusta ang pakiramdam mo? Ayos na ba? Nahihilo ka pa ba? Narinig kong sunog-sunod na tanong ni Clarence sa akin kaya naman napatingin ako dito. Kita kong pagkalala sa mga mata nito habang nakatitig sa akin. Ah, anong nangyari? Tanong ko. Marina kong tinitigan bago sumagot bakit hindi mo sinabi sa akin na masama pa lang pakaramdam mo? Nahimatay ka kanina't ko kung hindi kita nasalo, na bago ka pa. Malumanin itong sagot. Napakura pa ako ng makailang ulit. Bago nag-iwas ng tingin. Sorry, ayaw kasi mag-alala ka sa akin. Sagot ko kasabay na pagtulo ng luha sa aking mga mata. Hey, bakit ka umiiyak? May masakit ba sa'yo? Gusto mong ipatawag ko ulit ang doktor? Natataranta nitong wika. Pinahiran nitong luha ko na hindi ko na mapigilan ang pagtulo. Hindi ko alam kung bakit napaka-emotional ko. Hindi naman ako dating ganito. Feeling ko talaga may nagbago sa sarili ko na hindi ko mawari kung ano yon. Huwag ka na umiyak. Baka mamaya makasama pa yan sa inyong dalawa ni baby. Uwi ka nito. Natigilan naman ako. Hindi ko alam kung nagdedeliryo lang ba ako o ano paman. Pero parang umalingaw sa pandinig kong huling katagang nabanggit nito sa akin. Hindi ko maiwasan na mapatiti kay Clarence. Baby, a anong? Hindi ko na natuloy pang sasabihin ko na kaagad itong ngumiti. Yes, baby, hindi mo ba alam na unti-unti na nabubuo sa sinapupunan mo ang bunga na pagmamahalan natin? Sagot nito, kaagad na nalaki ang mga mata ko sa pagkagulat. Kaagad naman ako niyakap ni Clarence kasabay ng pagyugyug ng balikat nito. Palatandaan na umiiyak ito habang yakap ako. Biglang naragasa ang tuwa sa puso ko dahil sa narinig ko na magandang malita mula kay Clarence. Buntis ako at malapit na kami magkaanak. Nagbunga ang pagmamahalan namin. Kung ganun, wala akong sakit. Normal lang ang nararamdaman sa isang buntis na kagaya ko ang palaging nahihilot nagsusuka. Hindi ko mapigilan ang paguhit ng masayang ngiti sa labi ko. Kasabay ang unti-unting pagtulo ng luha sa aking mga mata. Halos hindi kayang i-absorb nang utak ko na magkakaroon na kami ng anak ng lalaking mahal ko. Kagad kong naramdaman ang pagyakap ni Clarence sa akin. Ramdam kong pagtaas baba ng balikat nito. Katunayan na uniiyak ito ngayon. Iyak ng tuwa. Iyak ng isang lalaking malapit na maging ama. I am so happy, sunshine. Alam mo ba kung gano'ng kasaya noong sinabi ng doktor ang tungkol sa kalagayan mo? baby na tayo. Malapit na ako maging daddy. Wika nito. Ramdam kong galak sa boses nito kaya naman hindi ko maiwasang mapapikit. Hinaplos kong likuran nito habang nakayapos ito sa akin. Patuloy din sa pagtulong luha sa aking mga mata. Clarence, totoo ba? Alam mo bang masayang masaya din ako ngayon? Totoo ba na magkakababy na tayo? Hindi ba ito isang panaginip lang? Tanong ko sa kanya. Itong kauna-unahang baby namin ni Clarence at kahit papaano, hindi ko rin naman maiwasang makaramdam ng kaba 19 pa lang ako hindi ko alam kung kaya ko na bang mag-alaga ng sarili naming baby. Natutuwa din ako dahil ilang buwan na lang ang bibilangin. Masisilayan ko na ang bunga ng na pagmamahalan namin ni Clarence. Yes, sunshine. Hindi ito sa panaginip. baby na tayo. Sagot nito't kumala sa pagkakayakap sa akin. Nakangiti itong tinitigan ako sa muka sabay plus ng pisngi ko. Para naman ako na mamagnet habang nakatitig sa gwapong muka ni Clarence kasabay na paghaplos ko sa aking impis na tiyan. Magiging mga magulang na tayo, malapit na tayong magkaanak. Sagot ko't hindi ko maiwasan ang tuloy-tuloy na pagpatak ng luha sa aking mga mata. Luha ng matinding kaligayahan. Para nakikinikinita ko na kung gaano kaganda ang anak namin. Ang gwapo kasi ni Clarence eh. Excited ka ba? Promise, ako naman ang na mag-aalaga sa'yo ngayon. Gagawin kong lahat para maging masaya kayong dalawa na anak natin. Nakangiti nitong sagot pinunasan pa nitong luhang tumulo sa aking pisngi. Parang may kung anong mainit na bagay ang humaplos sa puso ko dahil sa sinabit pinapakita nito sa akin ngayon. Hindi nga ako nagkamali na si Clarence ang pinili kong mahalin. Nakikinit ako na kung gaano to karesponsabling ama sa aming magiging anak at gagawin kong lahat para maging karapat dapat sa kanya. Magiging huwaran na asawa at magiging mabuting ina ng aming anak. Alam na ba to nila tita-tito? Anong reaksyon nila? Tanong ko habang dahan-dahang sumasandal sa headboard ng kama. Kagad naman ako nitong inalalayan. Pilit kong pinapakalmang sarili ko. Hanggat maaari ayaw ko ng maluha. Nakakahiya kay Clarence. Baka mamaya kung anong isipin nito sa akin. Baka sabihin nitong hindi ako masaya sa pagbubuntis ko. Of course, alam na nila. Kung gising ka lang sana kanina, nasaksihan mo sana kung gaano sila kasaya matutupad ng matagal nilang pangarap na magkaroon ng baby sa mansyon na to. Malalaki na kasi ang mga apo nila sa mga kapatid ko. Natatawa nitong sagot. Hindi ko naman maiwasang mapangiti. Teka lang, anong gusto mong kainin? Sinabi ng doktor na hindi ka dapat pwedeng magpalipas ng guto. Muling wika nito. Saglit ako nag-isip pero wala talaga akong ganang kumain ngayon. Hindi ko alam eh, lahat na nakahain sa mesa kanina, hindi ko gusto. Sagot nito. Nagaalala ng tinitigan ako ni Clarence bago sumagot. Hindi pwedeng ganyan ka palagi, Sunshine. Magkakasakit ka niyan eh. Sabihin mo sa akin, lahat ng gusto mong kainin, gagawin ko lahat para maibigay ko lang. Sagot nito. Saglit ako nag-isip bago unti-unting napangiti. Vanessa's POV Gusto ko ng maasim na pagkain kahit ano basta maasim. Sagot ko. Kagad itong napangitit mabilis na inabot ang cellphone na nakapatong sa bedside table. Nagtipa ito kaya naman hinayaan ko na lang. Hindi ko may na mapangiti habang hinaplos kong tiyan ko. Malapit na pala ako maging inana, hindi ko malang namamalayan. Hindi malang sumagi sa isip ko na posible nga pala akong mabuntis, lalo na halos hindi na kami naghihiwalay ni Clarence ng higaan. Muli kong tinitigan si Clarence. Saglit pa ako natulala nang mapansin ko na maayos na itong naglalakad patungo sa bintana ng kwarto. Hinawi niyang makapal na kortina kaya kaagad na tumambad sa paningin kong maaliwalas na kalangitan. Muling sumagi sa isipan kong aksidente ang nangyari sa kanya. Kung ganoon, magaling ng binti nito. Nakakalakad na siya ng maayos kaya naman lalo akong nakaramdam ng galak. Ang bait ni Lord sa amin, doubling blessings ang binigay niya sa amin ngayong araw. Tuluyan ang gumaling si Clarence pagkatapos nalaman pa naming dalawa na buntis ako. Clarence, talaga bang magaling ka na? May ngiting nakaguhit sa labi ko habang nakatingin dito. Sobrang proud ako para kay Clarence dahil sa maiksing panahon na lagpasan itong isang malaking pagsubok. Yap, nagulat nga din ako eh. Sa sobrang pagkataranta ko kanina nang mapansin ko sumusuka ka sa kusina, hindi ko napansin na bigla na pala ako napatayo ng walang gamit na saklay at napatakbo papunta sa'yo. Huli na nang maalala kong pilay pala ako, natatawa nitong wika. Kaga din naman ako natawa dahil sa sinabi nito ngayon. Masayang masayang puso ko habang tinititigan si Clarence. Sa itsura nito ngayon, mukhang kontento ito sa kanyang buhay. Sa mahigit ni isang taong nakilala ko ito ang lakitan na talaga ng pinagbago ng kanyang ugali. Pero kailangan mo pa rin magpa up sa doktor para makasigurado tayo. Isipin mo na malapit na tayong magkakaanak at dapat pareho tayong malakas para maalagaan natin ng maayos ang baby natin. Nakangiti kong wika sa kanya. Muli itong naglakad pa palapit sa akin at seryoso akong tinitigan sa mga mata. Kaya nga kailangan mo din pilitin ang sarili mo na kumain. Simula kaninang umaga walang laman ang sikmura mo. Sagot nito. Hindi ko naman maiwasang magkaramdam ng guilty. Tama ito. Paano nga palang magiging healthy ang baby namin kung halos lahat ng pagkain dito sa mansyon ayaw kong kainin. Akmang sasagot pa sana ako nung sabay naming narinig ang mahinang katok sa pintuan. Kagad na naglakad patungong pintuan si Clarence at binuksan yon. Tumambad sa paningin kong nakangiting mukha ni Tita Frida na may nakasunod na isa sa mga kasambahay na may bitbit -bit sa isang tray ng pagkain. Personal ko nang dinalang pagkain para sa asawa mo, Clarence. Nakausap ko si Dr. Cruz kanina at may mga list siya. May binigay ng mga pagkain na posibleng magustuhan ni Vanessa. Nakangiti ng wika ni Tita Frida sabay lapit sa akin. Nakangiti ako nitong tinitigan bago hinawakan ng aking kamay. Congratulations, Iha! Alam mo ba kung gaano kasaya si Daddy Malik nyo sa magandang balitang hati ng doktor? It should be a double celebration. Biglang gumaling si Clarence kaninang umaga, nakangiting wika ni Tita Frida. Hindi ko naman maiwasan na matawa, sabay sulyap si sa isang tray ng pagkain na nakalapag na sa ibabaw ng kama. Bigla ako nakaramdam ng pagkatakam. Para po ba sa akin ng mga yan, Tita? Imbis na sagutin ang sinabi nito sa akin, ibang kataga ang lumabas sa bibig ko. Bigla kasi ako nakaramdam ng gutom habang nakapako ang tingin ko sa croissant at cheese. Simpleng pagkain pero parang gustong tumulo ng laway ko. Yes, para sa yan, sagot ni tita. Kaagad na lumapat ang pagkakangiti sa labi ko at mabilis na inabot ang pagkain. Kumuha ko ng isang pirasong croissant at kaagad na sinubo. Nakalat ng croissant na yata ako nang muli kong na-realize na pinapanood pala ko nila tita Frida at Clarence. Hindi ko tuling maiwasan na makaramdam ng hiya, lalo na na mapansin kong ngiting ngiti silang dalawa habang nakatuon ang buong atensyon sa akin. I think kailangan ko magpabili ng maraming croissant. Kailangan marami tayong stocks dahil ina na palang gustong kainin ni Vanessa eh. Nakangiting wika ni tita. Hindi naman nakaligtas sa pandinig kong mahinang pagtawa ni Clarence. <laughs> Parang ganun na nga siguro ma'am. Sagot ni Clarence at marahan na naglakad papalapit sa akin. Naupo ito sa gilid ko at kinuhang orange juice na sa tray at binigay sa akin. Kagad ko naman yung inabot at sumimsim ng kaunti. Bueno, inutusan ko na nga pala si Marisa na bilhin sa butika mga naresetang vitamins ng doktor para kay Vanessa. Clarence, palagi mong gabayan ng asawa mo na makainom ng vitamins sa tamang oras. Huwag mo din kalimutan na tanongin from time to time kung anong gusto niyang kainin. Bili ni tita kay Clarence. Kagad naman itong tumango Yes, ma'am. Kahit hindi mo ipaalala, gagawin ko talaga yan. Nakangiting sagot ni Clarence sa ina. Tumangon naman si tita at ako naman ang hinarap nito. Iha, iwasan mo na munang ma-stress ha. Bawal din na magpuyat. At kapag may gusto ka, sabihin mo kagad sa asawa mo. Naranasan ko din yung mga nararanasan mo ngayon noong pinagbubuntis ko din yung si Clarence at alam kong kayang-kayang mo malagpasan lahat yan. Ganyan talaga sa mga unang buwan ng pagbubuntis. Medyo mahirap. Huwag kang mag-alala, nandito lang kami para alalayan ka. Mahabang wika ni Tita Frida. Kaagad naman ako napangiti. Ang bait talaga ni Lord sa akin. Mabait ng asawa ko, mabait pang biyanan ko. Ano pa nga bang mahihiling ko? Salamat po, Tita. Nakangiti kong sagot. Anong Tita? Hanggang ngayon pa ba naman? Yan pa rin ang itatawag mo sa akin? Magkakaanak na kayo't lahat nitong si Clarence kaya simula ngayong araw Mommy nang itawag mo sa akin at daddy na rin kay Malik. Nakangiti nitong wika. Hindi ko namang maiwasang mapatingin kay Clarence. Naku Sunshine, hindi pwedeng hindi mo sundin ang gusto ni Mommy. Magtatampo sa'yo yan. Nakangiting sabat naman ni Clarence. Seryoso namang nagpalipat-lipat ng tingin si tita. Esta si Mommy pala sa aming dalawa. Opo Mom, Mommy. Sagot sabay yuko ko. Wala eh, hindi pa ako sanay. Kahit papano may hiya pa rin naman ako nararamdaman sa katawan ko. Talagang hindi na ibang tingin nila sa akin. Talagang itinuring na nila ako bilang bahagi ng kanilang pamilya. O sige, maiwan ko na muna kayo. Ipapahatid ko na lang dito sa kwarto niyong pinabili ko mga vitamins para kay Vanessa. And Clarence, huwag mo kalimutan ang bilin ko. Uwi ka ni Tita Frida sabay titig sa anak. Kagad naman tumango si Clarence. Sure ma'am, don't worry. Ako nang bahala sa kanya. Dodoblihin ko pang pag-iingat ko sa asawa ko, ma'am, lalo na't magkakaanak na kami. Nakangiti sagot ni Clarence sa ina, kaya naman tuluyan na nagpaalam si tita. Lumabas na ito ng kwarto namin kaya ako naman ang hinarap ni Clarence. Nabusog ka ba sa kinain mo? Tanong nito. Kaagad akong tumango. Hindi lang yata akong nabusog, pati na rin ang baby natin. Parang nakikinikinita ako na. Paglaki nitong anak natin tsak na croissant ang paborito niyang kainin. Nakangiti kong sagot Matim naman akong tinitigan ni Clarence sa mga mata bago sumagot. Sorry ha, mahinaw nitong wika. Hindi ko naman maiwasang magtaka. Sorry? Para saan? Tanong ko. Sa nangyayari ngayon, aramdam kong hirap na nararanasan mo ngayon dahil sa pagbubuntis mo. Sagot nito. Muli ako na pangiti. Ano ka ba? Akala ko kung ano na nagawa mong kasalanan at nagsusorry ka sa akin eh. Natatawa kong sagot. Hinawakan ko ito sa kanyang kamay at binala sa tiyan ko. Malapit na tayong magka-baby. Hindi mo ba narinig ang sinabi kanina ni Mami Frida? Normal lang sa isang buntis na makaramdam ng ganito. Huwag mo kong alalahanin, kayang-kaya ko to. Nakangiti kong sagot. Alam kong kayang-kaya mo yan, Sunshine. Pero hindi mo maaalis sa akin na makaramdam ng pagkaalala. Alam mo naman na nahihirapan din ako tuwing nakikita kitang nahihirapan. Sagot nito. Ikaw talaga? Huwag mo kong alalahanin. Ang mabuti pa, hanapan mo ko ng manggang hilaw. Parang gusto kong kumain nun, sagot ko. Tinitigan ako nito bago sumagot. Yan na ba yung tinatawag na cravings? Tanong nito. Alangan naman akong tumango. Samahan mo na din ang bagoong alamang ha. Gusto ko yun. Pahabol kong wika. Kagad naman itong napatayot diretsyong naglakad palabas ng kwarto. Nasundan ko na lang ito ng tingin habang may nakaguhit na masayang ngiti sa labi ko. Mahirap pala talaga ang magbuntis. Yun ang napatunayan ko. Kahit gaano pa kasarap ang mga pagkain binibigay sa akin, hindi ko naman kayang kainin. Sinusuka ko lang yun nang siya labis na ipinagpaalala ni Clarence pati na rin nila Mommy Frida at Daddy Malik. Katulad ngayon, umagang umagat na kaupun na ako dito sa garden habang pinagmamasdan na ng mga halaman ni Mami Frida na nag-uumpisa ng mamulaklak. Etong gusto kong gawin tuwing umaga, nababawasan ang nararamdaman kong pagkahilo tuwing nakakalanghap ako ng sariwang hangin. Halos dalawang araw na din ako hindi sumasabay sa pagkain nila dahil naduduwal ako kapag naaamoy ko kung anong mga nakahain sa mesa. Mamayang hapon ng kasal nila Julian, dalangin ko na sana bumuting pakiramdam ko para naman makadalo ako. Baka kasi magtampo sa akin ang kaibigan ko at syak na hindi din dadalo si Clarence kung hindi ako makakasama. Nakaredy pa naman ang mga isusuot namin. Kamusta ang pakiramdam mo? Kagad ako napalingon na mapansin kong pagpapalapit na si Clarence. Nakakasual na kasuotan habang nakangiti nakatitig sa akin. May hawak itong isang basong orange juice at isang balot ng croissant. Hindi ko may ang mapangiti. Croissant, yan lang ang kaya kong kainin ngayon na hindi ko sinusuka. Mabuti na lang at hindi ako nagsasawa sa pagkain ito. Nagsuggest si Tita Frida kahapon na kung umayos ayos ang pakaramdam ko, isasama niya raw ako sa supermarket para makapamili daw ako ng mga gusto kong kainin. Para sa akin ba yung dala mo? Nakangiti kong tanong. Kaagad naman itong tumangos sabay halik sa ko ng tuluyan na ito nakalapit sa akin. Nilapag nitong hawak sa mesa at naupo sa tabi ko. Kumuha ng isang pirasong krusant at tinanggal ang nakabalot na plastik. Yes, wala tayong choice. Ito palang kaya mong kainin. Nakangiti nitong sagot. Krusant with cheese? Sa bagay, wala naman ako ibang gusto talaga. Kapag ibang flavor ng krusant ang bibigay nito, tsak na hindi ko naman makakain. Here, kumain ka na pagkatapos. Akyat na tayo ng kwarto. Mamaya ng konti masakat ng sikat ng araw. Nagpaluto pala si mommy ng sinigang na isda. Sana magustuhan mo para naman may laman ng sikmura mo mamaya sa kasal ni Julian. Nakangiti nitong wika. Kinuha kong binigay nitong krusant at inumpisahan kainin. Medyo maayos naman ang pakaramdam ko. Siguro matutulog lang ako ng konti bago tayo aalis mamaya. Sagot ko. Tumangon naman si Clarence at nakangiti akong pinagmasdan. Kitang kita ko sa mga mata nito ang pagmamahal na nararamdaman nito para sa akin. Araw ng kasal ni Julian, mabuti na lang at tumayos ang pakaramdam ko pagkatapos namin kumain ng lunch. Sinigang na isdang pinaulam sa akin at himala na nagustuhan ko yon. Tinanggap ng sistema ko lahat ng kinain ko at hindi man lang ako na dual. Ganun daw talaga yun minsan. Hindi naman daw lahat ng oras nagiging picky eater ang isang buntis. Bigla na lang daw, nararamdaman yun sa mga hindi inaasahang pagkakataon hanggang matapos ang first trimester ng pagbubuntis ko. Nakapagbihis na din ako ng damit na pasok sa dress code ng kasal ni Julian. Pink and blue ang color motif nito kaya naman kulay pink ang suit ko. Ngayon dress na lagpas tuhod. Pinaresan ko yun ng 2 inches na sandal. Samantalang gwapong gwapo naman ako kay Clarence sa suit nitong color dark blue suit. Si Mommy Frida na din ang naglagay ng makeup ko kanina talagang pinili nitong gamitin ng mga makeup na pasok sa panlasa ng isang kagaya na nakakaranas ng masala na pagbubuntis. Talagang pinamoy pa nito sa akin kaninang lahat ng pwedeng gamitin sa aking muka bago in-apply sa akin. Huwag ka may iyang magsabi kung may nararamdaman kang kakaiba sa sarili mo iya ha. Bili ni tita sa akin pagkahinto na sasakyan sa tapat ng simbahan. Sweetheart, ilang beses mo nang binanggit yan para mas kabado ka pa yata compare sa anak mo? Narinig ko namang sabat ni Daddy Malik sa kanyang asawa. Sa bagay, ilang beses nang nasabi ni Mommy ang katagang yun, kaya siguro nag-react na ng ganun si Daddy. Nagpapaalala lang ako Malik, naranasan kong hirap sa pagbubuntis, kaya hindi mo mawawala sakin sa akin na mag-alala sa kalagayan ng ni Vanessa, sagot naman ni Mommy. Nakangiti naman kaming dalawa ni Clarence na pinapanood ang dalawa. Naku, ikaw talaga, huwag kang magalit sweetheart, pinapaalala ko lang naman sa'yo na ilang beses mo na nababanggit yung bilin mo katwiran ni Daddy. Hay nako, sutungin mo sa akin ulyanin na ako? Napaulit-ulit na lang ako? Ewan ko sa'yo, Malik. wag mo ko kausapin. Gigil naman ang sagot ni Mommy sa asawa. Pigil ko naman ang sarili ko na mapangiti. Ang cute kasi nilang tignan kapag nagtatalo. Naku, awat na nga. Hindi tong tamang time para magtalo. Ako nang bahala sa asawa ko, Mom. Dad, hindi ko siya pababayaan. Isa pa, kasal ng apo niyo. Kaya huwag na kayong mag-away. Malambing naman na sabat ni Clarence sa dalawa. Ito kasing mami nyo, masyadong high blood. Pinapa, hindi na natapos ni dading sasabihin ng biglang sumabat si mommy. Ikaw yata itong paulit-ulit eh. Malik ha, huwag mong hintayin na mag-walk ako dito. Masyado ka na makulit. Banta ni mommy. Sweetheart naman, huwag naman ganyan. Nagbibiro lang naman ako. Sagot naman ni daddy. Sa kanilang dalawa, ito yung kalmado lang. Mukhang sanay naman na si daddy Malik sa mga tantrums ni mommy. Sa bagay, ganun talaga siguro kapag mahal yung isang tao. Isa pa sa taga nilang magkasama, talagang kabisado la ugali ng isa't isa. Hindi ko alam pero natutuwa akong pagmasdan sila habang pilit na sinusuyo ni Daddy si Mommy Frida. Uy Clarence, wag mo kalimutan ang bilhin ng mommy mo. Isa puso yun lalo na first baby niyo yan. Wika ni Daddy sa aming dalawa ni Clarence. Sabi ng itingiting -iting sinulyapan si mommy. Napaismid naman si mommy at nagpatiuna na naglakad papunta sa direksyon ng simbahan. Talagang nag-aaway sila? Hindi ko maiwasang bulong kay Clarence. Nasundan na lang din ang tingin ng mga magulang bago sumagot. Normal lang yan sa kanila? Sanay na ako. Pansinin mo, wala pang limang minuto bati na naman kagad yung dalawa. Hayaan mo na lang? Sagot nitong ginawakan na ako sa kamay. Nagumpisa na din kaming humakbang papuntang simbahan. First time ko kasi silang napansin na magtalo eh. Kaya nag-aalala din ako kanina. Muling wika ko kay Clarence. Narin ko mihina nitong pagtawa bago sumagot. Hindi nila yan pinapakita sa amin kapag nakakatampuan silang dalawa. Pero sure naman ako na love na love nilang isa't isa. Sagot ni Clarence. Hindi ko naman maiwasang mapangiti habang ginagalang tingin sa paligid. Unti-unti na din palang nagsipagdatingan ang mga bisita. Wala pang bride pero napansin ko na ang groom sa may bungod na simbahan kaya naman kaagad akong niyaya ni Clarence na pumunta doon. Clarence, long time no see? Kaagad na bati sa amin ni Peter. Etong pumalit kay Clarence para maging best man ni Demetrio. Kamusta? Nagmuhakan kang tao ngayon na? Nakangiti yung biro naman ni Clarence kay Peter. Nagtapikan pa sila ng balikat at nagkamay. Kaya naman natutuwa akong pinapanood sila. Ang harsh mo naman sa akin pare. Palibasa, katulad ka din ni Demetrio na malapit na maging ama. Natatawa nitong sagot, sabay sulyap sa akin. Nakangiti ako nitong tinanguan sabay lahat ng kamay sa akin. Congratulations sa inyo Vanessa. Ninong ako dyan sa first baby niyo ha? nitong kaibigan ko. Uwi ka pa nito. Nagulat pa ako dahil tinabing ni Clarence sa kamay nito. Hindi ko tuloy maiwasang mapatitig kay Clarence. Ulul, hindi mo na kailangan pa makipagkamay sa misis ko. Maswela ng pagbubuntis niya at baka may germs pa yung kamay mo. Darat hang wika ni Clarence. Kagal ko namang narinig ni na ng mga kaibigan nito. Kasama na doon si Peter na mukhang hindi man lang apektado sa ginawa ni Clarence at ngayon lang sa kanya. Ang sabihin mo, possessive ka lang talaga? Dinahilan pang germs? Natatawang sagot ni Peter. Kahit papano, nakahinga ako ng maluwag. Akala ko magkakainitan na magkakaibigan. Akala ko talaga magagalit si Peter sa pagtabing ng kami nito gayong gusto lang naman ito mag-congratulate sa akin. Whatever, sagot ni Clarence at si Dimitri naman ang binalingan. By the way, congratulations sa inyong dalawa ng pamangkin ko. Huwag na huwag ka lang na sinaktan o niloloko mo siya kung hindi mananagot ka sa akin. Seryosong wika ni Clarence sa kaibigan. Kagad namang gumuhit ang itis sa labi ni Demetrio. Seryoso din itang tinitigan si Clarence bago tumango. Asahan niyo po, Uncle. Mamahalin ko ng buong pusong pamangkin niyo. Sagot nito. Kagad namang napahalakak si Peter sa narinig. Kamagen, Anong sabi mo? Uncle? Nagtatakang tanong ni Clarence sa kaibigan. Baka sa boses itong tinitimping inis. Putik na yan. Uncle daw? Sabat naman ni Peter. Ulol Dimitrio, wag mo ako matawag-tawag na uncle dahil mas matanda ka pa sa akin ng isang taon. Gigil naman na wika ni Clarence sa kaibigan, lalong natawa si Peter. Hindi ko naman maiwasa mapangiti sa kulitan ng magkakaibigan. Ano po bang dapat? Tiyuhin po kayo ng asawa ko at dapat lang po na yun din ang tawag ko po sa inyo. Sagot naman ni Dimitrio. Hindi ko alam kung nagbibiro ba ito hindi. Talagang may po sa bawat salitang lumalabas sa bibig nito. Lalo namang nanikit ang mga mata ni Clarence dahil sa inis. Gago, subukan mo lang ulitin na tawagin akong angkel. Haharap ka talaga sa altar ng basagang mukha mo. Gigil na sagot ni Clarence sa takmang uupakan na nitong kaibigan nang bigla itong nagsalita. Hey, hey, relax. Grabe ka naman. Binibiro lang naman kita eh, Ang init ng ulo nito. Ikaw ba naglili sa inyong dalawa? Pabirong sagot ni Dimitrio at tumatras pa to. Takot yata na totohanin ni Clarence ang bantang babasagin ng kanyang muka? Loko ka, Umayos ka kung gusto mo pang ma-maintain yung kapugian mo. Sagot ni Clarence at giniyan na ako ng simbahan. Hindi naman nakaligtas sa mga mata kong pag high five ng dalawa nitong kaibigan na sina Peter at Dimitrio. Sa itsura ng mga ito, nagkasundo marahil para asarin si Clarence. Hindi maalis-alis ang ngiti sa labi ko habang tahimik na pinapanood si Julian na naglalakad sa gitna ng aisle kasama nitong kanyang mga magulang na sina Ate Juliana at Kuya Cairo. Gandang-ganda ko kay Julian malayong itsura nito noong mga panahon na kinukomfort ko palang ito noong nalaman niya na may ibang nobya si Dimitrio. Sa ngayon, nakikita ko na kung gaano ito kasaya. Mukhang mahal na mahal din ito si Dimitrio, kaya naman alam ko magiging masayang pagsasama nila bilang mag-asawa. Kapag ikasal tayo, gusto ko mas maganda pa dito. Narinig ko pang wika ni Clarence. Hawak nitong kamay ko habang tahimik na nag-oobserba sa mga kaganapan sa buong paligid. Hindi ko naman maiwas makaramdam ng tuwa dahil sa sinabi nito. Lalo na ngayon at sa mismong bibig nito ko narinig na may balak din pala akong pakasalan sa simbahan. Siyempre naman, katulad ng ibang mga kababaihan, pangarap ko ding maglakad sa gitna ng aisle habang nakasuot ng puting trahi de boda. Pangarap ko din na sabay kaming manumpa ni Clarence sa harap ng altar na magsasama sa hirap at ginhawa habang saksi ang buo naming pamilya at ilang malalapit na mga kaibigan. Mabilis na lumipas ang oras. Natapos din ang seremonya ng kasal nila, Julian at Dimitrio. Kita kong tuwa sa mga mata ng bagong kasal, pati na rin ang lahat ng mga bisita. Kita ko din kung paano ka-proud sila Mami Frida at Daddy Malik sa kanilang apo. Gusto ko silang personal na i-congratulate Clarence. Nakangiti kong bulong kay Clarence. Kanya-kanya nang lapit sa mga bagong kasal ang ilang bisita para bumati. Kaagad naman akong inalalay ni Clarence palapit kina Julian. Julian, congratulations! Sa wakas, proud Mrs. Julian Sandoval, Dagus ka na! Nakangiti kong wika dito at kaagad na nakipagbeso. Medyo halata na pala umbok ng tiyan ni Julian. Sa bagay, nasa sa months na palang tiyan ito ngayon. Ilang buwan na lang at masisilay na nilang kanilang panganin na anak. Thank you, Vanessa. Naku, sana kayo naman ni Uncle Clarence ang isusunod na ikasal sa simbahan. Nakangiti nitong sagot. Hindi ko naman maiwasang mapasulyap kay Clarence na noon ay din sa pagbati kay Dimitrio. Well, hindi pa namin napag-uusapan ang tungkol sa bagay na yan, pero isa yan sa mga pangarap ko. Halos pabulong kong sagot, iniiwasan ko na marinig yun ni Clarence. Nakakahiya kasi, baka isipin nito na masyado naman yata akong atat na ikasal kami sa simbahan. I know na mangyayari din yan na excited na ako. Siya nga pala, hindi pa pala kita personal na nakakongratulate tungkol sa pagbubuntis mo? Ilang buwan lang ang bibilangin at pareho na pala tayong magiging mommy. Nakangiti nitong wika sa akin. Hindi ko naman maiwasan ng matawa. Oo nga eh. Hay, medyo hirap ako ngayon sa morning sickness pero kakayanin para kay baby at sa daddy niya. Nakangiti kong wika. Truth and besides, alam kong hindi ka naman pababayaan ni uncle. Nakikita ko nga kung paano kanya alagaan ni. Eh. Sagot nito. At yan ang lubos kong pinagpapasalamat. Halos ayaw na umalis sa tabi ko ng uncle mo. Minabadali palaging trabaho sa opisina para lang mabantayan ako. Sagot ko. Ah, ang sweet nila no. Ganyan din sa akin si Dimitrio. Nakangiti nitong wika. Yes, kaya super swerte tayo sa mga asa-asawa natin. Nakangiti kong sagot. Hindi pa sana kami titig ni Julian sa pagkakwentuhan, kaya lang inanunsyo na ng organizer ng kasal na mag-uumpisa na daw ang picture taking. Muli akong hinawakan ni Clarence at mumalik sa dating kinaupuan namin para hintay na tawagin kami para si sa picture-picture. Kailangan daw kasi magpa-picture buong pamilya by batch. Nika, nakatuon ang buong atensyon ko sa mga bagong kasal na marinig kong boses ni Carmina. etong maid of honor at bagay na bagay sa kanyang suot niyang gaon. Para sa lahat ng apo ng Velasco, siyang nakakuha ng malaking pagkakahawi kay Mommy Frida. Para tuloy bigla kong na-imagine ang itsura ni Mommy Frida nung kasing idaran din ito si Carmina. Carmina, ang ganda-ganda mo talaga. Bagay sa yung suot mo. Nakangiti kong wika. Kagad ko napansin ang pagkislap ng tuwa sa mga mata nito. Kung tutuusin, napakabata pa ni Carmina. Sixteen pa lang ito pero kung kumilos, parang dalagang dalaga na. Parang buhay na manika ito sa sobrang ganda. Siguro masyadong malakas ang dugo ni Mommy Frida. Halos lahat ng apo nito'y may pagkakahawig sa kanya. Sa bagay, ang gwapo din kasi ni Daddy Malik. Sa kanya nagmana si Clarence kung itsura rin lang ang pag-uusapan. Maganda at gwapo din ang mga asa-asawa ng mga anak nila. Kaya siguro lumbas na parang mga artistahin ang itsura ng mga apo nila. Hay, sino kayang susunod na ikakasal sa mga apo nila? Halos mga dalagat minata na din ang karamihan. Bibilang pa siguro ng ilang taon. Matutupad din siguro ang pangarap nila Mommy Frida at Daddy Malik na punin naman masyon ng mga paslit. Mga apo na nila sa tuhod. Grabe ka naman makapuri sa akin. Baka mamaya maging kamukha ko yung first baby niyo ni Uncle. Natatawan nito sagot sa akin sabay nakipagbeso-beso sa akin. Muli ako napangiti dito. Kaagad namang nakuha nitong atensyon ni Clarence. Masamang tinitigan ng pamangkin bago nagsalita. Oh, come on. Huwag ka na umasa. Magiging kamukha kong bibi namin kasi akong daddy. Wika nito. Halatang hindi to sang ayon sa sinabi ni Carmina kani-kanina lang. Tingnan mo nga naman ang lalaking to, pati dalagit ang pamangkin gustong inisin. Mano ba naman naman, na lang muna at hayaan kaming mag-usap ni Carmina? Isa pa, kung magiging kamukha ng baby namin si Carmina, wala namang problema. ayun niyo pa noon, magiging kamukha din ni Mommy Frida ang first baby namin. Well, tingnan natin paglabas niya. Sagot naman ni Carmina. Mukhang game na game itong makipag-asaran sa kanyang angkel. Sasagot pa sana si Clarence pero tinawag na kami ng organizer. Picture-picture na daw ng buong pamilya. Kagad naman akong inalalay ni Clarence papunta sa bagong kasal. Napansin ko din na naglalakad ng buong pamilya Velasco para sa group picture. Hindi ko may wasa makaramdam ng tuwa nang masulyapan ko sila Mommy Frida at Daddy Malik. Mukhang bati na silang dalawa. Tama nga sinabi ni Clarence sa akin kanina na mabilis lang magkakabating mga ito pagkatapos ng kunting pagtatalo. Natapos din sa wakas ang picture taking. Masaya ako dahil feel na feel ko na talaga na bahagi na ako ng pamilya Velasco lalabas daw sa mga pahayagan ang tungkol sa kasal ng mga apo ng Velasco. Hindi naman nakapagtataka yun dahil tinitingala talaga sa lipunan ang pamilyang kinabibilangan ko na ngayon. Sa hotel ang reception kaya naman muli kaming bumalik ng kotse. Are you sure na kaya mo pa pumunta ng reception? Kaagad na tanong ni Clarence sa akin. Nandito na kami sa loob ng sasakyan at hinihintay na lang namin ang pagsakay ni Lomomit Daddy. May kausap ang mga ito sa labas ng simbahan. Kaya ko pa, Mukhang bait ng bibi natin, nakikisama siya sa importanteng araw ng kanyang pinsan, nakangiti kong sagot. Kaagad na magnapatango si Clarence sabay hawak sa akin chan. Mm, oo nga, mabuti na din yun para ma-enjoy mo din ang kasal ng best friend mo. Sagot nito sabay kabig sa akin. Pinasandal ko nito sa kanyang balikat na siyang kaagad ko namang ginawa. Pikit mo muna ang mga mata mo para makapagpahinga ka ng kahit konti. Nakangiti nitong wika. Kaagad ko namang ginawa yun habang ninanam namang init ng katawan na nagmumula dito. Sa reception pa lang ay kita ko na kung gaano kasayang lahat, lalong-lalo na sa mga bagong kasal. Hindi ko maiwasang ilibot ang tingin ko sa paligid. Sa ayos pa lang ng lugar, halata hindi basta-basta ang taong nagsaselebrate ngayon. Mula sa mga bulaklak hanggang sa mga pagkain. Halata ang pinagkagastusan talaga. Sa bagay, mayaman din naman si Demetrio. Kahit galing to sa broken family, balita ko never nito nagkaroon ng kapatid sa side ng kanyang ama. Kaya naman nung namatay ang ama nito sa kanya napunta lahat ng ari-arian na mga naiwan, samantalang ang nani naman ito'y may iba ng pamilya. Hey, mukhang ang lalim ng iniisip mo ha. Gutom ka na ba? Ikukuha kita ng food. Ano gusto mo kainin? Narinig kong wika ni Clarence. Mula sa pagkakaupo dito sa tabi ko'y dahan-dahan itong tumayo habang hindi inaalis ang tingin sa akin. Kaagad naman akong humawak sa braso nito tumayo na rin. Sasama ko para makapili ako. Nakangiti kong sagot. Actually, kahit hindi kami tatay, may mga waiter na nag aassist sa mga bisita. Pwedeng i-request sa kanilang gustong kainin, kaya lang dahil maselan ako pagdating sa pagkain at gusto kong makapamili, kailangan namin pumunta sa buffet table. Game naman si Clarence sa gusto ko, kaya agad akong inalalayan nito at sabay na kaming naglakad patungo sa mga nakahandang pagkain. Pwede namang magpaluto, may mga chef na nakantabay sa iba pang request ng pagkain ng mga bisita." Since ang dami naman ang nakadisplay na pagkain inspired mula sa iba-ibang cuisine, doon na lang ako namili na pwede kong kakainin. Sayang naman kung magpapaluto pa kami pagkatapos, hindi ko man makain dahil hindi papasok sa panlasa ko dahil sa sobrang selan ko ngayon. Are you sure na yan lang ang gusto mo? Nakangiting tanong ni Clarence sa mga pagkain na sa pinggan na hawak niya. Kagad naman akong tumango. Oo, parang yan ang tinuro ng baby natin na kainin ko ngayon eh. Sagot ko sa kanya. Well, kung may iba ka pang gusto mamaya, sabihin mo lang para maikuha kita kaagad. Sagot nito, kaagad naman akong tumango. Okay, akin na pala yung pinggan. Kumuha ka na din ng gusto mong kainin. Wika ko sa kanya takmang kukunin ng pinggan na hawak nito, pero iniwas na yun sa akin. Hindi pwede, baka mamaya magalit sa akin sa baby kung hahayaan kitang magbitbit ng food niya eh. Nakangiti nitong sagot. Nagbibiro ko naman tong inirapan. Kidding, o order ko na lang sa mga nakakalat na mga waiter ang kakainin ko. Nakangiti itong wika at sabay na angkla ng baraso nito sa bewang ko at bumalik na kami ng table kung saan. Abalang kumakain ng ilang miyembro ng Velasco clan, kasama na sila Mami Frida at Daddy Malik. Bakit pa kayo tumayo? Pwede niyo namang i-request sa mga staff dito kung anong gusto niyong kainin. Uwi ni Mami Frida habang direktan nakatingin sa amin. Pinaghilang muna ako ng upuan ni Clarence at inalalayang makaupo sa bago sumagot. Gustong makita ni Vanessa mga food. Tinatanong niya muna kay Bibi kung pwede niyang kainin ang mga yan. Nakangiting sagot ni Clarence sa ina sabay tingin sa mga pagkain na sa harapan ko. Gaano po ba talaga kahirap magbuntis? Si Julia nung nasa kasagsagan pa ng paglilihi niya, halos naging butut balat na siya. Buti na lang at nakabawi siya kagad. Sabat naman ni Carmina. Mukhang tapos na itong kumain dahil hawak na nitong kanyang cellphone. Hindi mo ma kung gaano kahirap? Kaya umiwas ka na muna sa mga harot na lalaki dahil bata ka pa? Sagot naman ni Mommy Frida at pinukol ng seryosong tingin ng apo. Grandma naman, 16 pa lang ako hindi po talaga pwede. Gusto ko pong sundan yung yapak ng mama noon na maging sundalo, nakangiti nitong sagot. Sabi naman lahat naming narinig ang pag-ubo ni Daddy Malik. Mukhang nasami dito kaya to the rescue naman si Mommy Frida sa kanyang asawa. hini himas ka agad niyang likuran nito, sabay abot ng isang basong tubig isi Malik, dahan-dahan kasi sa pagkain. Machuchuka pa niyan ni. Eh. Uwi ka ni Mommy Frida na may kalakip na lambing ang boses. Mukhang nahimas-masa naman kagad si Daddy at seryoso nitong tinitigan ng apo. Anong sabi mo? Gusto mo magsundalo? Gusto mo sundan ang yapak ng mama mo noon? Tanong ni Daddy, kagad naman tumango si Carmina. Yap, Grandpa, bakit ayon niyo po ba? Ayaw niyo po bang magkaroon ng astig na apo? Nakangiti nitong tanong. Napansin ko pag ni Mommy, sa itsura nito mukhang hindi din ito sangayon sa gusto ng apo. Yes po, hindi naman ako mahirap makapasok sa military dahil may ninang ako doon. Yung friend ni mama, si ninang Dulce, general na siya ngayon, sagot nito. Sa boses nito mukhang sobrang proud nito. Gusto din itong magtagumpay sa larangan gusto nitong rahakin. Teka lang iha, akala ko ba gusto mo maging lawyer na lang? Wala pang lawyer sa pamilya natin, sagot naman ni Daddy Malik. Saglit na tigilan si Carmina bago muling gumiti yan pong gustong kunin ni Logan Grandpa? Sagot nito. Ang tinitukoy nitong Logan ay isa sa mga katriplets niya. Hindi naman lingid sa kaalaman ko na dating sundanong ina ni Carmina, si ate Celeste. Matigas din daw ang ulo noong kabataan pa nito at hindi nakikinig sa mga payo ng magulang. Ginagawa kong anong tumatakbo sa isipan. Kaya naman hindi na ako nagtataka kung yan din ang gustong tahaki na landas ngayon ni Carmina. Nasa dugo na din talaga siguro itong maglingkod sa bayan. Pero aaminin ko sa sarili ko, Tutuloy ko sa gusto ni Carmina. Marami naman ibang profession dyan. Bakit? Pagsusundalo pa talaga. Pero iha, kailangan mong pag-isipan yan. Mahirap ang buhay ng isang sundalo. Kaya mo bang matulog sa kagubatan na walang kama? Kaya mo bang tiisin ang mga kagat ng lamok? Paano kung mapahamak ka? Sagot ni Mami Frida. Tuluyan na nitong iniwan ng pagkain. Seryos ito nakatitig sa apo. Grandma, yan din ang dahilan kaya ako gustong pumasok ng military. Gusto ko subukan ng ganyang buhay. Don't worry po. Nag-research na po ko kung ano yung mga posibleng kong kakaharapin ko sakaling tuluyan ko ng pasukan ng profession na yan. Nakangiti nitong sagot. Kaagad naman napailis si Mommy Frida. Harap-harapan itong pinakita sa apo na hindi ito sangayon sa gusto nitong pasukan. Even though, hindi pa rin ako papayag. Ayos lang sana kung naging lalaki ka. Dapat sa mga beauty pageant ka sumasali, hindi yung paghawak ng armas ang gusto mong tahakin ang landas? Seryosong sagot ni Mommy. Kagad naman bumalata yung lungkot sa mga mata ni Carmina. Pero grandmama, hindi na natuloy si Carmina ang sasabihin nang sabi ng itaas ni Granba ang kamay. Saka na natin ito pag-usapan. 16 ka pa lang naman at may dalawang taon ka pa na mapag-iisipan mo tungkol sa bagay na to. Hanggang minor ka pa, hindi ka pa pwedeng gumawa ng mga desisyon na walang consent mula sa mga magulang mo. Seryoso sagot ni mommy. Muning tinunang pansin sa pagkain. Napasulyap naman ako kay Clarence na nun ay parang walang pakialam sa paligid na serve na palang pagkain na inorder nito kanina. Buong pansin nito na sa pagkain na at walang malang pakialam sa diskusyon na namamagitan sa magulang at sa pamangking si Carmina. Tama si Grandma mo Carmina, masyado pang maaga para pag-usapan ng tungkol dito. May possibilities pa na magbagong desisyon mo. Sagot naman ni Daddy. Kaagad namang bumula tayong lungkot sa mga mata ni Carmina. Pero Grandpa, much better na ngayon palang alam niyo na pong gusto ko. Muli sagot ni Carmina malalim na napabuntong hininga si Daddy sa bayiling. Vanessa's POV Mabilis na lumipas ang mga araw at buwan. Sa wakas, nalagpasan ko din ang aking mga morning sickness. Nalagpasan ko din ang mga pagsusuka at pagkahilo. Balik sa dating appetite ko or higit pa nga, napansin ko na naging matakaw ako nitong mga nakaraang linggo. Nakakain ko ng mga pagkain na dapat kong kainin para maging healthy ako at ang baby namin. Hindi ko mapigilan na mapangiti habang nakaharap sa salamin. Himas ko medyo may kalakihan ko ng chan at excited na akong ilabas siya upang masilayan naming lahat. Excited na din sila mommy at daddy. Ramdam kong pag-aalaga nila sa akin na siyang labis kong ipinagpapasalamat. Sinipat kong orasan na nasa bedside table ko. Kakatapos ko lang kumain ng lunch at nasa opisina pa si Clarence. Yes, balikopisina na siya nang masiguro niya na maayos na ako. Lalo itong naging masipag sa pagpapalakad ng kumpanya. Inumpisahan na din nilang i-develop ang beach resort na inasikaso nila ni Ate Juliana nung nagbakasyon kami. Masaya ako dahil nabanggit din na sa akin na marami daw sa mga kalugar namin ang nabigyan ng trabaho. Kapag matapos ang beach resort na yon, mga taga doon din daw sa amin ang mas bibigyan ng priority na i-hire para maging empleyado. Nararamdaman ko kung gaano ka-excited si Clarence na maging daddy. Kung masipag ito noon bilang CEO ng kumpanya, mas masipag ito ngayon. Kailangan niya din daw kasi munang tapusin ang mga importanteng projects bago ako makapanganak. Akmang pupunta na ako ng kama para sandaling makaidlip na biglang nagring ang aking cellphone. Dinampot ko yon at napansin ko si Ate Alma ang tumatawag kaagad ko yung sinagot. Simula na magbuntis ako, hindi ko na ito nakakausap. Sa sobrang hirap na nararanasan ko sa pagbubuntis, nakalimutan ko na itong tawagan para kamustahin. Ate, kamusta? Kagad kong bungad sa kanya. Katahimikan ang namayani sa kabilang linya, kaya napakunot no ako. Ate, ikaw ba yan? Napatawag ka? Muli kong tanong. Excited pa naman ako makausap siya. Lalong napakunot ang noo ko nang marinig kong mahina nitong paghikbi. Nagtataka pa ako ng muling tinitigan ng monitor ng cellphone para masiguro kung si Ate Alma ba ang kausap ko ngayon. Muli kong binalik sa akin tenga nang masiguro ko na siya na nga. Vanessa, hindi ko na alam ang gagawin ko. Pakaramdam ko mababaliw na ako. Ang sakit, sobrang sakit. Sagot nito. Halata sa boses itong pigil na pagiyak. -iyak. Ate, ano pong problema? Sabihin mo sa akin, may nangyari ba? Nag-aalala kong tanong. Sa boses nito ngayon halatang may malubha itong pinagdadaanan. Hindi ko tuloy maiwasang makaramdam ng kaba. Sa bagay, sa nabanggit ko na medyo matagal na din kaming hindi nakakapag-usap. Siguro may mga bagay-bagay na nangyari na kailangan niyang ipaalam sa akin ngayon. Kailangan din siguro niya na may mapagsabihan ng sama ng loob na nararamdaman niya ngayon. Katahimik ka ng muning na mayani sa kabilang niya, kaya dahan-dahan na ako na paupo ng kama. Sumandal ako ng headboard habang himas kong aking tiyan at seryosong mukhang habang matiyagang naghihintay sa sagot nito. Mukhang wala tong balak na sumagot kaya muli akong nagsalita. Hindi naman pwedeng habang buhay kaming magpapakiramdaman. Mahirap kaya makipag-usap sa taong ayaw na magsalita. Ate, sabihin mo sa akin, ano bang problema mo? Bakit ka umiiyak? Tanong ko ulit. Narinig ko pang paghihikbi nitong muli bago sumagot. Na Nakipaghiwalay na ako kay Jiho. Sagot nito. Nagulat naman ako. Jiho? Si Jiho na anak nila ati Gif? May relasyon sila ng makulit na si Jiho na pamangkin ni Clarence? Bakit hindi ko yata to alam? A anong sabi mo? Hiwalay? Bakit? May relasyon ba kayo? Naguguluhan kong tanong. Katahimikan ng muling namayani kaya naman malalim ako na pabuntong hindi nga. Sa totoo lang, nahihirapan ako makipag-usap sa kanya. Putol-putol ang kwento kaya hindi ko tuloy malaman kung paano ito mapapayuhan. Isa pa, hindi pa ako ready sa mga ganitong balita. Gusto ko kasing ibigay ang buong atensyon ko sa pinagbubuntis ko ngayon. Vanessa, sorry kung hindi ko nababanggit sa sa'yo. Pero matagal na akong tumigil sa pagtatrabaho. Kumuha siya ng kondo para sa akin at nag-live-in na kami. Muling wika nito. Hindi ko naman maiwasan na magulat. Wala talaga akong idea tungkol dito. Nang sabagay, simula ng i-hospital e si Clarence pagkatapos nitong Maaksidente, hindi ko na muling nakita si Jiho. Busy daw kasi ito sa trabaho. Hindi lang ako sure kung yun lang talagang dahilan. Baka naging abala lang ito kay Ate Alma. A anong pwede kong maitulong? Nasaan ka ngayon? Tanong ko sa kanya. Humihikbi pa ito ng makailang ulit bago sumagot. Nandito pa rin sa kodon pag-aari niya. Halos dalawang linggo na siyang hindi umuwi dito. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Umiiyak na wika nito. Teka lang, ano bang gusto mong gawin ngayon? Honestly, halos ilang buwan ko nang hindi nakikita si Jiho, sagot ko. Palaging absent ang lalaki yung tuwing family day. Sa totoo lang hindi ko din alam kung paano ito matutulungan. Pasay siya ka na Vanessa Ikaw lang kasi biglang naisip ko na pwedeng hinga ng tulong. Hindi ko na din kasi talaga alam ang gagawin ko eh. Sagot nito. Marahan ako na pabuntong hininga bago sumagot. Hayaan mo, titinan ko kung ano magagawa ko. Hindi din ako makakilos ng maayos ngayon masala ng pagdadalang tao ko at nagulat ako dahil ngayon mo lang nabanggit sa akin na may relasyon pala kayong dalawa? Sagot ko sa kanya. Tanging pagigbilang naman din ang naging sagot nito sa akin. Marami pa kami na pag-usapan bago ako nagpaalam para makapagpahinga muna. Pero bago yon, ilang beses ko din itong binilinan na magpakatatag. Baka naman may mga bagay lang silang hindi na pagkakasunduan at nauwi sa tampuhan. Sa totoo lang, hindi ko alam kung paano ito matutulungan. Bahala na. Siguro babanggitin ko na lang ito kay Clarence para siya nang bahalang kumausap kay Jiho. Pamangki niya yon at pwede niyang pagsabihan at siguro naman makikinig yon. Mabait naman si Jiho. Yun nga lang nakakahiya naman kung ako mismo ang kakausap dito tungkol sa problema nilang dalawa ni Ate Elma. Duda din ako na alam ito nila Ate Gif. Mukhang wala silang idea na may ibinabahay ng babae ang anak nila. Parang bigla tuloy sumakit ang ulo ko sa mga nalaman. Hindi ko din maiwasang makaramdam ng awa para kay Ate Alma. Pabaling-baling ako sa kama nang tumunog muli ang cellphone ko. Sinipat ko yun ang tingin at nang mapansin ko na si Clarence ang tumatawag, kagad ako napangiti pangiti. Sunshine, kamusta ka dyan? Pauwi na ako ngayon. Anong gusto mo pa Kagad na ni nito sa akin. Matamis ako na pangiti sabay sulyap sa orasan. Halos alas stress pa lang ng hapon. Maaga sigurong natapos sa mga appointments ng mahal ko kaya maaga itong nakauwi ngayon. Wala eh, nandito na sa mansion lahat ng gusto kong kainin. Mas importante sa akin ngayon na makasama ka. Namimiss ka na ng baby natin, eh. Malambing kong sagot. Narinig ko mahina nitong pagtawa sa kabilang linya. <laughs> Talaga bang namimiss ako ng baby natin or baka naman namimiss ako ng mommy? Malambing na wika nito. Hindi ko man siya nakikita ngayon, alam ko na may ngiti na nakaguhit sa labi nito. Ah, basta, gustong gusto na kitang makita ngayon. Ang lungkot dito sa mansyon, palagi nalang akong naiiwang mag-isa. Ano ba kasing pinagkakabalahan ni mom at daddy? Bakit palagi na lang silang busy nitong mga nakaraang araw? Tanong ko sa kanya. Saglit itong natigilan bago sumagot. I don't know. Siguro may mga importante na si kaso. Wala din ako idea eh. Sagot nito. Nasa resort sa Batangas na naman kasi si Lumami Frida at Daddy Malik ngayon. Ewan ko ba? Hindi naman sila ganun kaabala noon. Umaalis lang sila ng masyon noon para mamasyal or mag-shopping. Ngayon kapag galing sila sa labas, pareho silang pagod at walang kahit na anong bitbit -bit pala tandaan na, na nag-shopping sila. Imposible din na umatan sila ng party dahil kadalasan before lunch sila umaalis. Hindi naman sila nakapagbihis ng pong party. Wala pang tatlong minuto, nasa harap ko na si Clarence. May dalapay itong napakagandang bouquet of flowers. Sa bagay hindi na ako nagulat pa. Simula ng balik opisina ito, palagi itong may dalang flowers pag-uwi. Ilang beses ko na nga itong pinagsabihan na tama na, masyado na siyang nag ng pera. Pero ayaw talagang makinig. Yun daw kasi ang isa sa mga paraan niya, para ipakita niya sa akin kung gaano niya ako kamahal. So, kamustang maghapon mo? Siya nga pala, maglilive ako buong linggo sa opisina next week. Bala ko magbakasyon muna tayo sa Frida Velasco Resort. This coming weekend hanggang buong linggo, nakangiti nitong wika. Malambing itong nakayakap sa akin. Kaagad naman ako napangiti. Bigla ko nakaramdam na excitement nang banggitin itong tungkol sa balak na bakasyon sa Frida Velasco Beach Resort. Hindi ko lang maamin sa kanya na nababato na ako dito sa mansyon. Wala akong ibang ginagawa kapag nasa workshop kung hindi tumunganga habang kinakausap ang baby na nasa sinapupunan ko. Swerte na nga lang minsan kung walang lakad si Lumomit Daddy. Ngayon sa mismong bibig nito nang galing na magbabakasyon kami, biglang nabuhay ang dugo ko sa aking katawan. Ilang beses pa lang ako nakapunta doon at hindi na nawaglit sa isipan ko kung gaano kagandang lugar na yon. Pagkakataon ko na rin siguro ito para makapaglakad sa buhanginan at makasamyo ng sariwang hangin. Linggo, araw ng alis namin papuntang Frida Velasco Beach Resort. Excited ako habang nag-aayos. Maaga ako nagising dahil sa sobrang excitement. Nasa banyo pa si Clarence at tinatapos pa nitong paliligo, kaya naman inabala kong sarili ko sa pag-aayos ng sarili ko. Ilang beses ko pang sinipat ang sarili ko sa salamin, naka-floral dress ako hanggang sakong. Super fresh ng pakaramdam ko, hindi maalis-alis ang ngiti sa labi ko. Mukhang ready ng misis ko ah. Hindi masyadong halatang excited, narinig kong wika ni Clarence. Kakalabas lang ito ng banyo at mabilis itong lumapit sa akin. Sinipat ako ng tingin mula ulo hanggang paa bago matamis na napangiti. Ang ganda talaga ng misis ko. Uy ka ni tatak pa ako nito pero kaagad ako umiwas. Ano ka ba? Tapos na ako magayos eh. Baka magusot ang damit ko. Isa pa basa ka pa o? Oh. Kunwaring reklamo ko sa kanya. Napakamot naman ito ng kanyang ulo tinalikuran ako. Hindi ko naman maiwasang sundan ito ng tingin. Hindi ko alam kung nagtatampo ba ito sa akin. Hindi naman siguro. Muli kong sinipat ang sarili kong refleksyon sa salamin at mang dadamputin kong lipstick na paborito kong gamitin nang maramdaman kong biglang pagyakap sa akin ni Clarence mula sa likuran ko. Huli ka, hindi ka na makakapalag ngayon sa akin. Biglang wika nito sabay halik sa pisngi ko. Hindi ko naman mapigilang matawa, lalo na na dumakong halik nito papuntang leg ko. Clarence, ano ba? Nakikiliti ako. Natatawa kong wika sa kanya. At takmang lalayo na pero mahigpit itong nakayapos sa akin. Ramdam kong init ng hininga nitong tumatama sa balat ko. Mm, hindi kita pakakawalan ngayon. Parang ang sarap mo kasing papakin eh. Huwi ka pa nito sa malanding boses. Kinagat-kagat pa nitong leg ko kaya lalo ako nakaramdam ng kiliti. Malilit na tayo eh, hindi ba't maaga tayo? Hindi ko na natapos pa ang sasabihin ko nang lumapat ng labi nito sa labi ko. Ramdam ko sa galaw ng labi nitong kapusukan. Kaagad naman ako napapikit nang maramdaman ko ang mainit nitong palad Nabigla na lang sumapo sa kabila kong bundok. Grabe talaga itong asawa ko. Masyadong mapusok. Hest, alam naman niyang hindi ako makakatanggi kapag ang ganitong the moves ang ginagawa niya sa akin eh. Alam niya namang ang bilis kong madarang sa init ng katawan. Ewan ko ba. Simula na nabuntis ako, mas nagiging active na din ako pagdating sa pakipagtalik. Kaya ko na nga makipagsabayan kay Clarence. Nag-search din naman ako at nalaman ko rin na normal lang yon. Mainit daw talagang katawan ng isang buntis. Ilang saglit lang napuno na ng ungol ang bawat sulok ng aming kwarto. Mukhang kailangan kong maghanap ng ibang isusuot mamaya. Dinusot na kasi ni Clarence yun dahil sa sobrang kapusokan. Basta niya lang inihagi sa kung saan pagkatapos niyong tanggalin sa katawan ko. I love you Vanessa ko. Paulit-ulit nitong bulong sa akin habang walang tigil sa pagulos. Tanging ungol lang naman ang naging sagot ko sa kanya. Ilang saglit pa na puno ng mga anas at ungol namin ni iklades ang bawat sulok ng kwarto. Hindi naman hadlang ang pagbubuntis ko para hindi namin magawa ang mga bagay na makakapagpaligaya sa aming dalawa. Pagkatapos ng mainit na sandali, parehong mingiti sa mga labi na magkayakap na nakahiga kaming dalawa sa kama. Kailangan naming magpahinga kahit saglit lang bago bumiyahe papuntang resort. Nauna na si Lumomi Frida doon, pati na rin ang iba pang miyembro ng pamilya. Every weekend dapat nandito mga kapatid ni Clarence sa masyon pero since nasa resort si Lumami kahapon ay hindi muna nangyari yon. Kaya nga naisipan namin ni Clarence na sumunod doon para makapagbakasyon na rin. I am tired. Bulong ni Clarence sabang nakapikit. Hindi ko naman maiwasang mapangiti. Ang kulit mo kasi. Nakita mo na nga nakabis na ako kanina. Hinubad mo pa talaga? Sagot ko naman. Dumilat ito tinitigan ako. Bakit ba kasi napakaganda ng asawa ko? Ang sexy pa ng suot mo kanina, hindi ko tuloy ginapigil ang sarili ko. Malambing na sagot nito sa akin, sabay plus ng pisngi ko. Kunwaring sumimangot ako. Kailangan ko na naman tuloy magbihis at magayos nito eh. Okay na ako kanina, ready na yung OOTD ko? Sagot ko, natawait at nagpatiuna ng bumangon. Dito ka lang muna, lilinisin muna kita at kukunin ko yung damit na pwede mong ipalit sa damit na hinubad ko sayo kanina nakangiti nitong wika sabay kindat sa akin. Mabilis itong pumasok sa loob ng walk-in closet. Sandali lang naman siya doon at paglabas nito ay may dala nitong pwede kong suotin. Muli akong napangiti. Clarence, gagamit muna ako ng banyo. Uwi ka ako sa kanya. Kagad naman ako nilapitan nito at halos kargahin ako papuntang banyo. Kung hindi pa ako nagsabi sa kanya na kaya ko naman ang sarili ko, baka tuluyan na akong bubuhatin nito eh. Prinsesang prinsesa ako kung ituring ni Clarence na siyang labis kong pinagpapasalamat. Ni hinagap ko, hindi ko akalain na darating ako sa ganitong kasarap na sitwasyon. Kontento ng puso ko sa kung ano man ang meron ako ngayon. Mabilis ako naglinis ng katawan, partikular na ang nalalagkit kong pagkababae. Kailangan ko na ding bilisan ang kilos ko. Tinanghali na kaming dalawa ni Clarence. Sobrang pilyo kasi talaga ng asawa ko eh. Pagkalabas ko na ng banyo, maayos na nakabihis si Clarence. Nakajaging pants sa na t-shirt lang naman ito. Gayun pa alam kong kahit sinong babae, kaagad na mabibighani sa kanya sa tindig niya pa lang. Mabuti na lang talaga't hindi babaero itong asawa ko. Kayang-kaya niya talaga akong palitan sa isang pitik niya lang kung gugustuhin niya. Hindi din naman lingid sa kaalaman ko na hanggang ngayon, marami pa rin ng mga malalanding babae na aligid-aligid sa kanya. Nagahanap lang ng tiyempo na masilong mahal ko? Naku, subukan lang talaga nila. Hindi talaga ako nangingiming sundin ang sinabi ni Kuya Lord sa akin noon. Talagang kakalbuhin ko sila kapag napansin kong harap-harapan nilang inaakit ang lalaking mahal ko. Naipili ko pang ulo ko sa isiping yon. Ayaw ko mag-isip ng ganong bagay. Isa pa malabong gawin sa akin ni Clarence yun. Nakita ko't nararamdaman ko kung gaano niya ako kamahal. Here, sunshine. Tutulungan na katang magbihis at magayos. Nakangiti nitong wika. Tapos ka na bang magayos? Kaya ko ng sarili ko? Nakangiti kong sagot sa kanya. Hindi naman ako nito pinakinggan. Nilapitan ako nito at inabot sa akin ang aking underwear. Mabilis ako nagbihis. Tatanghaliin na talaga kami nito. Sana walang traffic ngayon. Para naman tuloy-tuloy ang biyahe namin. Sakay ng kotse, kaagad na naming tinahak ang kalsada papuntang Batangas. As usual, magkatabi kami ni Clarence sa likurang bahagi ng sasakyan. Palagi nitong nagsasama ng driver tuwing umaalis. Naka-convoy din sa amin ng mga bodyguards nito. Umidlip ka na muna, Sunshine. Aabutin din siguro tayo ng dalawang oras bago makarating sa resort. Narinig ko pang bulong nito sa akin. Nakasandalo ako sa dibdib nito habang nakatingin sa dinadaanan namin. Hindi pa naman ako inaantok. Baka ikaw, kailangan mo umidlip. Ikaw itong napagod kanina eh. Sagot ko sa kanya. Muli nitong pinisil ang pisngi ko bago sumagot. Kiss lang ng sunshine ko tanggal na kagad lahat ng pagod ko. Isa pa, maliit na bagay lang yung ginawa natin kanina. Gusto ko pang ulitin pagdating natin ng Batangas eh. Natatawa nitong sagot. Hindi ko naman mapigil kurutin ito sa tagiliran. Napakapilyo talaga nitong asawa ko. Eksaktong alas 12 ng tanghali kami dumating ng resort. Nagulat pa ako sa dami ng sasakyan na nakaparada. Mukhang kumpleto lahat ng Velasco clan, pati yata lahat ng mga apo nandito na rin. May mga ilang bagong mukha ng mga bisita din ako nakikita. Kakaiba din ang ayos ng paligid, parang may malaking parting pinaghahandaan. Hindi ko naman mapigilang mapalingon kay Clarence na noon ay nakangiting nililibot ang tingin sa paligid. Anong meron? May gaganapin bang party? Tanong ko kay Clarence. Hindi to sumagot. Nakangiti lang ako nitong iginiya, papasok sa loob ng villa ang bahay bakasyunan kung saan naglalagay ang kung sino mang miyembro ng pamilya kapag nagbabakasyon sa lugar na to. Naku, mabuti naman at sa wakas dumating din kayo. Traffic ba tinanghali kayo? Kagad na sa lubong ni Mommy Frida sa amin. Kagad akong umalik sa pisngin nito bago binalingan si Clarence. Bahala siya magpaliwanag kay Mommy niya. A ano pong meron, Ma'am? Bakit ang ganda ng mga decoration sa labas? May party po ba? Hindi ko mapigilan tanong. Sa sobrang bait ni Mommy Frida, hindi na ako nakakaramdam ng kahit na anong pagkailang sa kanya. Nasasabi ko na rin ang mga gusto kong sabihin. Sa tanong kong yun, kagal ko napansin ang pagguhit ng matamis sa labi ni Mommy. Tumitig mo na ito sa anak bago muling nagsalita. Hindi mo pa ba nabanggit sa kanya? Hindi mo pa ba nasabi sa kanya kung anong ginagawa natin sa resort na to? Tanong ni Mommy kay Clarence. Naguguluhan naman ako nagpalipat-lipat ng tingin sa kanilang dalawa. Hindi ko maiwasang makaramdam ng kaba. Ano ba talagang meron? May mga bagay ba akong dapat na malaman? Bakit mukhang ako lang yata hindi nakakaalam sa mga kung anumang kaganapang meron sa paligid ko? Nagulat pa ako nang biglang lumuhod sa harap ko si Clarence. Kita kong pagiging seryoso ng mukha nito habang direkta nakatitig sa akin. Sunshine, let's get married again. Sa pagkakataon na to, gusto kong buong pamilya natin na maging saksi. Gusto ko ipakita sa kanila kung gaano natin kamahal ang isa't isa. Gusto ko ipagsigawan sa buong mundo kung gaano ako kaswerteng nakilala kita. Uwi ka nito sa akin. Kaagad ko namang nasa pong bibig ko, hindi ko na din napigilan na pagtulo ng luha sa aking mga mata. Sa nanlalabo kong paningin dahil sa luhang napansin ko na may kung bagay ni nilahad si Clarence sa harap ko. Isang kumikinang na engagement ring. Napahagulhul naman ako nang iyak. Hindi ko akalain na makakatanggap ako ng ganito kalaking sorpresa mula sa lalaking mahal ko. Saglit pa ako natulala habang nagpapalipat-lipat ng tingin ko kay Clarence at sa hawak nitong sing -sing. Hindi ko akalain na may sorpresa pala itong inihanda para sa akin. Ni hinagap, hindi ko akalain na formal itong magpo-propose ng kasal sa akin ngayon. I want to spend the rest of my life with you, sunshine. I love you very much. Seryosong wika nito sa akin. Ramdam kong sinseridad sa boses nito, kaya napaiyak ako sabay tango. Clarence, God, of course yes, I love you too. Ikaw lang din ang gusto ko makasama habang buhay. Umiyak na sagot ko sa kanya. Kagad na ang ngiti nito sa labi. Hinawakan ng kaliwang kamay ko at sinuot sa sing-singan ang kumikinang nasingsing. Masuyo niya pa yung hinalikan bago tumayo at niyakap ako ng mahigpit. Thank you, Sunshine. Ako na sigurong pinakamaswerteng tao sa mundo. Alam mo ba kung gaano ako kasaya tuwing gumigising sa umaga na ikaw ang una ko nasisilayan? Alam mo ba kung gaano ako kasaya noong mga panahon na nasa tabi kita palagi habang nagpapagaling ako dahil sa aksidente? Kung alam mo lang, ikaw ang nagbigay ng kulay sa buhay ko. Mahal na mahal kita at gusto ko ngayong araw ding ito, sabay tayong manunumpa sa harap ng Diyos na magsasama't magmamahalan habang buhay. Madamdamin nitong wika sa akin, lalo na sa pagpatakan luha sa aking mga mata, luha ng simbolo ng kaligayahan. Clarence, salamat. Salamat sa lahat. Walang pagsidla ng tuwa ng puso ko tuwing sa araw-araw na magkasama tayo. Mahal na mahal kita. Salamat dahil hindi ka nagkulang na iparamdam sa akin kung gaano ako kahalaga sa iyo. Salamat dahil tinanggap mo ng buong pagkatao ko, pati na rin ang pamilya ko. Sagot ko sa kanya. Marahan pa itong kumala sa pagkakayakap sa akin. Tinitigan ako sa mga mata, sabay binigyan ako ng halik sa noo. Tandaan mo, Sunshine, mas maswerte ako dahil nakilala kita. Binago mong lahat sa akin. Binago mong buo kong pagkatao. Nagkaroon ng direksyon ng buhay ko simula na nakilala kita. Sagot nito. Hep, hep, hep. Tama na muna yan. Mamaya pati kami maiyak sa inyong dalaway. Wala akong balak na makiparty na mamagang mga mata ko. Clarence, kailangan na ayusan si Vanessa. Isang oras na lang at mag-uumpisa ng seremonya ng kasal ninyo. Napakalas pa ako sa pagkakayakap kay Clarence nang marinig ko mga katagang iyon. Nagtataka ako na palingon at kaagad na napansin si Ate Juliana. Nasa tabi nito ni Mami Frida na nakalimutan ko na kanina pa pala nanonood sa aming dalawa ni Clarence. Ngiting ngiti ito habang nagpapalipat-lipat ang tingin sa aming dalawa ni Clarence. Hindi ko naman maiwasan na mapaisip sa huling sinabi ni Ate Juliana. Seremonya? Ngayon na kagad ang kasal namin? Ate naman, nakita mong nag-uusap pa kami eh. Nagpoprotestang wika ni Clarence kay Ate Liana. Pilit ko namang hinuhuli ang tingin nito. Gusto kong itanong sa kanya kung anong ibig sabihin ni Ate Juliana. Mamaya nyo na ituloy yan. Yung hindi ko nakikita, pati ako naiyak sa inyong dalaw Ang mabuti pa siguro, hayaan mo munang maayusan yung asawa mo, Clarence. Nakakahiya kung paghihintay natin ng matagalang ang pari na magkakasal sa inyong dalawa? Sagot naman ni Mommy Frida. Hindi ko naman maiwasang mapangiti. Mukhang pinaghandaan talaga nilang araw na to. Oo, nagulat ako. Pero may magagawa pa ba ako? Sanin na ako sa mga ganitong setup eh. Nung una ako inangkin ni Clarence, pinapirma niya kaagad ako ng marriage certificate. Kaagad niya din yung pinarehistro kaya bigla kaming naging legal na mag-asawa. Magiinarte pa ba ako gayong anumang sandali magsusuot na ako ng white gown? at sabay na kami manunumpa sa harap ng altar para gawing official sa mata ng Diyos ang aming pagsasama. Okay, Iha, let's go. At saka ng mga katanungan, kailangan mo nang maayusan? Unti-unti na nagsipagdatingan ng mga bisita niyo. Nakakahiya naman kung maghihintay sila. Nakangiting wika ni Mami Frida. Hindi ko naman maiwasang mapatiti kay Clarence. Ngiting-ngiti ito habang nakatingin din sa akin. Bago ko sumama kay Mami, Niyakap at tinalikan muna ako nito sa pisngi. Naku, pasaway talagang batang yan. Ilang beses kong binili na naagahan ang pagpunta dito para makapagpahinga ka pa bagong seremonya. Pero late na naman na dumating. Mabuti pa kahapon na lang kayo pumunta dito, iha. Teka lang, kaya mo bang sarili mo? Sabihin mo lang kung pagod ka, ha? Pwede naman nating iusog ang time ng kasal niyo. Narinig ko pang wika ni mommy. Hindi ko na nga pinagtaunan pa ng pansin ang iba pang sinabi nito ngayon. Abalang isip ko sa sorpresang kasal na magaganap sa pagitan namin ni Clarence ngayong araw. Mami, hindi po ba ako nananaginip? Talaga po bang ikakasal kami ngayon ni Clarence? Hindi ko pa maiwasan tanong kay Mommy. Mula sa paglalakad, huminto kami pareho. Seryosong tinitigan ako ni Mami sa mga mata. Yes, hindi ka nananaginip, Iha. Hindi kami papayag na lumabas ang apo namin dito sa mundo na walang formal na kasalan na nangyari sa inyong dalawa ni Clarence nakangiti nitong sagot. Hindi naman ako makapaniwala. Wala talaga akong idea tungkol dito kaya siguro nagiging abala si lumamin nitong mga nakarang araw dahil dito. Ganito ba nila ako kamahal? Nakakataba naman ng puso ang ginagawa nilang ito sa akin kung ganon. Talagang sina Johnny Clarence ang ganito. Ang gusto niya talaga, sorpresahin ka dahil ayaw din niyang ma-stress ka sa paglalakad ng kasal niyo. Kilala ka ng anak ko, Iha, at hanggat maaari ayaw kanyang mahirapan. Pagpapatuloy na wika nito, Muling nangilid ang luha sa aking mga mata. Hindi ako makapaniwala. P Pero, nakakahiya pa rin po sa inyo. Halos kayo na po naglakad ng lahat ng ito. Sagot ko, muling napangiti si Mommy Frida. Palagi mong tandaan, ha. Nag-e-enjoy kami sa ginagawa namin. Soonest, mabibigyan mo na kami ng apo. Magkakaroon na ulit ng baby ang mansyon. Sapat na yun para makabawi kayong dalawa ni Clarence sa lahat ng ginagawa namin ngayon. Sagot nito, hindi ako nakaimik. Huwag kang maggalala, alala sinigurado ko na magiging perfect ang kasal niyong dalawa ni Clarence. So, ready ka na bang maayusan? Muling wika nito, kaagad naman akong tumango. Sinawakan pa ako ni mommy sa braso't sabay na kaming pumasok sa isa pang kwarto. Naghihintay ng mga mag-aayos sa akin. Sabay-sabay silang bumati sa amin ni mommy Frida nang mapansin nilang pagpasok namin. Tanging itilang naman ang sagot ko samantalang si mommy Frida sinabihan pang mga mag-aayos na ingatan ako dahil buntis ako malit na bagay mula sa bibig ng biyanan ko, pero nakakataba ng puso. Gusto talaga nilang ibigay sa akin ang pinaka the best? Mabilis lang naman ang ginagawang pag-aayos sa akin. Light makeup lang nilagay at inayos lang mga buho ko. Kaunting linis sa mga kukukot ayos na. Hindi nga kami inabot ng tatlong minuto. Ang ganda niyo po talaga, ma'am. Sa lahat yata ng naayusan ko na ikakasal, kayo'ng pinaka maganda." Kahit na siguro hindi kayo make-upan, lulutang at lulutang pa rin ang ganda nyo. Lalo na kapag suot nyo ng wedding gown nyo. Narinig kong wika ng make artist. Binuksan nitong isa pang parang kortina at kaagad na tumambad sa mga mata kong puting wedding gown. Na dito yun ang isusuot ko para sa gaganaping wedding namin ni Clarence maya, -maya lang. Hindi ako makapaniwala. Sobrang ganda at halos mapuno yun ng mga kumikinang na mga bato. Gusto ko na naman sanang maluha, kaya lang na maalala ko na makeup ko'y napahinga ako ng malalim para tanggalin ang bumabara sa lalamunan ko. Para hindi ako muling maiyak, tinulungan nila akong isot ang wedding gown ko at pinaharap sa isang full body mirror. Halos hindi ko makilala ang sarili ko, saktong sakto lang sa akin ang sukat ng gown at gandang ganda ako sa sarili ko. Wow, ang ganda-ganda niyo po talaga ma'am! Congratulations po ulit! Nakangiti pang wika sa akin ang makeup artist ko. Nakangiting binalingan ko din ito na tingin para makapagpasalamat. Ilang saglit lang, nagulat pa ako ng bumukas ang pintuan at niluwa ang mga taong hindi ko inaasahan na darating. Si nanay at tatay at nakangiting naglalakad, papalapit sa akin. Hindi ko alam kung iiyak o tatawa ba ako sa sobrang tuwa. Lalo nang maramdaman kong parehong paghawak nila sa kamay ko. Anak, napakabait talaga ng Diyos iyo. Palagi mong tandaan na masaya kami sa mga nangyari sa buhay mo dito sa Manila. Mabait kang bata kaya ka pinagpapala ng Diyos. Nakangiting wika ni nanay sa akin. Kitang kita sa mukha nitong tuwa. Pigil naman ni tatay ang maiyak na ngayon ko lang nakita sa kanya. Nay, tay, salamat po't dumating kayo. Masasaksihan niyo din pong importante kaganapan sa buhay ko. Nakangiti kong wika. Noong pinaplano pa lang ang kasal niyo ni Clarence, pinaalam na sa amin ni na Juliana Nakausap din namin ang biyanan mo. Ang bait nila. Gusto nilang hingi na opinion namin tungkol sa pagpapakasal yung dalawa ni Clarence. Eh wala naman kaming idea kaya sinabi namin na sila nang bahala, wika ni nanay. Hindi ko naman maiwasan ng mapangiti. Ang daya niyo naman po, ilang beses akong tumawag sa inyo pero hindi niyo malang nabanggit sa akin to, sagot ko. Eh sorpresa nga daw kasi, sabi ng mga binan mo malapit mo na raw silang bigyan ng apo, kaya deserve mong ganito kalaking sorpresa? Sagot naman ni tatay. Hindi ko maiwasan na mapangiti. O oh, siya siya, mamaya na natin ituloy itong pag-uusap natin. Nagihintay ng groom sa harap ng altar. Halikan at nang maupisa ng seremonya, nakangiting wika ni nanay sa akin. Nasa gitna nila ako habang naglalakad kami palabas. Mukhang ready ng lahat paglabas ko. Hindi ko pa isa-isang nakikitang lahat ng Velasco clan pero mukhang kumpleto naman sila. Mula sa mga kapatid ni Clarence pati na rin sa kanyang mga pamangkin. Habang naglalakad sa red carpet, papuntang altar hindi ko na napigilan ang pagtulo ng luha sa aking mga mata. Talagang hindi nagkulang ang lahat ng iparamdam sa akin kung gaano ako ka-special. Hilam ng luhang mga mata, dahan-dahan ako naglakad sa red carpet sa direksyon kung saan matyagang naghihintay sa akin si Clarence. Ramdam ko sa titig nito na puno ng pagmamahal kaya hindi ko na napigilan pang pagpatak na luha sa aking mga mata. Nagparamis na ako sa sarili ko kanina na hindi ako iiyak dahil ayaw ko masirang makeup ko. Pero hindi ko talaga mapigilan ang sarili ko eh. Talagang ang babaw ng luha ko. Pakaramdam ko, nasa alapapa ako ng mga sandaling ito. Nasa akin din ang buong atensyon ng lahat ng mga bisita pati na rin ang aming mga pamilya. Walang pagsidla ng tuwang nararamdaman ng puso ko ngayon sa hinagap, hindi ko akalain na kagad na matutupad ang matagal ko ng pinangarap, ang makapagsuot ng maganda't mamahaling wedding gown habang buong pagmamahal na nakatitik sa akin ang lalaking mahal ko. Habang papalapit ako sa kinatatayuan ni Clarence, ramdam kong lakas ng kabog ng dibdib ko. Kita kong pinaghalong tuwa at pananabik sa mga mata nito, lalo namang naguunahan sa pagtulong luha sa aking mga mata. Mabuti na lang at natatakpan ang mukha ko ng wedding veil kaya hindi masyadong halata. Wala na rin akong pakialam kung masira man ang makeup ko. Pagkalapit namin sa kanya, kagad itong nagmano kina nanay at tatay. Pagkatapos muling natuon ang atensyon ni Clarence sa akin. Iho, alam naming mabait kang bata. Patuloy naming asahan na alaga at mamahalin mo si Vanessa habang buhay. Wala kaming ibang hangad kung hindi maging masaya kayo habang buhay naririnig ko pang wika ni tatay. Salamat po tay, nay. Mahal na mahal ko po si Vanessa. Magiging perfect husband po ako sa anak niyo. Huwag po kayo mag-alala. Sisiguraduhin ko na magiging masaya siya sa piling ko. Pinapangako ko din po na alagaan ko siya habang buhay. Nakangiting sagot ni Clarence. Ramdam ko sa boses itong sinseridad. Kusa namang iniabot ni tatay ang kamay ko kay Clarence na kagad naman niyang tinanggap. Promise, I will love you forever, sunshine. Sambit pa nito sa akin. Napatitig naman ako dito bago sabay na kaming naglakad papuntang altar kung saan matyaga naghihintay ang paring magkakasal sa aming dalawa. Naging mabilis ang pag-usad ng oras. Namalayan ko na lang na nagumpisa na kaming manumpa ni Clarence sa isa't isa habang saksi ang mga mahal namin sa buhay at ilang mga bisita. Ay Clarence Mendoza Velasco, take the Vanessa Mendoza to be my wedded wife to have and to hold from this day forward for better and for worse for richer and poorer in sickness and in health to love and to cherish till death do us part madam daming wika ni clarence hindi ko na nga napakinggan pang ibang sinabi nito napahikbi na kasi ako gayon pa man ramdam ko sa boses itong matinding senseridad. hindi ko maiwasan ng tuloy maiwasan ang tuloy-tuloy na pagtulo ng luha sa aking mga mata kaya nung una naman na nanumpa, halos hindi yata maintindihan ng na mga nakakarinig ang mga binanggit kong salita dahil may kasama ng hikbi. Wala eh, hindi ko talaga mapigilan na maging emosyonal. Umaapa ang nararamdamang tuwa ng puso ko at pigil kong sarili kong mapahagulhol ng iyak. Dahil sa matinding kaligayahan, hindi ko na nga alam kung paano ko natapos ang panunumpa ako. Kung nasabi ko ba ng maayos, basta para kong wala sa sarili. Basta ang alam ko lang, hindi ko inalis ang pagkakatitig ko kay Clarence. Ang lalaking simula ngayong araw, magiging legal ng pagsasama namin, hindi lang sa mata ng mga tao, kung hindi pati na rin sa mata ng Diyos. Now that Clarence and Vanessa have given themselves to each other by the promises they have exchanged, I pronounce them to be husband and wife. I ask you now to seal the promises you have made with each other this day with a kiss. Finale ng wika na nagkasal sa amin, lalo naman akong naluha. Nandahan-dahang itinas ni Clarence ang veil ko at matamis akong hinitian. I love you, wife. Wika pa nito't naramdaman kong masuyong pagpahid nito ng luha sa aking mga mata bago dahan-dahan na naglapat ang aming mga labi. Kaagad ko na ipikit ang aking mga mata para namnamin ang halik na yon. Walang tamis ang halik na pinagsaluhan namin dahil alam namin parehong ito ang umpisa para bumuo na sariling pamilya. Hindi ko na malayan pa kung gaano katagal na magkalapat ang aming mga labing ni Clarence. Basta narinig ko na lang ang palakpakan sa buong paligid at hiyawan. Bigla tuloy akong nagising at wala sa sariling napalakas sa pagkakayakap kay Clarence at nahihiyang nilibot kong aking tingin sa paligid. Grabe, akala ko hindi na kayo maghihiwalay eh, para naman kayo hindi magkasama palagi. Narin ko pang kantsaw ni Jiho. Truth, nakakaingit! Hindi naman ganyan si Dimitrios sa akin nung ikinasal kami eh, Narin kong sagot ni Julian. Parang bigla namang init ang pisngi ko dahil sa narinig. Sobrang nakakahiya. Gaano ba kami katagal naghalikan sa harap nila? Ngiting-ngiti na masamin sila mommy Frida at daddy habang nakatitig sa amin. Kasama na din sila nanay at tatay. Pati palang mga bisita, lahat sila nakangiti sa amin. Nakakahiya, baka kung anong isipin nila sa aming dalawa ni Clarence. Hey, relax sunshine. Ingit lang mga yan kaya ganyan ang mga reactions nila. Nakangiti pang bulong sa akin ni Clarence. Hinapit ako nito sa bewang na magumpisa na magsilapitan ang halos lahat na naging saksi sa kasalan namin para i-congratulate kami. Iba't ibang pagbating narinig ko sa mga bisita pati na rin sa mga kaibigan at pamilya. Puro ngiti lang naman ang naging sagot ko. Kahit papano, hindi ko pa rin maiwasang makaramdam ng hiya sa kanila, lalo na't hindi naman ako sanay na makihalubilo sa ibang tao. Aaminin ko na majority sa mga bisita ko hindi ko kilala, maliban na lang sa mga Velasco clan. Sigurong iba sa kanila mga business partners ng mga Velasco. Hindi lang ako sure. May mga nagve-video din ako nakikita. Lahat yata ng kilos namin ni Clarence ay kinukunan nito. Naging conscious, tuloy ako sa mga kilos ko. Hindi din nagpahuli ang mga kapatid at mga pamangkin ni Clarence. Isa-isa silang nagsilapitan para bumati na rin. Ramdam kong saya ng bawat isa kaya lalong nagdiwang ang aking kalooban. Hindi naman nagtagal at natapos din ang pagdumog sa amin ng mga bisita. Kahit papaano, nakahinga na ako ng maluwag. Nakakaramdam na rin ako ng pagod. Dagdagan pa ng nagdadalang tao at hindi ako dapat magpagod na sobra. Naku bestie, hindi na talaga mapigilan ang pagtanda natin. Narinig ko pang wika ng babaeng kasama ni Mami Frida. Habang naglalakad sila palapit sa amin. Sinipat ko ito ng tingin at hindi ako mapigilang mapangiti na makilala to. Ang mommy ni ate celeste, si tita Cecilia, nakaagad lumapit sa aming dalawa ni Clarence at nakangiting sinipat kami ng tingin bago ako niyakap at tinilikan sa pisngi pagkatapos magbigkas ng salitang pagbati. Congratulations sa inyong dalawa, ang bilis ng paglipas ng panahon, parang kailan lang nakikikarga pa ako dito kay Clarence nung baby pa siya. Tapos bigla na lang ako makakatanggap ng wedding invitations galing sa inyong pamilya. Nakangiti nitong wika kay Mommy Frida. Narinig ko pang mahinang pagtawa ni Mommy bago sumagot. Ah, Ganon talaga bestie. Siguro hihintayin ko na lang mula sa iyo ay ang invitation mo sa kasal ng bunso mo anak. Nakangiting sagot ni Mommy Frida. Naku mukhang malapit na rin mangyari yung bestie. Hay talaga naman. Parang kailan lang ang bilis ng paglipas ng panahon. Pareho na tayong senior citizen at malapit ka na magkaroon ng apo sa tuhod, bestie. Naunahan mo na naman ako. Nakangiting sagot naman ito kay Mommy Frida. Ahem, since tapos ng ceremony, papasok na muna kami ng villa, Mom, tita. Kailangan makapagbihis ni Vanessa ng komportabling damit. Paalam ni Clarence habang magkahawa kami kami. Mabuti na lang at natapos din ang batian na nangyari at nasa kanya-kanyang nakalaan na table ang mga bisita para kumain. Sige, Bumalik ka agad kayo ha. Kailangan yung istimahin ng mga bisita nyo. Isa pa nabanggit ng daddy nyo na formal din nating ipapakilala si Vanessa sa ating mga malalapit na kaibigan at mga kasosyo sa negosyo? Nakangiting sagot ni Mommy Frida. Tumangulan si Clarence at giniyan ako palayo sa lahat. Diretso kami naglakad patungo sa villa para makapagbisa ko ng damit. Medyo mabigat kasi itong wedding gown ko at napansin marahil ni Clarence na hindi na ako komportable. Pagkarating na pagkarating sa loob ng villa, hindi ko inaasahan ang gagawin ni Clarence. Mapusok niya akong hinalikan na tila ba uhaw na uhaw? Clarence, pwede bang hubarin ko muna tong wedding gown ko? Ang bigat na talaga. Malambing kong untag. Sorry, Sunshine. Hindi ko na mapigilan ang sarili ko. So, sige na. Mamaya na yung nasa isip mo. Gusto ko muna magpahinga at sasamahan mo ko dito. Mamaya, harapin pa natin ang mga bisita. Napakamot naman ng asawa ko. Ang cute niya talaga. Parang bata, gustuhin ko mang sumabak ng bakbakan sa kama pero kakaibang pagod ang nararamdaman ko. At isa pa, marami pa namang time para doon. Ang mahalaga ngayon, makapagpahinga ako dahil ang daming nangyayari hindi ko inaasahan ngayong araw. Naramdaman ko na lang na mainit akong niyapos ni Clarence. Sunshine, maraming salamat. Nahimigan ko pang tila nito na para bang umiiyak ito. Mabilis ko siyang hinarap at pinakatitigan. Clarence, umiiyak ka? sabay po na sa kanan niyang mata. Masaya lang ako, Sunshine. Hindi ko inaasahan na magiging ganitong buhay ko. At sigurado ako mas kikinang pang pagsasama natin sa baby natin at sa mga parating pang mga anak. Gusto ko, sweetheart, na malaking pamilya para masumingi ang tahanan natin. Kayo na magiging anak ko magiging buhay at kayamanan ko. I love you, Vanessa. Mas mahal kita, Clarence, at asahan mong isang dosen o higit pang mga anak ang ibibigay ko sa'yo. Kita kong pagkagulat sa mga mata ng asawa ko. Marahil hindi niya inaasahan ang sinabi ko. Kakayanin mo yung sweetheart? Isang dosena? Ihihilang ang pahinga, sweetheart. Sabay halik sa labi ni Clarence. Narin ko pa siyang bahagyang natawa pero seryoso ako sa sinabi ko. Basta't kaya ko. Ibibigay ko. Isang matamis na halik ang naramdaman ko sa may ko kasabay ng pagkayakap ko kay Clarence. I love you, my sunshine. Mga huling salitang narinig ko bago ko hilahin ng antok. Dito na po nagtatapos ang kwentong pag-ibig ni Vanessa at Clarence. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta at sumubaybay. Abangan niyo pa po ang iba pang kwentong pag-ibig ng Velasco Empire. Pero sa ngayon, dito po muna natin tatapusin ang kanilang istorya. Muling maraming salamat po at mag-ingat po tayong lahat.